Philippine Red Cross Ilocos Sur Chapter bigbig na dagiti blood donors babayan ti maysa nga seremonya. DSWD FO1 balagi nga nang isiyangkat ti 6 SLP Program Congress. Iti Paulo dagiti damdamag iti nailyan nasurok nga 4,000 nga purok leaders iti Pampanga binigbig ti gobyerno probinsyal. Bilang dagiti agtrabaho, 95% employment rate manipod iti bulan ti Oktubre sigon ti PSA. Liderato ti Senado impatangken na ti bicameral live streaming para ti 2026 national budget. Show cause order kontra kadagiti kandidato ngay mawat ti donasyon kadagiti kontraktor idi election 2022 irwar ti COMELEC. DOTR ken DPWH ag tinulong tapno maaramid nga commuter ken pedestrian friendly ti EDSA. Kampo ni atong ang binabalaw na ti desisyon ti DOJ. Gobyerno inlungalong na ti diskwento ti kuryente para kadagiti miyembro ti 4Ps. Senado inaprobaran na ti 6.793 trillion nga national budget para iti sumaruno nga tawen. 20 nga tattao wenno ti Paulo ti damag ti balasi taaw, 20 nga tattao pimusay gaputi uram napasama kiti maysa nga pasdek iti Indonesia. Tanasya wenno Tanzania nang i-deploy ti pulis ken soldado tapno maliklikan ti san nga nasyat nga tignay dagiti protestante ken estudyante nga nakidnap iti Nigeria na waya-wayaanen. Iti detalye dagiti damdamag iti lokal. Itagtultuloy nga panang parangpaya ken panang padakkel ti serbisyo sa lunat ti maikadwa nga distrito iti Ilocos Sur. Nang ruginto operasyon na ti kabarbaro nga serbisyo ti Ilocos Sur Medical Center a blood bank ti ospital. Naramid ti nabait ti panakabendisyon ken panakakartib ti ribon para ti panangrugin. Iti panagserbi na kadagiti umili babaeng kada Mayor Eric Singson, Dr. Angel Trinidad nga Medical Director ti ISMC, dagiti na dumapay nga mayor nga presente, Mayor Joseph Valdez, Boy Miranda ken Alex Galanga, ken dagiti nagaputi na dumadumang ospital, Department of Health ken na dumapay nga sektor amaseknan. Ginuna ni Dr. Angel Trinidad nga tagtultuloy nga expansion ti ISMC ket paset ti gandat nga panagbalin nga level 3 hospital tapnod aduti may payan na titulong. Karaman ti programa nga naramid ket ti panakaysangkat ti panagpirma iti Memorandum of Agreement wenno MOA para ti blood donation drive babaeng kadagiti na dumaduma nga lokal nga government unit ti may kadwa nga distrito iti Ilocos Sur ken sektor iti lokalidad. Iti panagsarita na impeksan ni Mayor Eric Singson ti suporta at dagiti pundo nga nailatang para ti ISMC. May palagip nga lang na bit ket nalukatan ti hemodialysis center ti ISMC nga maka-accommodate ti 20 katupat nga pasyente nga dialysis iti maysa nga aldaw. Kabayatan na ti Philippine Red Cross Ilocos Sur Chapter babaen ti panakitinulong ti gobyerno probinsyal ti Ilocos Sur ket nabalaygi nga nang isiyangkat iti naminsan nga aldaw iti blood donor awarding ceremony nga dan ti tema nga Give Blood, Give Hope. Together we save lives nga naramid ti Provincial Farmers Livelihood and Development Center. Nagserbi dito nga pasken nga mangyibkas tinauneg nga panagyaman ti ahensya kadagiti amin nga government organizations ken non-government organizations, stakeholders na dumaduma nga pagadalan, civil societies, NGOs ken individuals nga sigagagar ken sidadaan nga nagboluntaryo iti panawen ken panagreggetda nga mga organisar ken mangidonar ti dara tapno may salakan ti biag. Agtutuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito itirad pas damdamag agsapa iti palang damag lokal na banlaygi ti panakaangay ti talungal daw nga DSWD FO1 Ilocos Region 6 Sustainable Livelihood Program Congress iti Bigan City, Ilocos Sur nga daan ti tema punla ng pangarap pag-ani sa kwento ng pag-asa at tagumpay.
Naisayangkat ti SLP Basar nga nakaitampukan dagiti produkto manipod kadagiti nakipaset. Iti programa manipod ti upat nga probinsya ti rehiyon napadayawan met dagiti nalaing nakipaset ti programa ken dagiti local government units nga nangipakita ti dakkel a suporta iti panakaypatungpal ti SLP. Paset pa iti programa ti Hiraya Passion Show nga tinabunuan dagiti staff manipod ti naduma-duma nga rehiyon ti Pagilian. Sigun iti Regional Sustainable Livelihood Program Coordinator nga ni Miss Evelyn G. Acosta, agtultuloy latta ti parang suporta ti DSWD. Kadagiti amin nga benepisyaryo tinasao nga programa, kastamiten dagiti amin nga nakipaset ti programa gapu ti kupas nga suporta ken panagtitinulong da iti daytoy nga aktibidad. Kabayatan na, indauluan ti lokal na gobyerno ti selebrasyon babayin ti tema nga pamilya ti puso ti Christmas. Nga iti nagigidan nga nasilawan dagiti na maris nga silaw ti higante nga Christmas tree. Iti sango ti Dagupan City Museum ken dadumapay nga kangrunaan nga pagilasinan. Karaman kadagitoy dagiti dekorasyon ti plaza ti syudad. Ninamnama unay nga siliw-siliw iti rangtay ti Quintos Magsaysay ken ti Christmas tree iti Rotonda Square. Sigon kini Mayor Belen Fernandez, dagiti silaw ket mangisimbolo iti namnama ken kari para iti naranyag atawen para kini Dagupenyo. Inyo na unay ti konsyal ti siyudad ken 2025 Fiesta Hermano Mayor Michael Fernandez. Ara ito yung edisyon ti silaw ket na ididikar kadagiti pamilya nga naapektaran ti Bagyo Owan. Kastamet nga presente ti selebrasyon the Vice Mayor Dean Brian B.K. Kua, Konsyal ti Siyudad, Department Heads, PNP Dagupan, SK Federation, empleyado ti LGU, sangeli ti Balikbayan, ken umili, manipod ti naduma-duma nga siyudad kinili iti probinsya. Karaman ti line-up dagiti aktibidad para ti Fiesta 2025, dagiti livelihood programs, distribution activities, lighting tin infrastructure ken facilities, dance competition, ken year-end Thanksgiving celebrations. Iti panagibos ti programa, inawagan ni Mayor Belen dagiti umili nga arakupan dati spirito tinamnama ayat ken panagkaykaysa ita nga panawen ti bakasyon. Agtultuloy pa lang di pa nakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito itirat pas damdamag agsapa dagiti damdamag iti nailyan. Binigbig ti gobyerno probinsyal ti Pampanga ti 4,226 nga purok leaders manipod ti naduma-duma nga ili ken syudad ti probinsya kas napateg nga partners iti community governance. Gaputi na isang sangayang na akem kinapateg nga akem da kas rangtay tinagbaitan dagiti opisyalis ti barangay ken residente tumulong dapay ti panakaypatungpal ti programa dagiti panakamantinir ti Ornus panakaorganisar dagiti proyekto ti sanitation, seguridad ken panang suporta ti panakaypay dagiti serbisyo iti tunggal purok. Kas panang bigbig ti serbisyo da tunggal may sakat nakaawat ti 3,000 pesos cash, assistance manipod ti AX program ti DSWD ken libre nga maintenance medicines. Mario Martin, purok leader manipod ti Florida Blanca na palaos ti panagyaman na iti regalo ti Paskwa manipod iti gobyerno probinsyal. Indaluan na Gobernador Lilia Nanay Pineda, Vice Governor Dennis Delta Pineda, dati nga presidente ken Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ken Nilobang Mayor Esme Pineda ti programa tapno personal nga mangkablaw ken mangipay ti tulong kadagiti leader iti purok. May basar iti report manipod iti Philippine Statistics Authority, PSA Chief ken National Statistician Claire Dennis Mapa. Nangat-ngato na ito yung ti 46 nga milyon iti Hulyo ken ti 48.16 nga milyon ti sumetlay nga bulan iti 2024. Dahil ticket bilang dagiti agtrabaho nga 95% employment rate manipod iti bulan ti Oktubre segunda ita ti PSA. Kahit nga sa wen na surok nga 463,000 nga tattao tinagtrabaho no idilig tinapalabas nga tawen. Kabayatan na imadubasit ti unemployment rate aging gana ti 5% wenno katukad nga 2.54 million nga awanen pangkidan nga Pilipino.
Ti underemployment rate puno dagiti trabahador nga babasit ti oras da nga agtrabaho saan nga umdas ti sweldo da wenno adda kadagiti trabaho nga saan nga maitunos iti paglaingan da ket na-record ti 12% kadagiti rehiyon ti Soc-Sargent ti kangatuan ti employment rate idinto nga ti Calabarzon ti kababaan. Karaman kadagiti industriya nga dakkel anay tulong na ti panagado ti bilang dagiti trabahador ket ti agrikultura ken kabakiran wenno environment. Paktorya ken tingi nga panagtagilako, pagdagdagusan wenno boarding house ken serbisyo ti taraon, administrasyon publiko ken iti construction. Sabali pay nga detalye iti damag dito pala ang tirad pas damdamag agsapa. Impatangken ni Senate President Tito Soto III nga saan nga umanamong wenno san isuna nga umanamong nga saan nga i-live stream ti Bicameral Conference Committee iti 2026 National Budget. Malagip nga imunan nga kinunan ni Senator Erwin Tulfo nga dadagiti aggaputi kamera nga kontra iti Bicam live streaming ti national nga budget. Ilawlubag ni Soto nga awan ti diskusyon ti kamera ti Senado may nagti panagkidkeda iti Bicam live streaming ngem dagiti laing report ti nakadanon ken kuana. Sigun met kini Senator Erwin ti biyang ti Senado awan ti dudwa nga kayatda nga live stream ti Bicam gaputa awan ti mailimeng. Inayon na pa nga nasyatmet na ito nga gundaway para ti publiko nga bumanlait ken mangikat iti panagbuteng. May papanti national nga budget ken ipas sa ti Kongreso. Kabayatan na maangay ti Bicam para ti budget iti Intramuros manipod Disyembre 12 aging gana iti 15. Iti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga adang nga mangagas karigitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabailanen ti pannakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong santon mangustin epektibong serpentina panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya sambong panaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solution ti problema. Iti nangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumtig wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabannog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw, sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa Pito-Pito Plus Herbal Capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti Pito-Pito, Herbal Capsule, Herbal Coffee, ken Herbal Oil. Magatang yun dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititagudin ni Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premels Pharmacy, Parmasya Mon Laisame, ken Caroline Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy, ken Archangel Drug Store. Iti Canton City Clemens Drug Store, Buti Kaliwayway, Calbrills Drug Store, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jeremodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Ada dupay nga detalye dagiti damdamag dito ilang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak,
kablaawan kayo, itinarambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos tiagngina. Tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw panakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo ay Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Manipot, tinagan ti LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakailyak. Iili tayo nga banayuyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat a baro tawen tay amin. Ado a bersyon wenno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak, ken kabsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant, Alex.
Tuloy, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, diti palang tirad pas damdamag agsapa. Iti na iti agundaway, alawatin tayo, ti may isang live report, manipod tiruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner, kumusta kan? Go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Dati man na partner damag, iti probinsya ti La Union, kanaigan ti nakarestar iti wanted a tao agaro palas 8:40 iti dibigat ta Kalman sa Bangar La Union. Babaen kadagiti operating unit police station kadagiti kamang ti La Union Provincial Intelligence. Ti akusado may isa a babae 31 anyo sa sawaan OFW at taga barangay Bangar La Union. Natugat na arestar babaen iti bilag Tiwara Novares may gapo iti panaglabsing nat Presidential Decree 1601 non tay gambling law. Na rekomendaan nga agpiansa dito akusado iti 30,000 pesos para ti temporaryo pan nakawayawaya na dito katadaytatan iti custody iti Bangar MPS. Kabayatan at sa bali pa damag na restart pa nga wanted ataw garo palas 9 idi bigat na Kalman sadyay Bagolin La Union. Babaen kadagiti operating units iti Bagolin Municipal Police Station, lead unit, kadwada digiti kamang ti 2nd La Union Provincial Mobile Force Company, Provincial Intelligence, and Provincial Investigation Division Management Unit. Ti akusado na may sa lalaki, 34 anyos, awanan asawa, construction worker at taga Nagilian La Union. Na-restart ti akusado, babaan ti bilag Tiwara Novares, may gaputi panaglabsing iti Republic Act 7610, awan tinirekomenda pagpiansa ti akusado para ti temporaryo kumapan nakawayawayana ada ito katadaytatan ti custody iti Bagolin MPS. Kanti sa balipay damag ti panaka-arrestar pa ti wanted a tao iti agaro palauna 16 idi bigat Kalmauno iti Malam Kalman sa San Fernando City La Union. Babaan kadagiti operating units iti San Fernando City Police Station lead unit kadwada dagiti kamang iti Provincial Intelligence, Provincial Investigation, TSC Regional Mobile Force Battalion, Regional Investigation ken dagiti kamang ti Lumarpsta. Ti akusado may sa lalaki 32 anyos, electrician, awanan asawa taga Eastern Visayas. Na-arrestar da ito babaan ti bilag Tiwara Novares may gapo iti kaso ang reckless imprudence resulting in damage to property ken multiple physical injuries. 10,000 pesos tinirekomenda pagpiansa iti akusado para ti temporaryo panakawaya na ada ito katadaytatan iti custody ti PNP. Kanti sa balipay adamag sadyay mo't paset na iti Ilocos Norte dito napasama ka disgrasya garop dito kata sadyay sakopen iti National Highway ti Barangay 9 Sosogaen Pasukin Ilocos Norte. Nakairamanan to iti may sa lalaki 73 anyos at taga Pasukin Ilocos Norte nangi maneho ti Nissan Terra color puraw na dante number NDI 8120. Ken nakairamanan pa iti may sa lalaki 26 anyos at taga Burgos Ilocos Norte nangi maneho mo ti Suzuki Rider 150 CC color puraw nga dante number B343QF. Basar iti pakaunang investigasyon ti PNP
Dato nagmaneho ni Santerra, dato ikat na mapatara iti napamagaan nga naspalto nga kalsada nga agpapamyanan. Ini tada ito iti agpakanigid nga agsikong agpakanigid ti Barangay Road. Idi tada ito ikat adan nga sinungad. Dato nagmaneho ti Suzuki Rider nga agpaabagatan karaman ti kinaangkas ng 27 anyos alaki o nasawa taga Burgos, Ilocos Norte. Aksidente nga nadong parda iti likudan iti Logan nga ison iti nakadisgrasyan dagitoy. Ti driver ti Suzuki Rider kanti kinaangkas na nagsagrap dat sugat ti natuba-tuba pasod ti bagida dagitoy ti naitaray sa Jeep RH pasukin napaagasan kan iti driver iti may umunang nga behikulo ket saan nga no paikasta na dadaulan dagiti dualogan hindi pa mo tigatad para ti pan nakatarimanda. Kanti maudi nga damag datoy disgrasya mo tlaang partner agaro alas 2:45 iti December 9 nga datoy kat naawat tayo di Kalman sa Batak banda sakupen iti barangay Nagirangan, Batak, Ilocos Norte. Nakarabanan to ti may sa lalaki 52 anyos sa Manalon awan ti lisensya na pakita natin dito kanito nangi maneho iti yellow kung nangisit ti kolor na Rossi 125 motorsiklo na dan plate number 839 AVE. Ada ti ginangkas na babae 48 anyos sa Tagibalay agpada dagito nga taga Batak City, Ilocos Norte. Kung nakairamanan pa iti may kadua behikulo ti minanaho iti lalaki 33 anyos sa sawaan driver gimo ti lisensya nga agmaneho at taga Bantay, Ilocos Sur. In maneho na dito iti berde nga Isuzu Close Van nga dan plate number RBX 515 kung ada talo a pasaheros na. Iti pakaw ng investigasyon iti dito nga insidente namuan nga dagiti dua nga behikulo ket tagpapalaod da. Idi ta iti imuna nga uno iti nangis nagmaneho tinangisit a Rossi 125 nga daytoy ket agsikukuma nga mapan iti Barangay Road ditan nga nadong parisuna iti mangsarsarno ken kuana nga nagmaneho iti Isuzu Close Van. Nagresulta ti driver iti motorsiklo nagsagrap ti sugat ti naduma-duma paset ti bagina ken kastamoten ti kinaangkas na ket naideklarar nga dead on arrival babaen iti nangtaming ken kuana nga doktor. Nadadaulan dagiti dua alogan iti di pa mo tigatad para iti pan nakatarimanda. Idinto ta saan mo't nga nano dagiti dua nga driver nga involved ti daytoy disgrasya. Para tinamdamag agsapa Ronaldo Coyonon ti Radfast News. Thank you partner Ronald kada kita nagduduma nga damdamag. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti palang ti Radfast damdamag agsapa. Binabalaw ti kampo ni tinegosyante nga ni Atong Ang ti desisyon ti Department of Justice wenno DOJ nga maipilan ti kaso ti kidnapping ken homicide gapu ti panakairamanda ti panakapukaw dagiti palotero. Impatad ni Attorney Gabriel L. Villarreal, abogado ti negosyante nga saan nga patas ti nasao nga resolution ken kadagiti akusado ken nakatutok ti mapagduduan nga testimonya ti testigo nga ni Julie Patidungan. Inakusaran pa ni Villarreal ni Patidungan nga nang manipular ti proseso tapno maisalakan ti bagina. Question na randa pa ti panangilaksid ti Department of Justice kadagiti kang runaan nga nairaman ti nasao nga kaso. Kinid daw ti Philippine National Police Criminal Detection and Investigation Group nga imbestigaran manen ti kaso. May palagip nga kayat ti Department of Justice nga ni Atong Ang ken 20 ket maysa nga sabalipay, uno sabalipay ket maipilan iti kaso nga kidnapping ken homicide gapu ti pannakapukaw dagiti palotero. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy ti Radfast damdamag agsapa. Nangirwar ti show cause order ti Commission on Elections wenno COMELEC kadagiti kandidato nga mapapati nga imawat kadagiti donasyon manipod contractors ID tawen 2022.
Sigon kini COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nagpalawagan ti pagpalawagan ti Political Finance and Affairs Department dagiti kandidato nga mapapati nga nairanod kalpasan nga simungbat iti daduma nga ti kontraktor. Kinumpirmara ni Garcia nga naawat ti Departamento ti Certification manipod kadagiti 30 ket maysa nga kontraktor ang mapapati nga nag-donate pay kadagiti kandidato idi napalabas nga midterm elections. Iti salinong ti Omnibus Election Code na inget nga iparparit ti panangted ti donasyon dagiti government contractor kadagiti kandidato iti eleksyon wenno panagpipili. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito palang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Tayo ita kakailiak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo, babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayedan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo, babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod, tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kakailyak dito'y galimuyod. Abersahin kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo.
Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo, ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa, kinagasat at tawen, 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkabsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyod, Galimuyot. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro atawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat yung madda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen atawen 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Tultuloy, ti panakailandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti dito yung gundaway, sa valipay nga live report, talawatin tayo, manipod tiruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo, partner, go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. At dati na pasabak, nga behavioral traffic incident dito Segundo Distrito, particular ti Iling Caburaw, Puno Santiago, Ilocos Sur. Napasabak na ito oras ala 1:45 at December 10. Iti kanda report na ito iti alas 1:45 iti Parbangon. Iti rinispondian ito alas ala 1:50 iti Parbangon pa lang iti natakapatapetsa. Napasabak na ito iti National Highway, Barangay Caburaw, Santiago, Ilocos Sur. Karaman dito iti agtawong 43 naasawaang dahito tagikot ti driver's license kag maneho nga E08-03-40000664 minaneho ni driver dato iket residente ti Barangay Malabaga, Lapas, Abra. Minaneho na ti maysa nga Isuzu wing van na truck dahito tadanti plate number nga KBA 452 ken karaman dito ti agtawon ti 22 awan na sa wakan may nga college student ket dahito ti dati driver's license gagbareho ken ti residente ti Barangay Bagbagotot, Banlayo, Ilocos Sur. Minaneho na ti basa nga blue Honda Wave motorcycle dahito ti awan ti plate number nga may kabil. Dahito ti nakasuot ti protective helmet ken under ti influence of liquor. May basar ti police report dahito natakabat nga may kadwa umunang galugang dahito ti papamiyana na direksyon. Hindi nakadanon dahil ito nakapasama kang insidente. Uno idintulat ito may kadwalo kang agda iti ang dalgalya sa apat maniporti kabatong na linya. Hindi din nakadanon na ito ito nakapasama kang insidente. Particular iti intersection na agturong iti Municipality of Banayoyo. Dahil may kadwang lugan dahil ito iti nag-execute uno nag-return na rason mo iti para kapasama kay head-on collision. Dahil iti panagtungpad tayo dato'y umunang alugan. Resulta na dati driver iti may kadwa alugan dahil iti naglakam iti panagdangran iti nagdong mo daw mapaset iti pagbagida. Kaya dahil iti naipan ti Candon General Hospital tablak Candon City, Ilocos Sur. Babaan dagiti nagresponde nga ambulance iti MDRRMO Santiago. Iti ito dati driver ti umunang alugan dahil iti sang masaktam. Parehas na iti lugan na nagdaan ti dadaan iti sampay nga mo iti gatat iti panaka-istibarda. Para iti damdamag agsapa, Nick Baruga, Tirad Pas News.
Thank you, partner Nick. Itidayta nga live report. Agtultuloy pa lang, di pa na kayo dandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito pa lang tirad pas damdamag agsapa. Imbilin nilang Transportation Office Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, iti dagos nga panakaikat ti duang empleyado ti ahensya, ken may isang gwardya, dahito kit kalpasan ti mapapati, nga panagkid daw da iti kwarta manipot ti sumagmamano nga driver ken operator. Iti jeepney nga natiliwan ken na-impound dagiti luganda gaputi na dumaduma nga panaglabsing. Sigon kini Lacanilaw, personal nga napan dagiti biktima ti opisina na tapno ireklamo da dagiti suspect. Namuan iti initial nga investigasyon nga dagiti duang nga empleyado ket naggapo iti Traffic Safety Division ken mapapati ang nagkiddaw ken nangawat ti gwardya iti kwarta nga kasukat ti panagpasana iti driver's exam kalpasan nga nagatendar ti seminar kasapulan kaspaset ti proseso. Gapo iti daytoy binilin ti LTO Chief ti Intelligence and Investigation Division nga mangimbestigar kadagiti daduma pay nga posible nga suspect iti korupsyon. Impeteng ni Lacanilaw nga saan nga anusan ti anyaman nga irregularidad idinto nga ipalgip kadagiti tattao ti 7-point agenda. Pakaramanan ti zero corruption iti LTO. Impaganitget ni Lacanilaw nga saan nga agsardeng ti ahensya ti panagdalus. Tapno masigurado ti epesyente kinapudno nga serbisyo. Ken tapno may subli ti panagtalek ti publiko iti LTO. Kabayatan na nagyaman dagiti biktima kini Presidente Bongbong Marcos Jr. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito pala ang tirad pas damdamag agsapa. Adda nga palawayan ti Department of Education ti pagimbagan dagiti programa ti government assistance to students and teachers and private education in Tuntawen 2026. Dahito katlinaon tinaisingasing nga budget nga nasurok nga 41 billion pesos kas resulta ti adda nga napagtitipon nga reforma ti sistema kastamitan ti panakabukel. Dagiti pagalagadan iti panangidaulo ni Education Secretary Sani Angara. Daytoy nga budget ket nairaman ti naprobaran nga budget ti Senado ken adda pay lang ti sidong ti panangrepaso ti Bicameral Conference Committee anang ingato ti 670 million pesos ngem iti budget nga nailatang ID 2025. Sigon kini Angara, ti panagnato ti budget ket mangipakita ti agtultuloy nga panagriget ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mangpapigsa ken mangpalawa ti tulong para ti agarop nga 2.6 milyon nga estudyante kadagiti pribado nga pagadalan nang runa kadagiti komunidad nga kurkurang wenno limitado kadagiti pagadalan publiko. Agtultuloy pa lang, di pa na kayo dandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito pa lang tirad pas damdamag agsapa. Dagos nga tamingen ti Department of Transportation ken ti Department of Public Works and Highways, dagiti infrastruktura iti EDSA para ti kinadalgad ken accessibility, dagiti pedestrians ken commuters. Dahito kit kagidan ti direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. apagbalinen nga accessible ken mabalin nga pagnaan ti EDSA para kadagiti commuters ken pedestrian nang runa dagiti vulnerable sectors kas kadagiti persons with disabilities, senior citizens ken masikog. Indauluan the Transportation Secretary Giovanni Lopez ken ni Public Works Secretary Vince Dizon ti joint inspection idinamisan ngal daw pakaramanan dagiti kaming ti Alta Mobility PH can move on or move as one coalition ken daduma pay nga organisasyon ti civil society ngano sa dino nagturong dagiti dua nga sekretaryo ti paset ti EDSA manipod Ayala sa Makati ginggana ti Ross Boulevard iti Pasay City. Nagtulag da Secretary Lopez ken ni Secretary Dizon nga dagos nga maipatungpal dagiti short-term action plans ti EDSA kas ti panakapalawa kadagiti pedestrian lanes, panakay patungpal ti shared bike lanes ken repair stops, pedestrian waiting shades ken panakay cut, dagiti obstruction, dagiti pagnaan, dagiti commuters.
Kabayatan na, inlungalong ti gobyerno, iti automatic nga panag-enroll ti amin nga Pantawid Pamilyang Pilipino program nga beneficiary tapno may pasigurado nga maalada ti diskwento iti kuryente. Imbatad ni Department of Energy Undersecretary Mylene Kapungkol mayanatop daytoy iti pamilya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tapno adadong marigrigat nga pamilya ti matulungan ti electric bill da. Itagdama agduduma ti lifeline discount ti kada power company. Iti aday taginggana ti 50% laeng ng Manila Electric Railroad and Light Company wenno Meralco adan ti 100% discount ngem nakadepende iti konsumo. Itigakat saanen nga kasapulan ti papeles dagiti Pantawid Pamilyang Pilipino program wenno 4-piece members basta day ti opisyal nga listahan ti Department of Social Welfare and Development automatic nga kwalipikado dagitoy iti subsidy. Impasigurado ti Department of Energy nga lipasendan ti data sharing kadwana ti Department of Social Welfare and Development ken Energy Regulatory Commission tapno agpapada ken naparpartak ti panangipaay ti benepisyo. Inaprobaran ti Senado tinailongalong nga 6.793 trillion pesos nga national budget para iti 2026 babaen ti panagbutos ti 17 nga senador pabor ti daytoy ken awan ti abstention. Ti panakaadal nga naimbag ti pondo ket indaulwan ni Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian. Naipalaon ti nasaong lungalong ti House Bill number 4058 wenno General Appropriations Act of 2026 gagem na nga punduan dagiti kangrunan nga programa ti gobyerno. Agpadang inaprobaran ti Kamara de Representantes ken Senado ti bersyon da iti national budget para iti 2026 isut gapo nga naikeddeng ti Bicameral Conference Committee manipod Disyembre 11 aginggana ti 13 tapno pagmaymaysayan ti provision. Kalpasan ti BICAM, isubli ti reconciled budget bill ti duwa nga pagpandayon lintek ti Kongreso para iti ratifikasyon. Apaman nga maramid, wenno apaman nga maratipikaran, may submitter dayto kini Presidente Ferdinand Marcos Jr. tapno perma na sakbay nga gudo ti tawan. Iwuna gudo ti agdama nga tawan. Ti budget ket nailatang para ti infrastruktura, edukasyon, salunat, depensa ken climate resilience programs nagtalinaidmet ti 175 billion pesos nga unprogram funds nga dinilaw ti sumagmamano nga senador gaputan nakurang ti panakailawlawag ti pondo. Ti pakabuklan daytoy kadakilang nga national budget ti pakasaritan ti Pilipinas gagem na nga suportaran ti panagduras ti ekonomiya kastamet ten iti serbisyo. Dagiti damdamag iti balasi tao, pimusay ti 22 nga tattao kalpasan nga nauram ti maysa nga 7 kadsaaran nga pasdek iti Jakarta, Indonesia. Sigon kadagiti awtoridad dakkel ti pamatida nga ti panagbetak ti baterya ti drone ti rason ti panakauram. Umabot ti nasurok 2 oras sakbay nga nadefdep ti uram agtultuloy met investigasyon dagiti panakabagi ti linteg iti napasamak nga insidente. Kabayatan na nangiwaras ti polis ken soldado ti gobyerno ti Tanzania tapno maliklikan ti tignay protesta iti selebrasyon ti Independence Day. Ti anyaman nga protesta nga may gidan ti aldaw ti wayawaya ti pagilyanda manipod iti Britanya. Iti 1961 ket mabalin nga resulta iti coup d'etat. Ginutigot na dagiti residente ngagtalinaid langin kadagiti pagtainganda. May palagip nga di presidential ken parliamentary election na yuswat di Oktubre 29 ket nagresulta ti nadara nga kinadamsak ti politika ngano sa dino ginasot dagiti pimusay. Kaudyanen nga damag dito pala ang tirad pas damdamag agsapa iti palang damag balasiw tao. Nawaya-wayaanen ti agrup sa ngagasot nga estudyante nga nakidnap iti Nigeria. Simbangpet dagiti ti kabisera ti Niger State Amina nga nakalugan kadagiti minibus nga binayabay dagiti kameng ti military ken vans ken armored vehicles nga inawat isuda ni Governor Umar Bago. Sanmet nga nalawag ti dadumapay nga detalye no ti panakawayawaya dagiti ubing ket babaen ti negosasyon wenno adda iti naibayad nga ransom.
Adda ti sumurok 250 nga estudyante ken 10 ket 2 nga staff ti nakidnap idi napalabas nga bulan. Manipud ti St. Mary's Catholic School ti Papari ti kaudyan nga karakilan nga bilang ti panagkidnap kadagiti ubing. May naigiti daytoy na isubli dagiti estudyante ti pagadalan nga masarakan iti sumurok 300 nga kilometro manipod ti state capital nga naminsan manen nga makadwada ti pamilyada. Inrakurak ni Governor Abdullah Suli ti Nasarawa State nga dati napateg nga akem ti federal government iti panakawayawaya dagiti estudyante ken sana mabalin nga maibuksilan ti behind the scene efforts para tinananay nga seguridad. May palagip nga bimbisita ni National Security Advisor Nuho Ribado iti Papiri ken nakipagkita iti delegasyon nga idawlan ni Bishop Bulus Daua Yuhana. Tapnoy pasigurado nga may salakan dagiti ubing ti kabitan na parawen. Imo na tinaytoy ada 153 nga estudyante ken 10 nga staff members tinagtalinag nga mapukpukaw babaen kadagiti sanpay ang nabigbig nga armado nga lalaki. Kabayatan na ngumat nga to dagiti pagadalan ken daduma pa lugar nga pakaisayangkatan ti worship ti target ti panangatake ti North ken Central Nigeria. Iti verse of the day tayo iti daytoy nga agsapa. Naadaw na ito iti Psalm 37 verse 4. Delight yourself unto the Lord and He will give you the desires of your heart. Psalm chapter 37 verse 4. Dahit ang aroden, tinakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ng kamindanon, kada kayo, ti dahito yung agsapa. Kadwatay nga pumakada, 8693 Radio Tirad Pass ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV at dalita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo manipod nga mismo ti newsroom ti TPN ken DCTV. Dahito anak gayem ken kabsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan iti bigat isumet lang nga oras isumet lang nga estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kada kiti nadayo nga pagtayngan nyo babaen iti Tirad Pass damdamag agsapa. May isa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Pasko. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipasko makimisa de Gallo ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo dagiti kalamidad nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema iti sa malubungan. Ngem adda tayo latta nakaisem napnuan ayat. Adyam-yaman kadagiti bendisyon nga adda alinakam tayo ti daytoy atawen. Awanen ti kasamitan kapanangrambak iti Pasko. No di kadua iti pamilya mangiparik na iti ayat. Ken agyaman iti apo, iti basit ken dakkel, abanag ken buray na kada tayo. Toy kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti puso ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma, abaro atawen kada tayo. Amen. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. Sa healthy habits mo na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan.
Ay ko di nabara kablao ko, iti daytoy a Paskwa, sa probinsya ak dito'y Ilocos. Sapay kumata tibaet, iti paspasamak, iti a tiyempo, sa grapen tayo, ti bendisyon. Ken iti kinaragsak, ti panangrambak tayo, iti kapitasan, selebrasyon tayo a Kristiyano. Manipod iti pamilya, naragsak a Paskwa, ken nagasat ang barutawen tayo amin. Kaya anak ken kapsat yo, Bukal Boy Hernelia, hindi aman akunay. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio, ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa ng silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mary yun, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all, libreng konsultasyon for all, at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin, ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the agas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat, adumat na iparanod na kanyami. Libreng laboratorio for all, libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo, pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. Kung napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig. Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Thursday, December 11, 2025, may Buntag Pilipinas. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. Radyoman Zander Kayabyab. At narito ng ulod na mga mainit na palita, pasaporte ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico, kinansilan ng DFA, Pangulong Bongbong Marcos. Inatasan ang mga embahada sa iba't ibang bansa para madakip ang dating mambabatas.
Ang passport po ni Zaldico ay kanselado na. 8 opisyal ng DPWH na sangkot sa maanumalyang flood control project sa Davao Occidental sumuko bago pa mailabas ang warrant of arrest. Nasa kustodiya na ngayon ng NBI. Balagad niyang itinanggi ang balasahan naman sa gabinete. Kontento po ang ating Pangulo sa lahat ng kanyang mga cabinet secretaries at habang nananatili sila dyan, nandiyan pa rin po ang tiwala ng ating Pangulo sa kanila. MRT3, LRT1 at LRT2 may 12 araw na libreng sakay simula Disyembre 14, samantala mall-wide sale ipagbabawal muna. Maximum suggested retail price sa pulang sibuyas itinaas sa 150 pesos epektibo ngayong araw. Tigil pasada ng grupong Manibela tinapos na. Paandar sa Pasko ng Baguio City Botanical Christmas Garden, pinailawan na. At sa balitang sports, ikalawang gold medal nasungkit ng Philippine Swimming Team sa 4x100 meter freestyle sa 33rd SEA Games sa Thailand. RMN Network News. Alas 7:03 sa Kabuntagon, mata na, bugtaw na, gising na. Detalye na ating mga balita, nakikipag-ugnayan ng DFA at ng PNP sa mga embahada ng ibang bansa para matukoy ang kinaroroonan ni dating Congressman Zaldico. Kasunod ito ng pagkansela ng pamahalaan sa pasaporte ni Ko na isa sa mga pangunahing suspect sa manumalyang flood control project. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na tuloy-tuloy ang paghahabol kay Ko at sa iba pang opisyal na sangkot sa isyu ng katiwalian. Ang passport po ni Zaldico ay kanselado na. Kaya in-instructionan ko na ang Department of Foreign Affairs pati ang PNP na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol na magtago doon sa kanilang bansa at kung sakali man ay siya'y pupunta ron ay i-report sa atin para naman ay maibalik natin siya dito sa Pilipinas. Si Ko ay naharap sa kasong graft at malversation dahil sa overprice at ghost sa flood control project sa iba't ibang probinsya. Uda nang kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na kinansela na nila ang pasaporte ni Ko alinsunod sa ibinabang resolusyon ng Sandigan Bayan. Alinsunod sa resolusyon na ibinaba ng Sandigan Bayan ngayong ika-10 ng Disyembre 2025 at sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang kagawaran ng ugnayan panlabas ay kinansela na ang pasaporte ng dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co. Itong proseso ng pagkansela ay isinagawa ng kagawaran ngayong ika-10 ng Disyembre alas 5 ng hapon. Si Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro. Sa kaugnay na balita, iginiit ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio na hindi sapat ang pagkansela ng pasaporte ni dating Congressman Zaldico para masabing ginagawa ng Pangulo ang lahat para mapanagot ang mga sangkot sa anomalya sa flood control project. Ayon kay Tinio, dapat tutukan ng Malacanang ang pagpapauwi agad kay Ko para maharap nito ang kanyang mga kaso. Dagdag pa niya, naiinip na ang publiko dahil hanggang ngayon wala pang opisyal na nahuhuli o nakukulong kaugnay ng mga katiwalian. Well, noong time coming, ang hinihingi ng publiko ay maibalik sa Pilipinas si former Congressman Zaldico. So, ang bola ay nasa kamay pa rin ng Malacanang ng executive branch. Kung paano, hindi naman sapat na i-cancel lang yung passport. Kung hindi, paano matitiyak na makababalik para ganap na mapangatawanan ni Congressman Zaldico yung mga nilabas niyang pahayag sa video. Importante yung mga pahayag niya. Yan po si House Deputy Minority Leader Congressman Antonio Tinio sa panayam ng DZXL RMN Manila. Ngayong kanselado na ang pasaporte ni dating Ako Bicol Representative Zaldico, posibleng igiit ng gobyerno ng Pilipinas sa Interpol na magpalabas ng red notice laban sa dating mambabatas. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ng constitutional expert at dating IBP President na si Attorney Domingo Cayosa na ito ang pinakamabilis na paraan para mahuli si Ko at maibalik sa bansa.
Bukod dito, kahit pa posibleng may Portuguese passport si Ko, maaari pa rin hilingin ng Pilipinas sa Portugal na i-extradite ito dahil sa bigat ng kasong kinakarap ng dating mambabatas. Ayon kay Cayosa, posibleng ipaalala ng pamahalaan na ang Portugal ay isang bansa na miyembro ng European Union na lumalaban sa korupsyon. Red notice, pinakamataas na notice, at miyembro man ng Interpol ang Portugal. At halos lahat ng bansa sa buong mundo, miyembro diyan kasama ang Pilipinas. So pwede ho silang mag-request ng arrest to Interpol. Ayun, dahil meron daw siyang passport na Portuguese, maaari ding magkipag-ugnayan ng ating Department of Foreign Affairs sa gobyerno ng Portuguese at hingin na i-surrender o kaya ipaubaya sa atin yung taong yan kasi Pilipino din naman siya at meron talaga siyang mabibigat na kaso dito sa Pilipinas. So that's another option. Ang pinakamadali din yung Interpol. Ang tinig ni constitutional expert na si Attorney Domingo Cayosa sa panayam ng DZXL RMN Manila. Bukod kay Sara Diskaya, nasa kustudiya na rin ng NBI ang 8 pang opisyal ng DPWH na sangkot sa Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Kinasuhan ng Ombudsman ng graft at malversation si Diskaya at ang 8 opisyal matapos na matuklasan ng idineklarang tapos na pero walang aktwal na konstruksyon na proyekto sa Jose Abad Santos. Ayon sa NBI, nagsumiti na ang mga opisyal ng voluntary surrender letters at handang harapin ang kanilang mga kaso. Samantala, iginit naman ng kampo ng mga Diskaya na may hawak silang ebidensya na magpapatunay na natapos na ang proyekto sa Davao Occidental. Nakakalungkot kasi non-dateable base yan sa ghost projects sa Davao Occidental. Pero yung project na po yan, ma'am, tapos po yan kahit magpapunta kayo ng field reporter ninyo yan sa Barangay Colaman, Abad Santos, sa may Davao Occidental. Tapos po yan. May mga pictures po na ibinigay yung mga public respondents before coming from the DPWH of Davao Occidental. Kaya lang hindi naman na-consider ng field investigator ng Ombudsman. Hindi nila kinonsider. Pero yung picture ng mga sinabit nila, tapos yung project. So wala pong ghost project. Nanindigan pa ang kampo ng mga Diskaya na wala silang dapat ibalik na pera o assets sa pamahalaan. Bilang abogado po, kaming mga legal counsel niya po, ina-advisean namin na talagang korte lang muna ang talagang magtatakda kung may restitution o wala, kung may civil liability o wala. Hindi ho ang executive department po ang magsasabing may restitution. Ngayon po, kung nag-restitute yung iba, nire-respeto ho namin yun. Ang tinig ni Attorney Cornelio Samaniego III, ang legal counsel ng mga Diskaya, sa ngayon nananatili sa kustudiya ng NBI si Diskaya matapos ang kanyang voluntaryong pagsuko. Alas 7:10 ng umaga, Land Transportation Franchising and Regulatory Board itinanggi ang balitang may order para imbestigahan ng insurance company na may kaugnay naman sa mga Diskaya. Report mula kay Rajuman Lestor Aler. Lestor! Kasamang Aljo, kasamang Zander, pinabulaanan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang balita hinggil sa insurance company na may kaugnayan umano sa mga Diskaya. So, nang lumakas sa isang tabloid nitong December 9 kung saan may titulo itong LTFRB, pinaiimbestigahan ang insurance firm ng Diskaya. Kung saan nakasaad sa balita na pinaiimbestigahan na ng ahensya ang naturang kumpanyang konektado sa mag-asawang Diskaya na nasasangkot ngayon sa maanumalyang flood control projects. Ayon sa inilabas sa pahayag ng LTFRB, walang utos o instruction sa lahat ng opisina ng LTFRB sa pagsagawa ng investigasyon tungkol sa naturang kumpanya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Lestor Aler, Tatak, RMN. Sinampahan ng DENR ng kasong kriminal at administratibo ang developer ng Monterazas Project sa Cebu City. Ayon kay DENR ASEC Norlito Enran, naharap sa kasong paglabag sa Revised Forestry Code ang korporasyon ng Monterazas dahil sa malawakang pagpuputol ng puno. Una nang nakapagtala ang DENR ng serye ng mga paglabag kaugnay ng konstruksyon ng Monterazas at retention pond nito. Isa sa mga pinakamabigat na issue ang pagpuputol ng mahigit
700 puno noong 2022 kung saan 11 na lamang ang natira. Lumabag din ito sa environmental impact system at ang hindi pagkuha ng discharge permit na nakasaad naman sa Clean Water Act of 2004. Kulang din ang mga pasilidad ng proyekto para sa paghawak ng tubig ulan at retention pond at 15 karagdagang istruktura ay hindi umano sapat para maiwasan ang pagbaha. 10 rin sa 33 environmental compliance certificate ang nilabag ng Monterrazas. Umani ng batikos ang Monterrazas matapos ang pagbaha sa Cebu kasabay ng pananalasa ng bagyong Tino. Panukalang batas para sa pantay-pantay na sahod ng mga manggagawang Pilipino sa buong bansa lusot na sa komite sa Kamara. Rajman Grace Mariano sa report. Inaprubahan na ng House Committee on Labor and Employment ang pinagsama-samang mga panukalang batas para sa pantay-pantay na sahod ng mga manggagawang Pilipino sa buong bansa. Nakapaloob sa panukala ang pagtatag ng National Minimum Wage System na magsusulong ng pantay na oportunidad sa sweldo sa lahat ng rehiyon sa bansa. Iniutos ng panukala ang pagbuwag sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards na papalitan ng National Wages and Productivity Commission o NWPC. Ayon sa chairman ng komite na si Cavite 1st District Representative Ramon Jolo Revilla III, tugon ng panukala sa matagal ng panahong hindi patas na pagtrato sa mga manggagawa sa Pilipinas. Sabi ni Revilla, tutuparin ng panukala ang kanilang pinaglalaban na gawing magkakapareho ang sahod ng mga manggagawa sa bansa saan mang rehiyon sila nagtatrabaho. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. May pamaskong handog sa mga commuter ang DOTR. May 12 araw na libreng sakay sa MRT3, LRT1 at LRT2 simula December 14 hanggang sa December 25. Sa ilalim ng 12 Days of Christmas ng DOTR, may nakatakdang mga araw-araw na libreng sakay para sa iba't ibang mga sektor. December 14 para sa mga senior citizen, December 15 para sa mga estudyante, December 16 para sa mga OFW at kanilang pamilya, December 17 para sa mga teacher at mga health worker, December 18 sa mga PWD at mga lalaking pasahero, December 19 government employees, December 20 mga babaeng pasahero, December 21 para sa mga pamilya kahit ilan pa ang inyong miyembro. So parang pagka family day, libre po kayo buong pamilya. December 22 para naman sa mga solo parent at mga miyembro ng LGBT. December 23, private sector employees at mga kasambahay. December 24, uniformed personnel, mga veteran at kanilang pamilya. At sa December 25, libre po lahat ng mga commuter. RMN Network News. Nanawagan ng MMDA sa mga mall owner na huwag munang maglunsad ng mall-wide sale ay isa sa mga dahilan ng biglaang pagsikip ng trafiko sa Metro Manila. Ayon kay MMDA Chairman Robando Mar Artes Jr., kapag naka-sale, dagsa ang mga mamimili at nagsasabay-sabay ang pagpunta ng mga tao sa mall. Pero paglilinaw ng opisyal, hindi naman ipinagbabawal ang sale. Pero mas mainam anya na per store o paunti-unti para hindi sabay-sabay ang bugso ang bugso ng mga mamimili. Ganon din po, kinausap din po natin yung mga LGUs regarding mall-wide sale. Dapat po siguro ipagbawal din muna po dahil nagkataon po, pagkasara po ng mall, sabay-sabay po naglabasan na talaga naman pong naging dahilan ng sobrang bigat ng daloy ng traffic. Tapos nung nati-traffic na po, yung pong mga kababayan natin, yung iba nag-counterflow, hindi na po sumusunod sa enforcers. Dahil dyan, makikipagpulong ang MMDA sa mga lokal na pamahalaan, DPWH at mall operator para mas maayos na aksyon laban sa holiday traffic. Patuloy din ang clearing operations sa mabuhay lanes upang may dagdaanan ang mga motorista ngayong Pasko at bagong taon. Sa kaugnay pang balita, ang Philippine National Police ay magde-deploy naman ng mahigit 70,000 mga pulis para sa holiday season. Kasama natin mula Camp Crame si Radyoman Marjo Domingo.
Para matiyak ang ligtas at payapang Kapaskuhan, ay pinaigting ng Philippine National Police ang seguridad sa buong bansa sa ilalim ng Ligtas Paskuhan 2025, kung saan nasa mahigit 70,000 na mga polis, mahigit 6,000 auxiliary units at mahigit 24,000 assets ang i-deploy sa mga simbahan, pangunahing kalsada, terminals, malls, pasyalan at sa itinakdang fireworks zones lalo na sa December 24 at 31. Ayon kay Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang malaking deployment na ito ng kapulisan ay para masigurong ligtas ang publiko at mabilis na matugunan ng anumang insidente. Kaugnay ito ay magdadagdag din ng mga K9 units sa mga pantalan, mga explosive ordnance disposal teams para sa mga pampublikong lugar at mga medical units para sa posibleng firecracker-related injuries. Habang pinaiigting rin ng PNP ang monitoring sa mga holiday scams lalo na at magiging talamak ito ngayong holiday season. Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga pinagbabawal na uri ng paputok dahil ito ay maaaring magdulot ng disgrasya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Demand sa lechon ngayong Pasko sa Pangasinan patuloy sa pagtaas. Idol Matthew Pacheco, IFM Dagupan sa detalye. Tuwing may okasyon, hindi nawawala ang bida sa handaan, walang iba kundi ang lechon. At dahil ilang araw na ng bago ang Pasko, patuloy pa rin sa pagdasandiman ng mga produktong lechon baboy sa lungsod ng Dagupan. Ayon kay Luis Tamayo, owner ng Babalicious Lechon, maraming orders ng lechon ang bumungad sa kanila ngayong buwan ng Disyembre. Nagmula nung December 1 hanggang sa araw na ngayon is mataas talaga ang demand lalo na sa lechon kasi maraming nag-ookasyon, lalo't yung mga palapit ng mga Christmas parties sa mga company. Ang presyo naman, inaasahan na tataas sa 3 linggo ng buwan dahil na rin naman sa mas mataas na demanda. By third week is inaasahan namin na tataas talaga ang demand ngayon. Ngayon sir, by first week saka second week sir, ang pinakamalit na namin na lechon is yung de leche, re-range po siya ng 9,000. Tapos ngayong third week hanggang New Year, aasahan po natin na mas tataas pa po. Possible po maging 10,000 po yung starting price range namin. Ang presyo mula 9,000 hanggang 19,000. Depende sa sukat ay posibleng madagdagan ng tig 1,000 mula Pasko hanggang New Year. Siniguro naman ni Tamayo na mas matatag ang supply ng baboy ngayong taon, gayon din ang kalidad ng kanilang produkto. Ngayong kabilaan ng handaan, tandaan na hindi kailangan ubusin ng lahat ng nasa hapagkainan. Paalala ng otoridad, ingatan ng kalusugan at kumain ng hindi maaapektuhan ng husto ang kalusugan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN Network News. Susunod, 150 pesos maximum suggested retail price sa pulang sibuyas epektibo na ngayong araw. At 3 araw ng transport strike ng grupong Manibela tinapos na. RMN Network News. Buntag Pilipinas, ito po si 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang ating, sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nang bubuli. Hindi kami makapatuloy pag nabuhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan,
ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natiga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Coslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Maraviles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabaguila, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Ride Program. RMN Network. Ang liwanag ng pag-asa at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN. Maligayang Pasko, mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. RMN Weather Report. Sa lagay ng panahon, magpapaulan ang shear line sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon ngayong araw. Mararanasan ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon. Makakaapekto naman ang amihan sa natitira pang bahagi ng Northern Luzon, kabilang ng Batanes, Apayao, Abra at Ilocos Norte. Localized thunderstorms naman ang magpapaulan sa Metro Manila at nalalabi pang bahagi ng bansa. RMN Network News. 7:24 ng umaga. Epektibo ngayong araw, itinaas ng Agriculture Department ang maximum suggested retail price MSRP sa pulang sibuyas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., mula sa 120 pesos na kada kilo ng pulang sibuyas ay tataas na ito ngayon sa 150 pesos per kilo. Dahil ito sa pagtaas ng landed cost na nasa 60 hanggang 80 pesos at ang paghina ng piso kontra dolyar. Nananatili naman sa 120 pesos ang MSRP sa puting sibuyas. Una nang inilagay ng DA sa 120 pesos ang MSRP sa pulat puting sibuyas noong Disyembre 1, pero tumaas ang presyo nito ngayon sa mga inaangkat ng bansa tulad ng China, Poland at India. Samantala sa kabila ng pagtaas, sinabi ni Laurel na bukas ang mga importer na ibaba ang selling price ng pulang sibuyas ngayong holiday season. Ikatlong araw ng transport strike ng grupong Manibela tinapos na. Kasama natin sa balita si Radyoman Chill, Emprido Chill. Radyoman Sander, Radyoman Aljo, magandang umaga. Hindi na nga arangkada pa ang dapat sana ikatlong araw ng tigil pasada ng grupong Manibela ngayong araw. Ito ang kinumpirma na naturang transport group sa DZXL RMN Manila. Ayon kay Manibela President Marval Buena, nagtagumpay sila sa pagkamit ng atensyon at pangako aksyon mula sa mga ahensya ng gobyerno. Simula kasi noong Martes, isinagawa rin ang sunod-sunod na dialogo sa LTO at TOTR at nangako ang mga opisyal na ilalabas ang jeepney plaka at driver's license ng mga apektadong operator. Maglalabas ng memorandum circular para sa extension ng provisional authority at pagpaparehistro ng mga sasakyan sa LTO. Imbestigahan pananagutin ng mga kawani ng LTO at LTFRB na tumatanggap ng payolang paghindak ng ang pagdependa ng provisional authority sa PNP. Anipal Buena, dahil sa pakikiusap ng LTO, LTFRB at TOTR, pansamantala lang tinapos ang transport strike at kinansela ang kilos protesta ngayong araw. Kahapon po nagtapos yung aming usapan
ni Chairman Vigor Mendoza ng LTFRB at Secretary Banoy Lopez ng DOTR. Opo na yung mga hinahing natin ay tutugunan itong mga susunod na araw. Dapat po ngayong araw nasa DOTR po ang protest center namin. Dahil nga po nakapag-usap kami ni Secretary Banoy Lopez na mag-schedule na lang kami ng dialogo. So yun naman po ang nangyari. Na mahirap naman po kung nag-usap na kami tapos ay nag-usap kami tapos hindi po kami makikinig. Saka naman po siyempre mas lalong gugulo. Sabihin nagmamalaki kami. Patuloy naman nilang minamonitor kung matutupad ba ang ipinangako ng mga nabanggit na ahensya. Pinasalamatan din ng transport group si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa direkta niyang pagtutok sa hinainang grupo at sa patuloy na pagsubaybay sa publiko. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil Emprido, sa Top RMN. Thank you, Chill Emprido. RMN Network News. 7:28 ng umaga. International Human Rights Day ipinagdiwang ng mga Davao Communist Group. Radyoman Abi Bibera, RMN Davao sa balita. Naglunsad ng kilos protesta ang ilang progresibong grupo sa pangunguna ng Karapatan Southern Mindanao sa Rojas Avenue Freedom Park, Davao City, kasabay ng pagdiriwang ng ika-77 International Human Rights Day. Sa isang panayam ng DXDC RMN Davao kay Ralph Sisay, miyembro ng Bayan Southern Mindanao, nanawagan sila ng hustisya para sa lahat ng biktima ng paglabag sa karapatang pantao at buwagin na ang NTF-ELCAC. Hinimok din ni Sisay na suportahan ang naturang kilusan at makibaka ang mga Davaoenyo para sa tunay na pabansang demokrasya. Dinaluhan ng aktibidad ng mga miyembro ng Bayan SMR, Kilusang Mayo 1, Kabataan Party List SMR, Anak Bayan SMR, Gabriela SMR, Gabriela Youth Davao, UP Means Student Council, ACT Union Davao at iba pang progresibong grupo. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Abi Bibera, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, seguridad sa Asia Pacific Regional World Scout Jamboree sa Zambales nakalatag na. Kasama natin sa balita si Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Nakaanda na ang seguridad para sa nalalapit na 33rd Asia Pacific Regional World Jamboree na gaganapin sa 62 hectares ng Kainumayan Camp sa Barangay San Juan, Botolan, Zambales. Ito'y simula December 14 hanggang 22. Ayon kay Botolan Mayor Omar Ebdane, nakapwesto na ang mga kinakailangang personnel at kagamitan upang matiyak ang kaligtasan ng humigit kumulang 30,000 Boy Scouts na inaasahang dadalo rito. Sinabi naman ni Engineer Domingo Mariano, Provincial Consultant on Infrastructure, na all systems go na para sa campsite matapos ayusin ang pasilidad sa loob lamang ng mahigit 100 araw sa kabila ng 4 na malalakas na nagdaang bagyo. Kabilang sa inayos ang 5 kilometro kalsada, 5 tulay at mahigit 1,500 shower at comfort rooms sa 7 sub-campsite na lugar. Bukod sa seguridad, nakahanda na rin ang mga contingency measures laban sa posibleng kalamidad tulad ng bagyo. Tiniyak ng provincial government ng Zambales na handa kanilang mga protocols upang matiyak ang kaligtasan at tuloy-tuloy na pagsagawa ng World Scout Jamboree. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mike Sigaral, Tatak, RMN. RMN Network News. Pinabula na ng Malacanang ang mga report na sunod ng sisibakin sa pwesto sina DepEd Secretary Sani Angara at DICT Secretary Henry Aguda. Ayon kay Yusek Claire Castro, sa kasalukuyan ay walang balasahan sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Dumalupaan niya sa LEDAC meeting sa Malacanang nitong Martes sina Angara at Aguda. Matatandaang nadawit si Angara sa issue ng budget insertion ng Senador pa siya na mariinamang nitong itinanggi. Habang wala rin daw kinalaman si Aguda sa sinasabi namang 6.5 bilyong pisong budget insertion sa DICT ngayon 2025. Kamakailan ilang cabinet members na nagbitiw dahil sa mga aligasyon ng korupsyon. Pero sa ngayon, kontentuhan niyang Pangulo sa performance ng kanyang gabinete. Sa ngayon, nakikita po ng Pangulo na ang kanyang mga cabinet secretaries ay nagtatrabaho. Nakita naman natin, sunod-sunod ang kalamidad, sunod-sunod ang bagyo, pero nandiyan pa rin po at nakakatulong tayo sa ating mga kababayan. So, kontento po ang ating Pangulo sa lahat ng kanyang mga cabinet secretaries at habang nananatili sila dyan, nandiyan pa rin po ang tiwala ng ating Pangulo sa kanila.
Si Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Itinalaga na ng Kamara ang 12 kongresista na magiging miyembro ng Bicameral Conference Committee na tatalakay sa panukalang 2026 budget. Kabilang dito, sina House Appropriations Chair Mika Swansing, Albert Garcia, Kristen Singson Mihan, Jose Alvarez, Maria Carmen Zamora, Romeo Momo Sr., Rufus Rodriguez, Jordan Jesus Romualdo, Brian Yamsuan, Javier Miguel Benitez, Alan T. at House Minority Leader Marcelino Libanan. Nakatakda ang BICAM mula December 12 hanggang 14 para pagtugmain ang bersyon ng Senado o ang bersyon ng budget na ipinasa ng Kamara at ng Senado. Samantala, inaasahan naman ng Malacanang na maipapasa kay Pangulong Bongbong Marcos ang pinal na bersyon ng budget bago ang Pasko. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, hindi na sinertipikahang urgent ang budget dahil malapit na itong matapos ng Kongreso. Tinanggap bilang state witnesses sa kaso ng missing sabungero magkapatid na sina Julia at Elakim Patidongan. Sa resolusyon ng DOJ, pinawalang sala ang magkapatid sa mga kasong isinampa ng pamilya ng mga nawawalang sabungero. Kabilang dito reklamong serious illegal detention at multiple murder. Pero hindi paglilinaw na DOJ hindi palusot itong si Patidongan sa iwalay na kaso ng kidnapping at serious illegal detention na nakasampa sa RTC Manila. Uda nang nirekomenda ng DOJ na sampa ng kaso si Atong Ang at 25 iba pa na umano'y sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Malacanang tiniyak na walang special treatment kay Atong Ang at ang korte ang hahatol sa kaso. Kasama natin sa Malacanang si Radyoman Chanel Salazar. Pinauubayan na ng Malacanang sa korte ang pagdedesisyon sa kasong kidnapping with homicide na isinampa ng Department of Justice laban sa negosyanteng si Atong Ang, kaugnay ng mga nagwawalang sabungero. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nakita na ng DOJ ang sapat na prima facie evidence para ituloy ang kaso. Pero malinaw anya na korte na ang magpapasya kung paano ito lilitisi. Tiniyak din ng palasyo sa pamilya ng mga biktima na walang special treatment kay Ang. Pantay-pantay anya ang lahat sa batas at walang sino man ang dapat na mailigtas kung may ebidensya. Giit ng Malacanang, naninindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang bawat kasong isinasampa ay dapat nakabatay sa matibay na ebidensya at hindi minamadali ang investigasyon para maiwasang mapasama ang mga inosente. On the part of the DOJ, meron po silang resolution mismo. Resolution nagpapakita ng prima facie evidence na merong reasonable certainty of conviction. So, nasa kamay na po ito ng korte. So, special treatment for the court? We cannot say that. We cannot speculate on that. Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. At para sa RMN IFM Christmas sa Pinas, ngayong umaga, Baguio naman ang ating susugurin. Pasko sa Botanical Garden, tara na damhin sa temang Florida Benedicta na ibig sabihin ay Where Blessings Bloom. Siguradong ang enjoyment ay kaboom. Stress ay maalis sa Christmas sa Pinas. Sa special report ni Idol J. Ann Calis ng IFM Baguio. 3, 2, 1! Samot-saring mga ilaw, mga musika at mga naggagandahang bulaklak. Ito ang naging tampokal sa muling pagbubukas ng Botanical Garden dito sa Baguio City na may temang Florida Benedicta na may ibig sabihin na Where Blessings Bloom. Formal lang binuksan sa publiko ang Botanical Christmas Garden sa lungsod ng Baguio. Isa sa mga pinakasikat na pasyalan no tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Pagpasok pa lamang sa parke ay agad ka nang masisilaw sa mga kahanga-hangang kumukuti-kutita pa ng mga ilaw at sa mga makukulay na dekorasyon na tunay niyang nagpaparamdam ng diwa ng Pasko. Libre namang matutunghayan ang ganda ng parke ang mga residente ng Baguio City, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba at Tublay Benguet at 100 pesos naman ang entrance fee para sa mga turista. Sinamantala naman ng lokal na residente na masaksihan ang pagbubukasan ng Botanical Garden. Yes, I 100 recommend it. 100%.
because actually I'm as a local, I appreciate it, and I'm what is that Park Gore? It's a really beautiful and a lot of flowers. At ilan sa mga turista ang namangha naman sa mga pailaw at dekorasyon at musika unang araw pa lang ng pagbubukasan ng parke. Sobrang liwanag, napaka-lively ng lugar. Dami mong mapagpapasyalan, mapagpipilian, tsaka napaka-instagrammable po. Ang Florida Benedicta Christmas Garden ay mapapasyalan hanggang March 7 sa susunod na taon. Kasama mo mula dito sa 103.9 IFM Baguio para sa IFM Christmas sa Pinas. Ito si Idol J.N. Calis, Tatak, RMN. RMN Network News. Mayong buntag Pilipinas, ito po si dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Cayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea, pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natigabayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poislao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Maraviles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Ride Program. RMN Network News. RMN. Balitang Sports. Nasungkit ng Philippine swimming team ang ikalawang gintong medalya para sa Pilipinas sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Gumawa ng kasaysayan ng Olympian swimmer na sina Kyla Sanchez, Heather White, Chloe Isleta at Siandy Chua matapos makuha ang gintong medalya sa 4x100 meter freestyle relay. Ito'y kalawang gintong medalya para sa Pilipinas matapos ang gold medal ni Justin Kobe Macario sa Pomsey Men's Freestyle. Mag-uwi naman ng silver medal ang Pinoy swimmer na si Gian Christopher Santos sa Men's 200 meter individual medal. RMN Network News. 14 days na lang, Pasko na at sumainyo mga nangunguna mga balita. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. Radyoman Xander Cayabyab. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, San Juan, Metro Manila, Mayong Buntag, Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Palagi ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide. For more than 70 years, Tatak RMN. To all my kaprobinsaan,
here at home and across the world. May this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman ak kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal na pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro atawon 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen atawon 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Manipod, tinagan til LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming kakalyak. Iili tayo nga banayoyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat abarwa tawen tayo amin. Ado a version winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak ken kabsatyo nga kumabkablaaw. To'y napudno ngang serbi kada kayo. Public servant Alex Wala. Let's wander the 100 islands of Pangasinan. 124 to be exact. Each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf and bridges and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat, nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, as intako pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio.
What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman akti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you. Maraming salamat po. Good night. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool? Ano? Kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi ko napakinggan. Oh no, the best, kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka na mag-yosi, huwag ka na mag-yosi, huwag ka na mag-vape, huwag ka na mag-vape, huwag ka na mag-yosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag mag-yosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga.
Iti panang irogi kada gito'y nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumit ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang amo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na no dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada binlit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuon apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison ti numuti biyang ta danonon dagitoy no ada kasapulan. Sabi natin habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Siya ni Corazon Agusto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siabot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidan da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyas usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mga babalasang. Na bakasyon, sir, agabulda. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ta ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet ya order, sir, nalakada lang nga arami dinan. Nagiti apok, sir, narasasarap pa idang nagdesignan. Sigurado ak, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan nun, sir, ti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, kado pa ta order di Amerikan. Wala do to nagatangan. Kuyogan ta pa kay kuyogan pa ni Congresswoman.
Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, is the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect strong of people to be in and out of the center, which by the way has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time to half as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for the establishment of the Ilocos Sur Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone
covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the eco park, as well as we give as a nutrition program of the city. We give our milk to our daycare centers. In general, the eco park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga oras giging kapsat. At iman na sombay iti programa ng Bayan Tiradpas Ronda. Dani manurot para iti panagprograma tayo. Tila ito yung Aldaw, Webes, 11, ti mabilang iti Disyembre. Umangas tayo. Kadag iti paspasamak nga nagadadaw. Kasta nga talaga apo ni partner Joe Marie Habab iti technical side. Ano sa tayo? Apay Ilocano dataw. Apay kapoy. Suso. Nagkapoy-kapoy nga Ilocano. Amok nga. Tuloy-tuloy na gito yung kwa. Dati buko ke tagtaganap ko pa'y dirabi nga. Salamat di ka no natin. Bukok ano. Hindi rabi. Malagip ko. Agdarang kayo tayo. Iti na ito yung gudtaway. Pasensya kayo. No daduma. Dadag iti bambanag nga kwa. Malipatak kada. Kaya kumot. Angay ka niti importansya. Nga masapul at tamot. Nga ikan tayo latamot. Ipatig na dagito. Yeah. Karag ito gudaway jak pay kaunay makitkitan dagiti bambanag iti politika gagayem ngabsat kiti kinadot ti pasama kiti lokalidad tayo. Well, amok nga okay ko mamo medyo agsardeng ti politika iti dati bulan ti Disyembre nya. May amot laang no kasjay. Tapno ti kasta ke mananam tayo met ti kinatal na pagbiait ya. Muyo ke dati ti ada kakalpas ti politika idi mayo tata damanan pumanakpak pumanakpakan ke tunggal may sa kakaida pumesto gaminan iti dayto yung gudtaway di ba sunga nya karon pay kastay mo ti panagbiag tayo wagas ti panagbiag tayo apo ke inanos ya anusan tayo tapno ti kasta ke may laeng may na way kadagiti nga tiyempo, kadagiti nga panahon, laglagi pun tayo, dagiti bambanag nga haan lang nga pagimbagan ti daduma, pagimbagan mo ti bagi tayo, no kastoy nga panahon ke masapul nga ikan tayo mo ti importance, ag-reflections tayo mo iti pagbagi tayo. Masapul tayo ti reflections ti pagbagi tayo no ti kasta ke madimeket no panay nga negative ti maapektaran na ket utek di ba na share ko idi apo
apektaran na. So madan tayo iti stress, depression, kada dumapay. No daduma kadagitoy ti kwa kumama ke ganasing kumama ti panagbiag iti daytoy rabaw iti daga kumakasla kasi kumama, di ba? Ngem aging gana nga adda kamot di pagrebenga ke masapul mula tanungan data. Ya. Ngem kadagiti daduma, di ba? Birbiru kan data oy. Ti nagdumaan na gaming ke kasyaw. No adda ka kuma ti pakakumikumang kadagiti nga panawon. Tapos kaya mo ti madaan iti sardeng ko break kasla kasi ko stone. So nga resign kan no retire kan ngem into no awan ti bubura umon birukem gayam datoy, di ba? Kasla kasi birukem gayam datoy. Asya iti kuana. So nga ala kasta nga talaga ngem nay ada tayo ti bulan ti Disyembre 11 ti mabilang daje ti maysa kadagiti kwa. Masapul ng higkan tayo mat iti importansya. Ini datoy 750,000 tip ay galing sa pagbayad ng Viva Max Dancer ng 27,000 pesos nga tip ni Senador Rapi Tulfo. Apaya rugyanan dan niya. Apay iso ti may sa tumaring para presidente sa agad dia. Sa sariling apaya. Ginggana kada gitu guntaway ka umpay mo para presidente ti admin ngem ada mo kontrobersya na, di ba? Oraya aksi IS, di ba? Congressman na. Ada dagi kontrobersya ti aksi IS gagayong kakapsat. So baka maininaw nga tumaray nga para presidente ni Rapi Tulfo. Yeah. Nakita lang dito yung gamin gagayom kang kapsat. Yeah. Urusya mo taga nasok mo ti agsalawon sa senator. Seven uray ka data 50K lang. Susuga. Kaya mo tin ati agsalan. Viva Max Dancers. Kasta nga talaga. Uy. Nakita lang kami dito ay apo. Ngam nya daye bagbat tatayan wain. Gagayom ka kapsat. So kada gito yung panawin. Wain. Medyo ado ti nagdalanan ti pagilyan tayo. Ada ti genggened nga napigsa. Ada ti bagyo nga napigsa. Kapesa kada giti kapigsaan nga bagyo, di ba? Gayam nagadado ti nalayus gapu ti flood control projects. Politika dito, politika doon, apo. Rally dito, rally doon. Kanya-kanyang rally. So medyo naderder basit ti pagilyan tayo iti daytoy agudtaway. Iti dati administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So nga dagiti daduma ka maapektaran iti panagprogreso iti lugar da. Dajay daduma ke bagi dala ta jayon una namit. Ya. Ti importante ke dati lugar tayo dati panagprogreso na. Ada dagiti panagpundo na. Ya. Ada dagiti tultuloy nga mararamid kagayem kagapsat. This is important, very important data. Gayem na maapektar no ada dagiti nakaro ti politika gamin ka maapektaran namin ti health sector, di ba? Maapektaran na amin dagita dayay health services nga may papay ti agriculture services kada social services gayem. Maapektaran na amin data sungan dapat ke dayay kumahanga maapektaran ti may nga lugar. It's good nga dito yan tayo ke tuloy-tuloy datoy gagayong kakapsat. Kaya mo no kaskasan no ada pa nakapekto na taging gana kadagiti gundaway ka among pay mo ti RA 7171. Aya ada sama dagiti na ipasa nga listingan ngem agpapangadagiti gundaway ke among pay lang dajay kwarta nga kwa ngem isun sama ti maysa kadagiti kwa pambantayan gagayem ya. Atoy amo tayo meten depende nakadepende tayo iti
RA 7171 ti kuha no apay nga angat iti progreso tayo iti lokalidad tayo gapu iti daytoy apo gapu iti daytoy nga ganwat. So anyway, alas 8:10 sakbay na dagiti pakamo manipod iti master control. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Diyos ti agngina. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalakaken ti kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro a tawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen a tawen 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manipod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Initiative mo nga nangiganwat dito itupad program para iti umili para kada iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagkaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng typhoon na in my three distrito tayo ko nagaduga ng Belgian si Balbalayda. Di na duman sa akin pa masapol na umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute kakto para na hindi kalaki victim. So, Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year.
Kami po tinagan til LGU officials and employees ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayoyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat abarwa tawen tayo amin. Ado a version winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden ket mayan nato ti inna pagayatan. Toy anak ken kabsatyo nga kumapkablaaw. Toy napudno ngang serbi kada kayo. Public servant Alex Wala. Agtutuloy gagayang kapsat iti programa iti daytoy nga gundaway alas 8:18 no ada dagiti kayatyo nga ipadano balay nyo lata may ipadanon daytay iti daytoy programa tayo tay kan tayo lata mat importansya na duang event ti napanan tayo di Kalman adu kuma adu dagiti papasken ngem daksanggasat adi tayo Pakaya naman kada iti napanantay di Kalman, oy dagiti dati mas wedding apo ti amukit datoy ti kadakkelan nga mas wedding nga mararami diti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Pamakpakawanan yun no ada dajay kwa. Dajay nangat ngato ti bilang na ngem ditoy kandon. 50 ti minimum kuna malanan. Kadagiti nararamid nga mas wedding iti tinawen. So iti Kalman 55. Ngam supposed to be 50 tayo sugor ti ada ti budget na ngam gaputa adumot ti maya latta nga umay gagayom nga kapsat. So nga inapurbaran ni Apo Mayor Eric Singson nga agbaling nga 55. So 55 ti nagkakasar iti Kalman apo babakot lalakay ubeng ada annakdan aya dajay nagkasarda dito Candon City Arena. All expenses paid gamen babae ni city government ken babae meten ati number 1 ninong da ni ninong ken ninang ni ninong Eric Singson ken ni ninang Cristel Singson agraman dagiti ko konsyales gagayem ken kapsat babae ni ti programa dayto iti Gender and Development Program ni Ma'am Grace Ramos pisina na so datoy 55. So kung kuna garod apaw kadagiti dadto madita nga kwa medyo di da amo ti branda no kasyay nga kasano ti panagkasar ibagay latan kini Ma'am Grace Ramos wino dita no di may kuay dagita kapitan niyo dita wino kagawad no anyo kalaan ke ibagay latan kini Ma'am Grace Ramos wino ibagay latan ti barangay mo na no kalanyaw Nanguruna no pada kayo meteng nga bulakayanan ke din na kayo nabayagan ke kasar kayo meten di ba? Anyway, ang mga sigay ti mangilakad ti papel to. Si sentakaw sak pala ti mangilakad ti panagkasar ko ka sa anulanan, kababaan.
Kaya da dyan, mas wedding nga si kayo mangilaka doon. City government mangilaka doon. Gagayang kapsat. TLCR mangilaka doon, data nga panagan. So nga, okay lang no kwa. No, basta ikuayo lang dyan interesyo. Aya, ibagay lang ti interesyo, iti kayo panagkasar. Kasyay. Ta mawata magatirik na, dagiti dadto mga, kung na tayo malaanan, kaya da mo tagkasar, dagiti dadto apo, kaya da mo tagkasar, mabaindan ta, babakit lalakay dan, apo, nangruna og tawundan ti 50 ngagpangato, inuure pa 40 ngagpangato, mawatan mo't atirik na, no apay nga kwa, no apay nga madiyo kayat, kasyay. Dajit ipang kuan yun no ada kasaryo, si kakasar kayo, anyo mo padpadason mo ten, pangasiyo mo ten. Di mo padpadason ang kasyay. Makita na mo lang no nagkasar kayo nuhaan. Gagayong kang kapsat. Right? Tapno ti kasta ke, mamaya mo laang. Ang si kayo, pati wedding ring, pati reception, dagiti makan, nagwaw pa ito. Uray, adan tumala ti reception dita balayaw, kasyay, dagiti medyo kaya namot ati madan ti handaan. So, ag-reception kayo dito munisipyo, kasyay. Tasawalin tula di balayaw, gagayong kakawsat. Kasyay mo't ati aramidin yaw. Tapos, amen, libre. Gagayam. Tapos ada dajay bitor, ada lagor bitoren, ada to pala ited ni Apo Mayor, idi kalman. Ada pala inted na. Gasim data 55 times manut inted na ti tunggal maysa. Gagayam ngagapsat. Agraman dajay bitor ada pa 5,000. Agraman dajay bitor, tunggal maysa. Kamat dakkel mat Siyempre, sa balin tula dajay kwa, kada kayo, dajay ented tininong kaninang yo. Apo, gagayong ngagapsat. Okay? So, alas 8:23 man ang kaya man. Sabay na, dagiti pa kamo, manipuliti master control. May isa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo, ken dagiti problema. Sa malubungan, ngem ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Agyam-yaman, karagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, na panangrambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Ken, agyaman iti apo, iti basit kendakkel, abanag en buray na kada tayo. To'y kapsat, ama, kan gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti puso ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma, abaro atawen kada tayo. Amen. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else.
tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ng aldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Iso Kristo. Gapu iti ayat na nasubot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayadan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Iso Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Yaman ako na iti kadayo amin tatang abigat. Ta isayangkat tayo daytoy panang pasayaat tayo. Iti programa tayo ti agrikultura ditoy syudad tayo nga kandon. Daytoy Farmers Congress apo. Insayangkat tayo tapno iti kasta intayo papigsaen daytoy nga sektor tayo. Hang kami apo nga agpaudi nga mangsuportar kada kayo. Iso nga adda daytoy aramiden tayo nga Farmers Congress. Ti Espiritu ti Paskwa adda kuma kada tayo. Agyaman tayo ti Apo nga iso ti puon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo mat ti salunat tayo. Tadayto ya panawen ti adu ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Tanaragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Tuloy apo ti programa ti daytoy gudaway. Panawagan dati, diya mo no mabalim pa lang ako. Bagim dati Marlon Espinosa. Diya mo no BPI card mo ATM. Panawagan mo dito eh. No ada man napidpidot yung lisensya ti kaduami dito istasyon apo ni Jonathan Pasqua nanadajay. Ipanyo lang dito DCTP apo Jonathan Pasqua aja ti kuana ti naganda jay wallet wino kwa lisensya basta dajay jamon wallet wino karaman jay basta lisensya jamon karaman jay wallet pakisubli lang to DCTP gagayong kapsat kasi mo neng nang kayo makadayon no kastalaan
Angay makadayo termino na dyan. Ang kaming siyempre ako lisensya na. So pangasyo man apo dito Kandon, dito Kandon area. Di nakapukawan na. Okay, so Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Dagita nagawangan nyo data bleacher. I-save you pa ilaang taada dati pang panggapan ni Sir Jomar nga may mabalin nga may sukat iti kape. Good data bleacher. I-save you ta isupay nga kwayo nga kasyayo gagayam. Kitaan nyo basitin barbaring tawag kasya yan. Matuloy dati kastoy. Tikas lapang panggapan na, itip ko la kada kayon. Kasla ko madata bleacher, numapang kayo ito gumatang, isukat yun dita butika. Tapno makala kayo ti kape. Yun, di ba? Kape, asyay. Tapno ti kasta mga kasi manuti talo siguro 2-3 ti kasapulan tapno may sukat data ti bleacher. Data ti kape gagayam Pito-Pito Plus Herbal Coffee. Kasi ti pangpanggapan na ke mayat mata kung kuna garod ta ore ka sa ano ke supay ngam pay jamon na pigpigsa kape ko mamo kung kuna garod kape nga mabaling nga sukatan ti Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Ore talo lang nga nagapyan di ba? Makala ka ti capsule. The other way around ko. Kasyay, data bleacher, isundo ti may sukat. Ngamdya mo no kano mangrugay. Kunong na, datan to. May kwan tupay, kasla marapol tupay. Naman yumayaman na yata yung Pito-Pito Plus. May promo na kami Diba? So, dajay, ti kasla initial. Gagayam, kakapsat nga kwa. Matultuloy. Dajay, ti agbaling nga programa na. Ang nyo unay nga kwaan. Ibulbul lang dagita kakastayo. Sayang. Apo, sayang. Ikwayo laang. I-save you laang. Isupay. Baka pangapakan yan to kiday. Pito-Pito Plus. Gagayong kakapsat. Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Pito-Pito Plus Herbal Coffee. Dakis na, no? Aramidan tayo datoy, di ba? Dati garot, ang runaan nga pa tayo. Pang maintenance tayo, itinaldaw-aldaw. Gumagatan kayo matlaan. Kadajin, urnungan yung latan. Tapno, hangay supay, di kwa. Jay, gatangan niyo. Super kun kada giti ampay nakaraman iti kape na naimas ti kape apo ke mapadasan nyo tapno may mayat dajati may isang tip ko kada kayo giti Pito-Pito Plus users gagayom dagayay managusar iti Pito-Pito Plus apo dajay ti adang panagkunak mabaling ko nga may tip kada kayo tapno ti kasta ke may mayat madlaang apo isupay di ba? Isupay nga gatangan nyo apo data Pito-Pito Plus. Okay? So anyway, alas 8:35 kaya man sakbay na dagiti pakamo manipod iti Master Control. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal, a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro atawon 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat yung madda kada kayo, kasin ti ragragsakan ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen atawon 2026.
Manayin, to'y kumabkablao kada kayo, bukal Ben Magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Ko di Nabara Kablao ko, iti daytoy a Paskwa, sa probinsya Ak, ito'y Ilocos Sur. Sapay ko mata, tibaet, iti paspasamak, ito'y a tiyempo, sa grapen tayo, ti bendisyon. Ken iti kinaragsak, ti panangrambak tayo, iti kapitasan, a selebrasyon tayo a Kristiyano. Manipod iti pamilya, naragsak a Paskwa, ken nagasat ang barutawen tayo amin. Ito'y anak ken kapsatyo, Bukal Boy Hernelia, hindi yaman akunay. Kapag lumapit o sumabit ng kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crusts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Maragsakan na datoy tata, makakaduak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, doa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
bisig. At tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Tutuloy apo, ti programa tayo alas 8:42. Di dito yung agundaway. Kat... Ngapay. Dita banayoyo idirabi gagayong gabsat. Oh, nagbaling magical. Nagbaling enchanting. Dato'y ili. Kalpasan nga nalukatan dita Disney theme park ya iti iliti Banayuyo gagayom talaga nga nagbaling colorful, very colorful apo, nagbaling beautiful. Ket dakkel nga banag apo dayay amuyo gamin ti provincial government ket ada pa contest na ti Christmas tree. So masapol nga dagiti ili ada ti Christmas tree na. So ahan lang nga basta Christmas tree mo tinarami dagiti ili, so ada dagiti nang papintas iti glawlaw na glipmot na ket dayay apo ti maysa kadagiti kang runaan nga naramid. So idi rabi dita Banayuyo, Ilocos Sur, aya sumot ipanakalukat na ket amuyo ke first time ni Apo Mayor Alex Galanga. Apo Mayor nembag nga oras mo iti daytoy guntaway. Our classmate, aya, di college days. Siyempre damo ng mayor kaya namut at ti pabongga gagayong kapsat, so dapat ti fireworks display. Wow, talaga naman dapat ti fireworks display na gagayong ken kakapsat. So nga mahala data idi imunagkan iti municipal building. Aba talaga nga magical, talaga nga enchanting, talaga nga Disney gagayong kapsat iti design ti first floor, second floor, ken third floor iti munisipyo gagayong kapsat. Talaga naman aya agraman ti RHU gayam, agraman ti RHU talaga naman apo ke excited mat adagay munisipyo iti dati pa nakaaramid na data. Contest gamin dajay kwan dajay munisipyo iti first floor, second floor, third floor ken iti RHU apo dajay. So nga kunamon ni Apo Mayor iti interview medical man kwanto dato yan rinabiin, so mabaling kag pasyar dita tapno ti kasta ket makita yung mat ati ada ti pagtutugawang kano dita uneg na dita uneg dita ayan ti Christmas tree ada pa dagay ko mamuwan na. Sino pa dayay kwan? Princess dagiti prinsesa iti Disney, ada ti Snow White, ya. Ada ti kanda dumapay, ja may kabisa. Ja may kabisa dagiti dumapay nga characters gagayong kagabsat ngem I'm sure nga ada dagayay kasyay live nga kasyay na
nga naramid iti data termino na dyan. Dajay. So, jak mo no, adan to pa into no rabi, dagay kasya, nga midi rabi, ada dagay han lang nga dajay, talaga nga nagbado da, yan, nagpipintas dagiti Disney princess. Wow, dati picture ko dito ayun na di picture ko. May pasensya na unay nga kwati nagnagang gamin ti ka. Gri katon aya ti Gen X. Aya, agbuy-buy na mo nalaka nga malipatan na. Tani kina picture ni Snow White, Moana, ni Mickey, kini Minnie Mouse, dagiti dad. Elsa, tama ba? Elsa, Frozen. Tama ba? Kan dadumapay. Aya, kan dadumapay. Pasensya na. Ang kumay naganan dagiti kasto ngam adada idi rabi nga wala naman beautiful. Aya, napintas kagayom kakapsat. Dajay ko. So adupay dagiti ko. Pasensya dagiti daduma nga mi nga naikab-cover. As much as possible kaya mimot nga talaga nga may cover amin dagito ngam jeda dumak amin nga mamuan jeda dumak tawag kasayan naghami nga na abutan ko naman amin nga makwati schedule kasi nga mas as possible kaya milatamot ang nga makwakuma daan dagitoy iti gundaway nga mapanan amin. Okay? So ja mo dagiti daduma adu dagiti naglulukatan. Apo gagayom kakapsat. Aya ni ti kami tina Kandon Dalpasan, di ba? Ti Santa Lucia Dalpasapayan. Tagpipiestaday ti daytoy Kutaway. Ti Burgos na Pananmay, aya Burgos tapos dati garod Banayuyo, aya dagay kami na panan amok anang lukat damutan, aya napintas met nga ipakamoy no tuilatan Facebook kami ti pakakikitaan ori nagbukal nakita kanda dumapay apo, ya kanda dumapay nga ada nga paset iti datoy programa nga naaramid kagayom kang kapsat. Yeah. So dajay napintas no wala tamet makita ila tamet dagitoy kakastoy tapno tikasta ke ada nga may share tayo met dagita apo amoy iti season of joy, di ba? It's the season nga dajay ko ma-feel tayo nga si tayo ket dajay awan unay ti dagensen na so dati ti panawon gagayong kakapsat so nga ikaten tayo unay dagita stress ya hang kayo mga stress ti tao apo ta ang napintas no daduma dagita kasta nga ganwat napimpintas latamet no adda nga ti kwatayo ket dajay mo mangiwaras iti panagayat mangiwaras iti pangimbagan apo kada tayo dajay ti adda nga napintas latamet nga trip ko kada kayo ang kayo unay nga mang negative kada giti tattao stop negativity, di ba? Stop politicking kada giti tattao itruyo kada giti politiko dagita pang politika apo hanga kadagiti ka arubayo wino kadagiti ka gurguray yung tattao wino anyaman dita aya
sarding yo dagita tapno ti kasta ket pay nagduduma ti kapanunutan nyo iti politika iti kwayo manyo nga kuan apo may mayat no pagbiag tayo nga nataltal na ay gagayom ya basi mo dati oras tayon jay ko na ini nga Gedre number kuket 0917 Okay, so mo tada bating oras na yun, tindato yung program. Agora, itakabla wala dagi yung birthday kaya, may tindato yung gudaway. Happy birthday, kadagit yung birthday, tindato yung aldaw. Ay, Sharon, kumusta ka? Nabayag nga di ka nakikita tatagayam ti birthday. Happy birthday ni kumpadre Joel Lunay. Happy birthday, kumpadre, ni Kasin. Kasin Nestor Mecos, happy birthday, Kasin Sen. Ni Karuba, ni Randy, happy birthday. Dita San Esteban, Randy Esperanza, ayan. Ito naman dagiti dadumapay. Dadumapay, happy birthday. Ni Ann Mansano, happy birthday. Ayan. Kadagiti hang nakasave dito ti birthday da, nga mag-birthday da tata, lakot, happy birthday, aming kada kayo. Ang mga bating hours tayo, tinatong programa, magyaman ng unay, manipod technical side ni partner Jo Marie, tuwi na mo ito ibiyang, danin talan, ang pag nga hours tayo amin, apaw. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Na ito ay may tata rigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan dadumapay nga pakasapulan ti barangay datoy nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da.
iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti Ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa inta ko pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Dito'y suyo ket iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance ng kaput ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay, so aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, damot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network.
DZTP, Radyo Tiragpas. Okay, naimbag nga bigat yumanen apo, iti daytoy nga aldaw iti Huwebes. Itatan ket 11 ti mabilang iti bulan iti Disyembre tagda mga tawen. Kablawan da kayo manen apo, naimbag nga bigat naimbag nga oras. Sapay kumata, okay kayo manen nga danunen ti programa nga kumpares kadagiti na dayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dino mga lugar tayo nyo kadag ito, nga gundaway, basta nakatune in kayo kung nagdumdumag kayo nutin apo. Iti DCTP Digital TV, agbuy-buya kayo, naimbaga pong aldaw yo. Kadag iti amin nga kapada tayo nga Candonians, itata nga aldaw apo iti Huwebes. Good morning Candon City. Ore pwede tabigan na po, naimbagmat nga aldaw yo. Itentero nga probinsya nga Ilocos Sur, dagiti kabangibang tayo nga probinsya kan rehiyon. Agkakadwa tayo manen, dito nga parang ti programa tayo kumpare sa ginggana iti alas 10. Iti muna po nga i-share me kada kayo iti dito yung gundaway, naadaw dito iti Ephesians chapter 3 verse 17. Iti kunana di jay, Christ will make His home in your hearts as you trust in Him. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. Ephesians chapter 3 verse 17. Okay, itatangal daw po ket 11. It is 14 days before Christmas. Ayan na po, ket kumusta kay amin? Sapay kumata, okay kayo, ken kabayatan nga urayan tayo po ti Christmas ingana iti December 25. Base ti damag kadag ito po, dayjay employment rate iti pagilyan tayo tata, imado apo dagiti adda trabaho na ta, dagiti kano agtrabaho ket adda ti 95% employment rate. Manipod iti bulan ti Oktubre. Segunda ita po ti PSA. May basara po ti report manipod ti Philippine Statistics Authority wano PSA Chief National Statistician Claire Dennis Mapa. Nangat nga to dahito apo nga 95% ng iti 46 million iti Hulyo ken iti 48.16 nga milyon iti isumet lang nga bulan iti 2024. Kaya't nangasawen nasurok nga 463,000 nga tattao ti nagtrabaho no idilig iti napalabas nga tawen. Kabayatan na imadubasit apo ti unemployment rate. Dahito ket agingga na ti 5%, wano katukad ti kunada nga 2.54 million nga awanan panggedan nga Pilipino. Ti underemployment rate, wano dagiti trabahador nga babasit ti oras da ngagtrabaho, saan nga umdas ti sweldo da, wano dagiti trabaho nga saan na may tunos. Iti paglayngan da po ket na-record ti 12%. Kadagiti rehiyon, ti Sok Sargent ti kangatuan ti employment rate. Idinto nga ti Calabarzon ti kababaan. Karaman kadagiti industriya nga dakkel ti naitulong na ti panagado ti bilang apo dagiti trabahadores ket ti agrikultura ken of course DJ environment apo. Paktorya ken panagtagilako. Kastamot ten dagitay boarding house ken serbisyo ti taraon, public administration ken iti construction. Iso dayta po iti kunana iti damag. Napintas mo iti daya po nga damag takwa. Immado dagiti kapada nga Pilipino. Nga dati pagtrabahuan na daytoy ket manipud pay di Oktubre apo. Moyo gamin no adati pagtrabahuan man niya at least aket adamot tinamnamaem nga sweldom, di ba? So dayjay namnamaem nga sweldom, isuntumot tinamnamaem nga igatang mo iti kasapulam ti inaldaw-aldaw. Although kunatayon nga saan nga dati apag-iso, wano agkurang kunatayon. Ngam at least no adagamin ti pagtrabahuan mo't apuan niya. Dayjay ket adda tinamnamaem. Kahit nangasawen, dayjay pagkurangan na iberberukam ti sabali. Wano punpunwan nga kunada.
Kasi apo ti beauty na mo, dahil ada ti pagtrabahuan na. Although hanunay nga dakkel ti sweldo na, at least ada ti talagang mausar na para iti kasapulan ti pamilya, iti inaldaw-aldaw. Kabayatan nga agbirbirok pay, kadagiti sabali pay nga pamuspusan, tapno masupusupan, dagiti kasapulan iti inaldaw-aldaw. Iso da po ti ayan ti pintas na. Ngem no ikumparam, iti awan iti pagtrabahuam, di awam ngarud tinamnamaem nga sweldom tinaldaw-aldaw, di ba? Di awam ngarud tinamnamaem nga budget mo, dahil tinarigat apo. Iso nga numampay ti sitwasyon ket kaadwan na seasonal work nga kunada dagiti daduma. Ngem kastek kuna po, dahil nga banag ket dakkel nga tulong, especially no kadagitoy nga panawanan apo. Dahil ko na ng October ket dahil po ko last quarter daytang October, November, December. Isu data ti last quarter iti tunggal tawen. Ta syempre no apay nga quarter apo talo nga bulan gamin. January, February kunada dita isu data ti first quarter. March, April, May second quarter. June, July, August kunada dayjay sumaruno. Wenno aging gana ti September. Then October, November, December. Iso dayjay apo iti kunatayon nga last quarter iti tawen. No apay nga adu apo iti adda ti pagtrabahuan na iti last quarter ti tawen. Agsipod gamin apo ta isumat daytoy iti gundaway nga adda dagitay marketing dagiti kunatayon nga naduma-duma nga produkto. Kasla ko ma iti daytoy beneg na iti agrikultura. Ta iso ti kunana ket karaman ka dagiti industriya nga dakkel tinaytulong na ti panagadaw ti bilang dagiti trabahador ket ti agrikultura kunana apo. Siyempre agriculture basically mga kaibigan. Kaya teman ken haan all year round ti pagilyan nga Pilipinas apo basically agriculture. Kaya nasawan ti agriculture dagiti kataltalunan tayo, agmulmula tayo apo, iso na ito ti realidad. Agmulmula tayo, iso nga dalata basically agriculture ti Pilipinas. Kunana dagiti damag, ket maysa kadagiti kadakkelan nga nang paado ti bilang dagiti trabahadores ket iti beneg na ti agrikultura. Kasano ko mati itutulong na, kunayo siguro. Take note apo nga iti panawon iti Oktubre, aging gana kadagito nga gundaway. Isu ti panagaapit kadagiti pagay kadagiti kataltalunan. O di ba? No panunutam nakatulong ka dinay, definitely nakatulong dayay apo. Siyempre kadagiti manalon nga nagapit iti pagay, ham lang patinggaket dijay no nagapit kan ka nagpatinggan hana po dayay irik nga pitenda. Dagita ket ibilagdan tupay. No naibilagda isublidan to jay garong nga kunada. Wenno jay bodega da. O no kas pagarigan handan to pay nga pabayaw, siyempre kasapulan da tagbagkat kenda dumapay. Kasapulan dan tumanen iti agmula ti sabali iti kataltalunan da. Isuga po nga dalatamot iti pagsapulan dagitay seasonal farm workers nga kunada. Kasjay apo ti sitwasyon na. So makatulong dayjay iti employment. Malaksid ti dayjay pay kunada nga faktorya. Siyempre no factory no kuna maapo daytoy ditoy ti pakaramidan dagiti na duma-duma nga produkto nga mabaling nga ilako kadagiti consumers apo tentero nga pagilian nga Pilipinas. Ket timely nga no October aging gana ti December last quarter daytoy isumot ti panawon iti kunatayon agado iti agproduce ta adu ti ilako damet ta siyempre no adu ti maproduce mo adu met ti ilakom kasapulam iti adu nga trabahador. Isog po na nga nakatulong met apo dayjay. Malaksid ti dayta dagiti kanupay boarding house apo. Boarding house ken serbisyo iti taraon. Para kanyayo apo, kasano ti panangapektar na dayti boarding house ken serbisyo iti taraon. Serbisyo ti taraon kunana restaurant dagita, eatery, food chain. Dagiti kahit na nga sawan apo dayjay. Pagdagusan no kunana kami ka Ilocano, ngem no kita medjay basic nga maawatan ti tunggal maysa boarding houses apo dayta. Pagyanan nga kunada. Kasano ti panakatulong na iti panagado iti empleyado wano nagtrabaho dito Pilipinas.
Take note apo may isa kadagiti programa nga ipromote ti gobyerno ket tourism. Siyempre no tourism no kunam dagitay adong turista nga umay agpasyar apo iti maysa nga lugar kasapulan da ti temporary nga pagturugan da, kasapulan da ti temporary nga pagyanan da, ken kasapulan da ti serbisyo dagiti makmakan. Isu dagiti apo ti paset na dayay tourism industry dayta ti maysa kadagiti katulungan wenno rason no apay nga umad-adumet iti agabang mangan kadagiti na dumaduma nga panganan either no eatery, restaurant, food chain. Paset na amin na po dayay kas jay ti sitwasyon na public administration. Pasit na po apo ti public administration. No public administration no kunana gobyerno apo dayta. Ay ti kayat nga sawan ti public administration. Meaning to say, adamot dagiti na dumaduma nga nakatulong para iti daytay kunatayon na dumaduma nga serbisyo ti gobyerno nga posible nga naimplo iti daytoy last quarter ti tawen. Kenda jay kunatayon nga construction. Anya ti Ilocano na ti construction na po. Aday Ilocano na ti construction, hama nga panagbangon ti Ilocano na. Ti construction na po as it is no mawatam ket construction no kunada, meaning to say aket dagitay na dumaduma nga proyekto dayta apo. Duwala ang met dayta either vertical or horizontal. Dayta po ti engineering term na dayta. No construction ti pagsasaritaan. Tano vertical no kunam iti ket nga sawan ti construction aspect iso dayta iti building. No horizontal no kunam iti construction aspect iti kayat nga sawan dayta roads and bridges. Kasjay apo ti sitwasyon na rayay. Which is no pampanunutin tayo apo nga talaga nga adu iti kasapulan nga trabahadores iti construction. Han lang dito Pilipinas apo ti booming construction. Uray pa ije balasi taaw booming ti construction apo. Kasjay iti sitwasyon na rayay. Isu nga no kitaan tayo daytoy kunatatan ti PSA nga daytoy apo 95% employment rate aket medyo nakatulong ka napintas dagiti na dumaduma nga kunatayon nga industriya para kadagiti kapada tayo met apo nga Pilipino. Kunatayon ka peak time nga talaga iti daytoy nga gundaway. Uray pa dito'y lugar tayo apo no pampanunuto nyo padasin nyo nga paliiwen kadagita lugar nga paggargarawan nyo apo. Ado kadi iti gundaway nga mapanagtrabaho dagitay seasonal farm workers tayo. Panagkita ket it is peak time. Apay nga peak time, ngamin apo tata panagmumula ti mais. Kapag gus na ti panagmumula ti mais apo, dayta ket hybrid. Malaksid ti dayta, no dagita luglugar yo ken medyo nangat-ngato tabako iti maimula. Adapi dagiti gundaway nga maimula met ti mani. Dagiti apo ket makatulong kadagiti seasonal farm workers nga kumita damet kadagiti nga panawen, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, uray pa into no January. Dahito yung may nga tawen, adapay na kita arinunus na nga kunada. Iso nga na dyan nga banaga po, definitely, no agriculture no kunatayo, kadagito nga panahon apo dito pagilian tayo nga Pilipinas. Nang runa kadagiti luglugar apo nga ada dito paset na ti akinamyanan nga Luzon, kada tayo gamin apo no kastoy nga panawang ket saan na tayo unay nga daldalapusen dagiti kunatayon tudo ken bagyo ije abagatan met Mindanao, Visayas iti ayan na iti kunatayon nga tudo ken bagyo. Isuga po na definitely no agriculture no kunatayo makatulong met deta ti employment or even daydi apagapaman laeng wenno temporary makatulong apo para kadagitay seasonal farm workers. Therefore ijay kunada nga paset na nga ada immadu apo dati trabahadores dito pagilian tayo, definitely correct apo dayjay. Okay? Nga rod, agsubli kami apo kada kayo, kalpasan laeng dagiti pakamo. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness
and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman ak kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Manipod, tinagan ti LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayuyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat a baro tawen tay amin. Ado a bersyon wenno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden ket mayan nato ti inna pagayatan. Toy anak ken kagsatyo nga kumabkablaaw. Toy napudno ngang serbi kada kayo. Public servant Alex Wala. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo nga naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the kids, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila
us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaga ken de kalidad a piyasa dagiti lugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Fuso ken Jeep, aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pa'y pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires, agraman iti interiors da, ada pa'y mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Go back, i-ready mo ba? Kamay, hugas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it right now. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. Sa Healthy Habits mo na go. Okay, agtultuloy apo dati programa tayo nga Compares. At dati napintas nga damag apo ta kunana apo 12 days nga libreng sakay ijaya apo ti Department of Transportation kadagiti Light Rail Transit Lines 1 ken 2 kastamat apo ti Metro Manila Rail Transit Line 3. May tunos dito apo tibilin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mangipaay kadagiti agbibiyahe itinatalged komportable ken makaayo nga panaglugan nang runa iti dito nga panawon iti bakasyon. Sigon apo ti DOTR mangrugit ti libreng sakay iti LRT ken MRT into no Domingo apo Disyembre 14 ken nagpaot aging gana inton mismo nga Christmas Day December 25. Tunggal aldaw, ada iti na dumaduma po nga sektor nga mabaling nga lumugan, iti libreng sakay. December 14, senior citizen kano apo dayta. December 15, dagita estudyante. December 16, overseas Filipino workers, ken ti pamilyada. December 17, dagitay teachers, health workers. Iti December 18, persons with disabilities wenno
PWDs ken dagiti lalaki nga pasahero. Iti December 19, government employees. Iti December 20, babae met nga pasahero. December 21, pamilya, uray mano nga miyembro, kunana met. December 22, solo parents ken members ti LGBTQIA+. December 23, private sector employees. December 24, uniform personnel veterans ken dagiti pamilyada. Ken December 25, amin nga commuters. Ayan na po, libreng sakay kano daytoy nga programa iti gobyerno. Babayan po iti Light Rail Transit Line 1, kastameten apo ti MRT wenno Metro Rail Transit Line 3. Kunayo siguro ke kasanungay nga ron nga maka-avail kami dita ke ada kami dito probinsya. Dadya siguro mo ti kunada tanya po. Amo yun no maminsan na niya. Hantay mo nga mo ti Gundaway no ada ka ti may nga lugar. Baka mo no into no panawon ti libreng sakay ket ada Gundaway mo nga makapandye Manila. At least di adanto dati kunatayo papanam di aglugang katikwa LRT Line 1 wenohaan MRT o libre di jay. O di ba? Iso nga dati nga ba nagapo ket napintas nga programa ti gobyerno. Much more dati apo much more anya no saan la kuma nga ijay Metro Manila. Uray pa'y kumamot dito yung probinsya niya. Ada kumamot ti libre nga pagluganan nga ijaya ti DOTR. Same day kumamot. Same day, mangrugay kumain to no 14, aging gana ti 25. O, madi kayo po, itinejay. Napintas kumamot no kasjaya niya. Anyway, dito programa po, iti gamin Greater Manila area, iso ti ayan ti LRT. Light Rail Transit kenda jay Metro Rail Transit nga masarsarita apo. Dagiti nga banag ka napadpadasan tayo matin ati nagluglugan more iti LRT. Ta syempre kami na po no daka di jay Manila ti maysa kada kadi kalaban mo ke traffic. No nakadanong ka di Pasayon, mabalim mo ti ag LRT dayjen no mapangka ijay Manila. Wano ijay kunatayo Makati, adalakit ti Magundaway mo, napimpintas na parpartakon da dyan. Napartak nga makadanon. Awan ti traffic na po da dyan, no naka-LRT ka. Iso nga dagijay mo ti pamuspusan, no daduma, aglalo no at dadagitay kamkamatem. So nalaan nga ijay LRT apo, talaga nga puno-puno ti pasayro. Dayday lang mo ti sitwasyon na. No pay kasta, adalatamot dayjay Gundaway nga makapag sakay ka, ken naparpartak ti transaksyon kadagiti papanam. Apay nga kunatayo ti kastoy apo agsipud ta napadpadasan tay maten. Amo tayo maten apo no kasano ti sitwasyon na kanya kidiket no gapuak jay tagig ket mapanak pa jay Pasay agluganak pala ti jeep nga mapan jay Pasay. Kit no adda kanto jay Pasay yan iti LRT umuli kanton ay jay aglugan sa kanto mapan jay Manila. Siyempre, napar Manula nga station dayta. Noan makadanong kan, wanuhan adara jay paset na nga pagbabaam crossing dayjay mapangkatong medyo Makatin, may isa lang nga sakay ti jeep nakadanong kanton. Kasi jay sitwasyon na raya po, no adamot dagiti banag nga kayat mo nga kamaten. Iso nga napintas mo dahito nga programa apo ti gobyerno, do nga awan dito ayan tayo, ngem just in case nga may sarong kayo, iti ay Greater Manila area, katay jay mga ron ti sentro ti Pilipinas apo. Jay mo ti sentro ti Pilipinas, katantay mo nga may baga, nga hantayo nga mapan ijay. Mumayan no, dan Gundaway nga makapangkay jay, kadagiti sumarsaranongal daw, wanuhaan da ito'y Pasko, at least amom da jay information nga adda iti libreng sakay nga ijaya po ti Department of Transportation DOTR babay na po kadagiti Light Rail Transit Line 1 ken 2 duwa da po Light Rail Transit 1 Line 1 and 2 kastamot ti Metro Rail Transit Line 3 iso nga da po ala ket sapay kuma ta kadagiti sumarsarano pay nga Gundaway
At ado pa'y apo ti matulungan na daytoy libreng sakay nga programa ti gobyerno. Isumot daytoy na apo iti kunatayo nga pagkakitaan nga ti agdamang administrasyon na po kat kitkitaan da dagiti na duma-duma nga kondisyones. Tapno ti kasta dagiti kapada nga Pilipino apo wenno da tayo nga Pilipino adamet nga mapalag-anan especially daytoy holiday nga kunada. Tamuyo apo no holiday ke puno-puno ti tattao dayta. Adu-adu ti tao nga agbiyahe. Baka no ti pampanunutom ke aglugang kapayla iti jeep ay narigatan. Napimpintas mo't dayay uray pay adu ti tao nga mapanaglugan dayay atidug ti pila na nga kunada. Ngem no nakalugang ka kanapartak mo ti panakadano mo di destinasyon mo aket dayay apo ti pintas na. Aglalo ka dagitay kapada tay kumapo nga Pilipino, dagitay OFWs nga agapo ijay balasyo tao. Ket no adapay dagiti papanandamit sakbay nga gawid da o dayay napintas latamit. Unless otherwise no nagapo ka di airporten ka dumiretso ka di bus nga paglugana mon alakat sa mo nga maabil dayay nga dadagiti kakasdi kami na po. Siyempre nagbakasyon da gapo dayay airport mga ladan to ti pagluganan da di airporten itulod nakman ijay station ti bus. Kung nadamatan o sindi dire-diretso na diyan. Ngem no adapay mo ti pasyarem adati mapan mo pa'y pagdagusan di Manila sa kanto daytay kunada nga pumasyar basit aket mabalin nga ma-avail mo met. Daytoy kunatayon nga libreng sakay nga programa ti gobyerno mangrugi dayta apo into no 14. Into no Domingo ti 14 apo tatatagamin ket 11. Ket agpatinggan to kano dayta into no December 25 all walks of life mabalin nanto iti aglugan ti LRT Line 1 and 2 ken MRT Line 3. Ket no nakadanong kayo ito Manila, iti Regia Agundaway po, gapo kayo dito probinsya, akan napintas da nga pagkakataon kada kayo, no, da kayo ket saan pa'y nga nakalugan ti LRT Line 1 and 2 plus da MRT Line 3. Okay, alang da po, subli kami pa'y kada kayo, kalpasan dagiti pakamo. Ko di nabara kablao ko iti daytoy a Paskwa sa probinsya ak ditoy Ilocos sapay kumata tibaet iti paspasamak iti a tiempo sa graben tayo ti bendisyon ken iti kinaragsak ti panangrambak tayo ti kapitasan a selebrasyon tayo a Kristiyano manipod iti pamilya naragsak a Paskwa ken nagasat a barutawen tayo amin ti anak ken kapsatyo Bukal Boy Hernelia di aman akunay. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw panakasubot kadagiti basbasol tayo babaen ni Apo tayo ay Hesus Kristo gapu iti ayat na nasubot tayo daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo babaen kani Santa Maria nga ina tayo nasudi a panagayat kablawan kayo nga rod tunggal maysa kaduak ti pamilya manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tayo amin.
Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. So, dajay apo, inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson, idi apo Deputy Speaker Eric Singson, so na idi time nga Congressman so na apo, na ipan na jay pondo. So, actually, 2019 nga nalpas dati nga rangtay kat tatalang nga na-inaugurate. So, agyaman tayo man with the national government, and tulong ni Datan City Mayor Eric Singson, idi Congressman Suna, and of course the mayors na nagpal-follow up ti pinagpatatong na dito nga rangtay. Tayo kakabsat ko kat no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan da kita idi na marugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo urayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta daktol mo't akarayan kita amutan nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barbarangay nakita pa kiti mo uray market day uray chimpo ti napigsa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas, agkakapintas na produkto da. Of Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaay natin sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina ket matagot-tagot ako amin nakyang o nan ilit ako ay San Emilio. Okay, tuloy pa lang po. Dati programa tayo nga kumpare laing tatata may pesahak. Kahit ko lang po nga i-flex manin kada kayo, dato'y BPI debit card. Dati na po, dati na ipanawagak kiti kalman, kahit ko nga dublyan.
Kukwa dito apo ni Marlon S. Espinosa. Dito apo ket may isang BPI debit card. Just in case apo no ni Marlon S. Espinosa ket dumdumngeg ada dito stasyon apo dati debit card mo. Dito kag expire to pala no 2032. Valid 0132 kunana January to pala 2032. Iso nga no asino man apo ti makamam mo kini Marlon S. Espinosa pakibagayo apo ada dati debit card na manipod ti BPI daytoy ada dito stasyon na po siguro ada ti umay nang ited daytoy nga nakapidot isuga po nang adda ditoy ket no interesado ka umay mo alaen daytoy debit card mo ditoy station tapno may subli ken ka ken baka adda dagiti pakausarammet iti daytoy nga debit card. Okay, agtultuloy apo ti programa tayo nga Compares. Inaprobaran na po ti Senado tinailungalong nga 6.793 trillion pesos nga national budget para iti 2026. Babay na po ti panagbutos nga 17 nga senador apo pabor ti daytoy ken awan ti abstention. Ti panakaadal nga naimbag ti pondo ket indauluan ni Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian. Naipalawon tinasaw nga lungalong iti House Bill 4058 wenno General Appropriations Act of 2026. Gagem na po nga punduan dagiti kang runa nga programa ti gobyerno agpada nga inaprobaran ti Kamara de Representantes ken Senado ti version da iti national budget apo para iti 2026 isut ka po na nga naikedeng ti bicameral conference committee manipod December 11 kunana apo aginggana iti 13 tapno pag may saan ti provision kalpasan ti bicam isubli ti reconciled budget bill iti duwa nga pagpandayon lang ti Kongreso para ti ratifikasyon apaman nga naratipikaran may submitirin da ito'y apo kini Presidente Ferdinand Marcos Jr. tapno pirmaan sakbay nga agmudo ti agdama nga tawen. Ti budget ket na ilatang para ti infrastruktura, edukasyon, salunat, depensa ken climate resilience program. Nagtalinad met ti 175 billion pesos nga unprogrammed funds nga dinilaw apo ti sumagmamano nga senador gaputan nakurang ti panakailawlawag ti pondo. Iti pakabuklan da ito'y ti kadakkelan nga national budget iti pakasaritan ti Pilipinas agagem na nga suportaran ti panagduras ti ekonomiya ken serbisyo. Ayan apo national budget ti pagsasaritaan. Ngamin tata apo ket December 14 anya. No panunutin tayo manula nga aldawen agngudon apo iti tawen 2025. Kaya nasa unti agnudo, naunog nga mga Ilocano dahil aglipasan iti tawen 2025. Ket no aglipas ti tawen 2025, aket dapat addan iti national budget iti pagilyante nga Pilipinas para iti tawen 2026. Isu dayjay. Otherwise, no awan, ti mapabilag apo nga pirmahan ti presidente aket agresort da iti dayjay kunatayon nga reenacted budget. Reenacted kahit nasa uwan dayjay budget ni napalabas nga tawen isu ti usarinda. Isu kapon na nga idardaras damet kadagiti nga panawon apo nga daytay adalan nga nasyat ken aprobaran ijay pagpandayan lenteg ti pagilyante nga Pilipinas tapno ti kasta daytoy at damutin nga may pasa ije opisina ti presidente for signing. Isugamin da niya po ti proseso na iti panagaramid iti maysa nga paglintigan dito pagilyan tayo. Isu da niya po uray pa dito'y kunatayon nga national budget ti pagilyan tayo. Dayta po kat dumalan met iti bill nga kunada. Amoy ti bill nga masarsarita po BILL. Iti kahit na nga sa awan ti bill, a bill is a context of a proposed law. Isu da niya po ti definition na ti bill. Isu ga po na nga anyaman
nga bill nga mailungalong ije pagpandayan lintig ti pagilyan nga Pilipinas, meaning to say bicameral tayo apo, the House of Representatives and House of Senate, magna nga talaga dayta iti proseso aging gana nga dayta ket mapan ken pirmaan ti presidente santo agbalin nga paglintigan. Isuga po na nga kadagitoy nga panawon, iti maysa nga talaga nga tamtamingan ti pagpandayan lintig ti pagilyan nga Pilipinas, the House of Senate and the House of Representatives, isu daytoy apo kunatayon nga national budget tayo, iti sumaruno nga tawen nga daytoy ket agatad ti 6.793 trillion pesos. Ket base dito'y damag, inaprobaran kanumot dayto iti Senado. At the same time, urepay di version damat ti House of Representatives at damat apo nga inaprobaran da. Tamo tayo matan po, no budget no kuna tayo ket iso daytoy iti operational expenses iti gobyerno, iti panagserbina kanya tayo nga Pilipino, dito pagilyan tayo nga Pilipinas, iti tinawin-tawin. Karaman ditan kadagiti na dumaduma nga proyekto nga kayatda nga mapunduan nga maipatungpal para ti pagsayaatan dagiti amin nga Pilipino dito pagilyan tayo. Kasjay apo ti sitwasyon na rejay. Isuga po na nga nainget da nga mangkitkita ken mga adal ta mo yumeten apo kadagiti naglabas nga gundaway even kadagiti nga panawon at nga rod da issue may panggep iti flood control. Isu nga nainget da. Kunada pa nga rod ket kwa. Ti Senado ket numabalin la ko mga ijay kunatayon nga bycam ket masapol nga naka-internet langan. Kasi pwede kunada. Siyempre, dadya ket na tap na di kasta maliklikan, iti anyaman nga kunada nga insertions iti budget ti pagilian tayo. So nga dadya po ti sitwasyon na tata. Definitely makita tayo nga dagiti tinalag tayo nga opisyales nga mangkita ti daytoy ket aramiden da apo ti trabaho da. No apay nga kunak nga tinalik tayo, agsipud ta datayo apo nga Pilipino, datayo ti agpilpili nga kunada nalipatan yon apo nga itay lang nabit ket timmalan iti eleksyon. Dadya eleksyon apo isu dadya ti gundaway dagiti tattao nga mangpili no sino ti kayatda nga mangigem ti riyanda ti turay ti pagilyan tay nga Pilipinas. Kasjay, even kadagiti kameng iti pagpanday lintig ti pagilyan nga Pilipinas. Kanya tayo apo dumaldalan dayta ti eleksyon wenno pa nagpipili. Ket makita tayo kadagiti agundaway dagiti pinili tayo, dagiti tinalag tayo. Ilong-lungalong da apo daytoy budget ti pagilyan nga Pilipinas. Tapno ti kasta apo iti gobyerno tayo ket maaramid na iti trabaho na para iti pagsayaatan ti tunggal Pilipino. Iso dayta ti masarsarita apo nga operational expenses ti gobyerno iti sumaruno nga tawen. Tapno ti kasta aket daytay kunatayon maaramid da iti pagsayaatan dagiti tattao. Kasjay dayjay amo tayo mo tapo nga no gobyerno no kunatayo ke government is an agency which carries and formulates the will of the people. Isu dayta apo no apay nga it carries and formulates the will of the people, agsipod ta kas kunak tatayan datayo apo nga tattao. Datayo ti agpili no panawon ti eleksyon no sino iti kayat tayo nga mangigem ti riyanda ti turay. Ket into no isuda ket adanan iti pagtakeman, definitely aramidin da apo dagiti banag nga makatulong kadagiti tattao. Kasjay apo ti explanation na dayjay. Isuga po na nga ti definition ti gobyerno, it is an agency which carries and formulates the will of the people. Isu nga tata, daytoy budget apo, iti pagilyan nga Pilipinas, isu daytoy ti tutukan da tata. Tapno ti kasta, into no dumting apo, iti Enero, iti umay nga tawen, definitely aket addan tumut ti budgeten apo ti pagilyan tayo iti 2026. Tapno ti kasta dagiti gagem ken plano ti gobyerno para ti tunggal Pilipino at damet apo nga kunatayo ket mailungalong babaen kadagitoy nga naduma-duma nga budget dagiti naduma-duma nga buneg na apo ti gobyerno. Amoy apo ti gobyerno talo nga departamento dayta, executive, legislative and judiciary. Isu dagita ti departamento nga mangbukbukol apo iti gobyerno.
No kunatayo apo nga executive, the president, the vice president, dagitay line agencies. Iso dagita po ti masarsarita ti bundag na ti executive. Legislative no kunatayo matakot, ijay House of Senate and House of Representatives. Ken no kunatayo matket jay pagpandayan iti, ijay kunatayon pangukuman, manipod ijay Supreme Court agpababa. Nakita po iti talong departamento executive, legislative, and judiciary. Okay, hopefully po, nga dahil nga damag tata, ket iti kabitan na panahon, adanto na po nga mabukal, ken maaprubaran iti gobyerno tayo, iti 6.793 trillion pesos nga national budget para iti umay nga tawen. Okay, ala nga rute na po. Awanin tinabati pa nga oras ti programa tayo nga kumpares. Agyaman kami, ti panagtarabay yo kada kami. Sapay kumaapo, tanited me kada kayo. Dagitay damag kinisyo sa po, nga dagitoy ti mga papektar, ti panagbiag tayo, tinaldawal-daw. Mabalimba nga pangitupingan tayo dagitoy apo, kadagiti banag nga ramidon tayo, kadagiti sumarsaro na gundaway. Kadwakon nga po makada ti 693 Radio Tiradpas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV adalita ni Jo Maria Bab. Dagiti damdamag kini-issues tayo po manipod nga mismo ti newsroom, TTPN ken DZTP. Itinagan ni partner Nick Baroga, dito'y anak ken kapsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan. Into nabigat, isumat lang ang oras, isumat lang ang stasyon ti radyo ken television. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo. Babayan iti programa tayo, Kumpares. May isa kapatgan na tradisyon kada tayo a Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema, iti sa malubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Adyam-yaman, kadagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, kapanangrambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Ken agyaman iti apo, iti basit ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. To'y kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti pusok ani Grace, ken si bubukel a pamilya, iabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakapia kuma a baro atawen kada tayo. Amen. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City, 077-254-0115. Iti Barangay San Jose, 077-254-0067. Iti San Juan, 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz, 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising. Kukua kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
ano mo akabsatyo kin Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal na pamilya, kahit ato'y manen nga may kumabkablao kada kayo iti dahi iti Paskwa, kaniti sasangbay ti baro atawan 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat yung madda kada kayo, kasi hindi ragragsakan ti Paskwa 2025. Yan, kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa, iti umay manin atawan 2026. Manayin, to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Kakailyak dito'y galimuyot. Abersahin kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itumda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marikna tayo, ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak ka Paskwa, kinagasat at tawen, 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor J.C. Balingsat. Guyot, galimuyot. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ti Espiritu ti Paskwa at dako mga kadatayo. Agyaman tayo, ti Apo, nga iso ti poon, ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem, iti baet tin tayo panangrambak, iti naisang sangayan nga aldaw tayo, Kristiyano, laglagipon tayo mat, ti salon at tayo, taday to ya panawen, ti ado ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo, ket mangipaay ti parikot, iti bagi tayo. Aywanan tayo, ti salon at tayo, tanaragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Aldaw iti Webes, ket isang pwede manin iti programa tiyong Halo-Halo Special. December 11, iti mabilang tayon. Medyo marida iti boses ko. Sinakaw na tayo iti sobrang alamis na ngamin. Aguyak mataon. So pagpaspasensya nyo dito boses tayo tatang agundaway. Ang makas nga unay. Programa tayo latamet. Total agpatingga tayo laeng. Iti may isang oras. Iti tunggal aldaw iti Huwebes. Lunes, Martes, ken Huwebes. Tati Miyerkules ket dikalman 1.5 hour tayo. Into na bigat 2 hours. Ipakaunakon baka tayo nga makaprograma nito bigat kita to iti sitwasyon no kumarong hanto makasngaw ti boses enak ala na pag-anusan yun to lang nga digijay pag-back up iti istasyon nga ipabuya da. Nakit bumasit iti aldaw, celebraran tayo ton iti Christmas, ket nagijay nakaawaten iti 13-month payda, ay happy kayo na. Mabalin yun iti mapan grocery, gumatang karag iti pagkasapulan nyo. Siyempre ket nasisiyat mo lang no nasapsapa nga makumpleto, nagiti handa. Into no 24, 23 ay kaya sigurado nga kapag gus na ton di no kapados na ton iti mapanaggatang dayjay ngamin aguuray ket dayjay batang mo dita ayan ti Taylor sila ko mo dito CSI kung nakwalangan dayjay sarsarunwam no ada 5 nga kumanga dati punong-puno dayjay kartda dayjay pang grocery ket sa bali ti linyada no bo ado mo dayjay katangem isarunom dayjay ay talagang mabayag dati panakadanon to iti batang mo so ano asideg kayo no ada kilakit diti syudad ti Kandon hanyo gulgulpin ininoto nyo latan iti kastakit mabiit pangkayon yan iti paslane na iti kastakit napaspas iti panagbayad yo no talaga ngamin nga kita panagpilaan kay makapatuok met imbes nga ado iti ada kumapay para iset mo nga aramidem no remorka iti pagtarabakwam alas 5 nagdiretso ka nita. Ako naman kumak, adan to pala ubraak, sakto man nagluto okay naman. Dito panyempo na, kalingan na to, no, mga rabi kami talas 8 ko nam. Kaya no, nagpila ka nita alas 5. Bueno, siyempre magkitsenda ka pa mo, di ba? No, nagpila ka kumata ti 5:30. Santo may isang oras mo, 1.5 mo nga mangururay di batang mo. Di kinanan. Ano na? Kinanan na jay oras mo. So nga, ti kinanayon ko lang tamad nga ipalpalagip. Iwasan tayo na jay. Iwasan tayo iti makilin natlat. No, aday gatang mo tatan. No, nakapagplano ka mo ito na iti handamon. Papangka gumatang tatan. Ang abaling tadanto na jay inayon mo, when pagbaliwan na, di kad basbasito lang timapan mo gatanganan.
Ang rijay nakaadadon ton. Pagkatapos, maulaw kan to pa yun. Napin niya, pwede kurang na rin. Kung kuram to. Kasi yay. Talaga nga may sareto yan nga tradisyon tayo nga sangka Pilipinuan. No, dumteng di kastoy nga panyempo ay ke ure pe kasano ti kinarigat ti panagbiag ake adalat tamot da di isaganam. Ore basit lang pagsasangwan nyo nga sa nga pamilya. So may titi ragragsak dagiti ubing, dagiti anak tayo nga basit. No, kakit dita pa'y mapanda makipaskwa. Mapanda kanta-kanta mo't kadagiti karkaroba. Ure pa'y no tilaytid na mo't ake mangtid dati 5 piso, 10 kasi ay naragsakin dagiti ubing. Nga mapan makipiasta, kita nyo lang ata, bagbagan nyo matida, nga pagpatinggada lang kadagiti karkaruba, handang umadayo. Tadinto ket di amangan no nagijay papananda ket handa kabisado. Adanto aso di jay di kinagatnan di awamanen. Di jay imbes nga para handam ket pagbayad mo amutin iti pagpa-injection na. So dito siya say awamet makikita tayo tata nga rigitay mapan makipaskwaw kano rigitay mangitangga-tanggaya iti mada kadagiti nakaparking luglugan ta ngamin iti naglablapas nga taw-tawen kasi ay ada rigitay ububing dita nga gwara-wara into no naka-grocery ka kumakit, sumbrek ka dyan tilogan mo, surutin na ka. Itang-tanggayadan to di mamon. Bueno, kabababam ka lang, sabsabtin na ka. Kasi yay, kanya-kanyang diskarte lang tamotin ha. Pangwartaan nga rin met, digiting ubing. Okay, ti syudad tayo nga kandon, ada dito 55 nga agkasimpungalan, nagkasar, dito get gift marriage iti Kandon City. Nagpipintas da karag iti bride, naggugwapo na met, dagiti groom. Yung kasar ni Mayor Eric Singson, dagiti 55 ngagkasimpungalan iti Kandon City. Pabayan iti gift of marriage program iti syudad tayo nga Kandon. Ada dagiti bumaket ken lumakayen. Ada dagiti anak dan ken ada dagiti naubing pay ngem nabayag meten nga agdenden na. Isuda dagiti naayat ken napili tapno may raman iti mas wedding tinawen nga raramiden iti syudad tayo nga Kandon. Nayatan launay ni Mayor Eric Singson nga isu nga mismo iti nangipaay iti may kapito nga sakramento kadag iti nasao nga agkasimpungalan. Ken nadaan iti panagmarcha dagiti nubyo ken nubya iti uneg iti Kandon City Arena. Red carpet pie. Ken siyempre naramid iti confirmation of marriage panangiyusong iti wedding ring. Pronouncement iti panagkasar, panakapirma iti marriage contract ken kang runaan iti amin ito'y wedding kiss. Idi naramid da iti first dance ket kasagasawa na isabit meten iti bitor babayan karag iti opisyales iti Kandon City. Pakiramanan ni Vice Mayor Cristel Singson ken nagiti city officials nadaan iti slicing of cake ken wine toss libre amin. Dagiti ginastos,
dagiti nagkakasar, manipod iti dokumento, wedding ring, reception, kenda dumapay. Dito iti may kapat nga tawen nga naisiyangkat iti gift of marriage program dito'y siyudad tayo nga kandon. Iti ngamin kaduan ng agkaskasar dita. Dagijay kasi kunadan, dagijay awan iti pagkasar da, ken nabayagin nga agdindin na. Iti kasta ma-certifyan mo lang. Madan daw ko may ti dokumento, di ba? Oh, kasi nang orgi bagam nga nuwang mo, no, mo ti dokumento, di dyan mo ito. Nagigay ang angaw lang, hindi nilalakay di, kasi ay, no, handa ko makapagkasar-kasar. Kunata awan tayo ta, apay, kasano ko mga bagam nga nuwang mo, awan mo ti dokumento kay gamam. Kunata, wait. Ken iti may isa ngamin nga kuana reta ngano apay nging kasapulan nga agkasar iti agasawa. Agsipod ta dagiti anak da hansamot ngamin nga kasaren. Hansamot nga kasaren apay nga anak da. Handa bunyagan nguna kumaa. Handa nga bunyagan iti Katoliko dagiti anak dagijay agdindin na laeng nga hanpay nga nagkasar. Kasi sa iti paglintigan iti simbahan. Handa nga bunyagan di anak mo no han kayo nga nagkasar. So karon nga kadwan na nga mararamid mamaminsan dagijay agkasaren diretsyo naman isarunodan tumaten dijay panakabunyag dagijay anak da iti kasta ket maminsan iti gastos. Kumita dan tolat tamo tinaka dagiti ninong-ninong dan siyay ninong-ninang iti dagijay pay ngamin mga anak tatta kay masapul met nga sertipikado da adda iti seminar da. Ken nag-seminar kan sa ngamin ket damot di papeles mo. La sertifikasyon nga nag-seminar ka. Tapno iti kasta mabalin mo itagbalin nga principal sponsor. Dijay ninong. Ngem no secondary sponsor lang mabalinan. Awanen. Ilistam latan. Si kantomat nga ninungan bahala kantomat na yari kapam tomaten gijay kan gijay anakem kumay ti kasaren nga sila yung neta. Okay, hore pa iti banayuyo met Banayuyo Government Center nagbalin nga namaris ito nga Paskwa. Magical kastoy kamaris ken kapintas iti uneg ken ruari iti Banayuyo Government Center. Idi nalokatan dagiti silaw para iti Disney Christmas Village iti Binuyog Banayuyo. Indauluan ni Mayor Alex Galanga, Vice Mayor Oscar Gandalera ken dagiti municipal ken barangay officials dagiti empleyado iti gobyerno ti countdown iti pananglukat iti Christmas tree ken dagiti villages iti kinaragsak dagiti kakailan na kinuna ni Mayor Galanga nga adada nga iti kinaragsak na nagyaman dito iti panagtitinulong da tapno magunod dito nga napintas nga pagpasyaran iti ili. Saan lang iti uneg iti munisipyo iti Arimanyag uray iti uneg na ket nagbalin nga namaris gapo iti salip dagiti na duma-duma nga umuna iti may kadwa ken may katlong kadsaran na agraman iti RHU building iti munisipyo. Adapay dagiti napipintas nga Disney princesses iti aday tang agundaway
Ket kinuna ni Mayor Galanga nga nakalukat lata daytoy kadagiti amin nga kayat na iti pumasyar iti ilida. Ket dadapay nga nagbalin. Dadapay nga nagbalin nga enchanting itaglawlaw idi narami iti fireworks display nga nakaragsakan dagiti umili. Okay, 16 nga minutos kalpasan iti alas 10 ket subliak to may kalpasan nagiti pamalagip. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablaw kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro a tawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen a tawen 2026. Manen to'y kumabkablaw kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Stanley, Joko
like to welcome you all in Quezon City. Thank you to the President, Ricky Balong, for allowing us to host the PDL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. So, sulit na rin, dito programa ito yung halo-halo special, ada 22 nga minutos yan, lumabas, iti oras tayo nga alas 10. Dati mayat aksidente nga napasamak dito yung siyudad tayo Candon. Dito yung driver iti e-bike, ken iti may isang motorsiklo, ket nadanda iti panag dongpar. So agpada nga nadonor iti aksidente iti dagiti naka motorsiklo ken dati naka e-bike iti aksidente nga napasamak dito ya siyudad tayo Candon. Agpada nga nadonor dagiti nagmaneho iti electric bike ken motorsiklo gapu ti aksidente nga naramid iti provincial road dijay barangay Darapidap dito siyudad tayo Candon. Ti nagmaneho iti four-wheeled electric bike ket may isang babae nga dito ket agtawen iti 20 ket inem teller iti may isang remittance center. Awanan iti driver's license nga agnanaed sa jay barangay Talugtog dito siyudad tayo Candon. Ket timet nagmaneho iti motorsiklo lalaki nga agtawen iti 20 ket 2 estudyante adaan iti non-professional driver's license nga agnaed sa jay Darapidap dito siyudad tayo Candon. Ket sigon iti investigasyon dagiti pa nakabagi iti linteg babaen kini Police Lieutenant Jubilin Antalan. Agpada dayto nga daldalyasa ten dagiti duwa nga driver iti dayang direksyon. Iti tanadanon da iti nasaw nga lugar ket nagsignal ti e-bike iti left flasher na ket nagsikko tapno sumrek iti barangay road ket dito yung mapanidjay barangay Talugtog. Idinta nag-overtake ti motorsiklo karag iti duwang tricycle iti sanguna ket saan na nga nakita iti e-bike nga agsiksiko iso nga nadungpar na. Gapo iti napasamak ket na-fracture iti mati driver iti e-bike. Idinto nga nagasgasan iti kankanigid nga kinkanigid nga takyag ken kinkanawan nga tumeng iti driver iti motorsiklo. Iso nga agpadadadag ito nga naipan iti St. Martin de Porres Hospital para iti pannakataming na. Itagdama ket agtaltal na naed dagiti dua iti ospital para iti panagpaimbag da. So iti rigat na nakon. Ay ag-overtake ka pagkatapos hamong makita na diyan na sangwanam. Agasam na diyan duwang tricycle tin-overtakean na ngamin. Pagkatapos adamat gayam nagkurba nga e-bike di ka nala talaga disgrasya iti abutem no kasiyay nga sitwasyon.
So nga masapol latay ti naanad hang kayo aming agdardaras nga driver hamet nga dakes itag overtake basta no makita yung lakit di DJ posible nga masabot yo. No han nga clear di dalan aga hang ka nga overtake. No danto pa kami di nagtutured oray no kurbaan. Ang overtake pa lang no gin-overtakean na ka kaya nang asawin nga mangala DJ yan ti linya DJ masabot mo. Kasi no napaspas mo di sumungad. Di ba talagang nagsaya at ti panakay tapal mo. Natimayat na masamak dito Santiago nga ito'y driver iti motorsiklo na donor kalpasan nga nadungpar na iti may isang wing van truck iti ili ti Santiago. Kaya natukol takin kanawan nga saka iti nagmaneho iti motorsiklo. Kalpasan nga dito ikit nadungpar na iti may isang wing van truck iti National Highway ijay Barangay Kaburao dito ili ti Santiago. Ti driver iti suso wing van truck ket agtawen ito 40 ket talo nasawaan. Adaan iti driver's license nga daytoy ket agnaed ijay Malabaga, Lapas, Abra. Ti met nagmaneho iti blue Honda Wave nga motorsiklo ket may samet lang nga lalaki nga agtawen iti 20 ket 2 college student. Adaan iti driver's license nga agnaed ijay Barangay Bagbagutot, Banayuyo. Second, iti Santiago Municipal Police Station agpapada amin nga dito ket nagpamyanan nga direksyon ket ti wing van ni dinto nga agdaldalyasat met iti bangir nga direksyon iti motorsiklo. Ket idi nadanon da iti intersection ngagturong iti Banayuyo nagsikko iti kanigid iti motorsiklo nga gapuanan iti pannakadungpar na iti wing van gapo iti impact ket nadundunor iti driver iti motorsiklo ken natukol iti akin kanigid nga saka na iso nga naipan iti Camden General Hospital para iti pannakataming na. Ket iti agdama agpapalaing-pelaing naamuan nga idi napasamak iti aksidente ket nakainom iti arak iti driver ti motorsiklo tamo pati nga naggapo iti maysa nga pasken. Gapo iti pasamak ket nagpalagip iti PNP Santiago kadagiti iti motorista nga liklikan da itag maneho no nakainom tapno saan nga maaksidente. Kadwa na kami nga sulat tamet iti pakay puunan iti aksidente. No, dayjay driver ket nakainom. Ada iti impluensya iti arak nga kunada. Siyempre, hamo makontrol di manubela mo na eh. Kaya hangka nga nasipot iti dalan no dainom mo makatkaturog ka. Makatkaturog ka magiti nga agmanmaneho na. So nga tayo orepay no kayat tayo latamit iti uminom ti arak hantayo nga madadayo panuminom ken ka kontrolado laeng siyay dinto lakit di suti pakadisgrasyaan ngamin ket obserbarak pa amon ditoy ka iso nga mapaspasamak iti dagita road rage ka kanada agsipot no nakainom ka kay ada kanto ta highway then taon na ito mati pinina na kalangarod. Pinina na kalangarod na jay magsasarno kingkan. Pagkatapos businan to pala nga busina nga kunamlano anya ti problema na. Ay siga lalo na tayo numumata bumara ta pidit-pidit mo kamatem taon. Kamatem taon. Into no nagminor diyan di
Radyo kamatam ka no nagminor, na may nasikgam, radyo ton, nagsinungbat keton. So ti pakalaan na no minsan, ti kakasta. So nga nasisiyat di Canada, si Balakad ti PNP, nga no nakainom kayo hang kayon nga mapan nagmaneho pa Bueno, agawid kayo nga siya, itigas na na safety man laing. Isla kumarita, dahita na aksidente nga nakamotor, nakainom, nakiragragsak, kung nagkapo ka nagiti barkada na, natukol ta saka na, gasem manuman hindi gastusin na rita. Lay pa ba mon, hindi jay pelaeng panaka semento na. Then, kasano natukol ko na daw di posible ang ikanda ti landok na. Dahil landok hamot nga basta-basta rayay. Lagi pangalam nga ron diti gastusin ko 100,000. Pangalam nga ron diti kasi kadakkel man nga gastusin. Tama dahil dinungpar ng wig ban diti amo kasano ti investigasyon iti PNP mat. No, ada sungsung-batan na rayay. Kaya karod, isa di pakalaam to maminsan. So nga, di ada mat dati patarayon tayo, mat nga lugan tayo. Ay kaya sa unay mat panaganat ko ata, niya karod, kaya ure pa yun si kamat di dungparin da kuma. At dala tamat pakabasulam. At dala tamat pakabasulam. Ma-charge ka lang tamat. Kaya nga rod, iti rigat na may titi paglintikan tayo tata. Sika lang nga rod tidong parin tayo ng oranan. Pagkatapos get adan to pa lang mat pakabasulam. Dajay imparking mo nga lugan mo rin dyan ti highway. Ay, imparking mo rin lugan mo, pimanaw ka. Ito no, dinungpar na rin jay, nakabasol pala gilugan mo, tapay ka nung yung parking mo rin jay highway. Nagyay, iti rigat na met, no, maminsan iti paglintigan tayo. Kaya ada na tamat, nagyay kakibat ng pagkasalungasingan, iti driver. Okay, halagat pagyamanan tayo pa, iti sponsor tayo iti nga programa. Pagyamanan tayo iti Pito-Pito Plus Herbal Capsule, tati Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Dito get may isang klase iti food supplement. Nga daan iti pito nga waramen, nga dito get nagtitipon iti may salaing kapsula. Dito Pito-Pito Plus Herbal Capsule, ket datin nga ususaren, iti lululong tayo idi, alaim da nagijay bulong na, wenohan jokis na, iso iti paborek da nga inumen ket umimbagmet nagijay agagasan da idi. Iso nga napanunutan iti laboratory iti Pito-Pito, apay nga pagtitipunan tilangan iti kasta ket inaldaw nga matake dagiti agtumtumar ket mangpapigsay iti immune system. Iti immune system ngamin, nung napigsay iti immune system mo, han nga basta-basta maka-penetrate when no iti bad bacteria nga sumrek iti bagbagi tayo, ay kayang-kaya iti Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Gawas la kanyak, kapag gusto sarak ti Pito-Pito Plus, normal mo nga dalat talaga iti kumpet kaya saksakit tayo angem baleawan deta napigsala tayo iti resistensya kayang-kaya pa laing hantay pa laing giddang agkurat ito dapat naka Pito-Pito Plus Herbal Capsule kayo no agkape kayo diti kape dapat laing iti tumarin nyo diti Pito-Pito Coffee tanong agtumar ka iti capsule agkape ka iti Pito-Pito na agtipon nagiti ramen na kaya talagang napintas iti kondisyon mo. Pagkatapos no ginanakan to ti malam, pwede ay Pito-Pito Plus oil ito saram, ay kaya napintas to na ya, naknaktangan na kita mas muscle mo nga nagubra,
Oray pa no office work tayo mo. Sumakit lang tamad dito yan ti balakang mo kada ti abagam, di ba? So nga sapsapuan nyo iti pito-pito oil. Iti kasta ket marelax kita mas masilyo na maganas yung iti maturog. Ket into na makaring kayo nabigata kaya siyempre napintas ti turog mo ay napintas man ti condition mo nga mangirugi iti panagtarabakom. So kada ti pito-pito plus herbal capsule, pito-pito plus coffee, ken pito-pito plus oil, magatang nito kada kiti suki yung butika. Dito pag-awangan nyo, bueno dito pagbasyuan nyo, hanyo nga ibelbel lang, urnungan nyo lahat na kita. Ada rin ay napagpapatangan mi nga dati December, may rugi iti raffle. Na-raffle na rin kita. At siyempre, yung premyo kaya talaga nga makayayon to. So kaya ay pag-usaran nyo, idulin nyo lata. Iti kasta, kaya manggigan nyo to dito metlaing programa tayo. No, kasano iti aramidin nyo, iti kasta, makapag-entry kayo. Pagyaman tayo ti Bago Resort. Tati Bago Resort, dito may isang kapintasan nga mapanpagpalamisan. Dito kat napintas iti danom ng sumsumrek dita, agsipot aggapo iti falls ti Mount Madarang. Sumrek dita, ken rumwan metlaeng mapan iti Buaya River. So nga bale iti labas na rita, kasla running water metlaeng. Gasam nita. Ket adda iti swimming pool na dita. Ada para ubing, kaya ada iti para nataingan, ada damit kita talagang ubing nalalaing aglangoy, agdive. Ada rin dyan, pasadya. Di pagdivean, kaya di dyan ti mismo nga di dyan tindog kan nalawang slide na. O di dyan, talagang makita mo ti ragsak na rin dyan giti babalasang babaro nga mapapandita. Di jay ayan ti swimming pool da. Dapat iti may isang mabalin mo ta grappling. Tumpuak ka rin jay. Sa kantong malang agsublit yan ti timpuakam. Kalipkipon dagiti man-made nga batbato nga naipasadya. Ngayon no nakapoy ti tumeng mo panagiti panagkapit mo talaga nga matinag ka manabsok ka man lang diyan ti swimming pool. Asya iti kaganas na iti mapan iti Bago Resort. Ken uray pa iti senior citizen, mabalin nyo iti mapan ditag sipod tawan iti pagnaan. Uray pa no adda rikrik na nga iti gout, iti arthritis, mabalin lata. Basta no makapagnakapay laki di tanoy nagpark kay tilugan mo buwaba ka mga 10 meters ada ka doon yung nagad kasi ay nagparking kan sumrek ka maten iti gate na kasi iti kataras na iti mapan iti Bago Resort ket padasin nyo iti kasta ket may experience yung met iti na pintas ken makaliwliwa nga klase iti unag na. Pagkimayaman tayo iti mangimat maton iti Bago Resort. Ken siyempre ni provincial board member ni Sir Leopoldo Boy Hernilia iti Liti Salcedo. Pagkimayan tayo pa iti RS Radiator Works. Tati RS Radiator Works dito iket dekada maten iti panagserserbida dito isyudad tayo akandon. Talagang eksperto dan kada iti overhauling, radiator fabrication, ken conversion. Tahan laing nga iti four wheels iti paglaingan da. Ura pa iti heavy equipment. Kayang-kaya na rin ang servisan iti radiator na. Dagiti traktor. Dagiti traktor nga susarin yung pagtalon. Pasapol lang tamat nga paserbisan nyo iti radiator na dito ket di ag overheat di ta katingan di taltalon. Dagiti agbibiyahe mait ay ke nung imato ti temperature gauge na rin kita luglugan yung mamanehon nyo na ke panyo pa check upan tadi kito ket di ma-overheatan. No ma-overheatan ket nagsardeng di problema. Tak-tak iti panagbiyahe. So nga ipanyo ipa-check up
dita RS Radiator Works dadta babayan di supervision ni partner Richard Sugitan Senior kini manager Jong ni Richard Sugitan Junior kaya siyempre ni Rex Fonseca dito nalibtak ngag overhaul ag convert kaya nagfabricate karigiti radiator yo. Masarakan di pwesto da National Highway iti wahig daya ti syudad tayo nga Candon. Okay, kita 41 nga minutos kalpasan iti alas 10 agsubliak to pay kalpasan nagiti pamalagip. Tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisen kayo tapno makipagrambak kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw panakasubbot kadagiti basbasol tayo babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo gapu iti ayat na nasubbot tayo daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo babaen kani Santa Maria nga ina tayo nasudi a panagayat kablawan kayo nga rod tunggal maysa kaduak ti pamilya manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance side. Pinggang Pinoy, malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. Sa healthy habits mo na go. Move more, eat right, be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Kakailyak dito'y galimuyot. Abersayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marikna tayo, iti kinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa, kinagasat atawen, 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkabsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyot, galimuyot. So dahito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
manipot tinagan ti LGU officials and employees ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayoyo pinakagsak nga Pasko kinagasat a barwa tawen tay amin. Ado a version wenno kay papanan ti Pasko itunggal maysa. Ti kay papanan ti Pasko para kanyak amin nga intay aramiden ket intay latay lagip tinagan ni Apo Dios. Tapno ti intay aramiden ket mayan nato ti inna pagayatan. Toy anak ken kabsatyo nga kumapkablaaw. To'y napudno ngang serbi kada kayo. Public Servant Alex Wala. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Kada dito may isang natinag nga cellphone, Realme 67, kulay green. Mapabati nga natinag tatay alas 8 iti bigat, December 11, manipod iti paras to ISPSC. Mabalin nga isubli dito DCTP when kontaken ni Recto Leal iti number 0928 474-0742 0928-474-0742 ni Recto Leal iti akin kuka. What is estudyante siguro na ito kasi ISPSC ko na naman. Hanyo nga pag-interesan. Total ket ito model na hambat nga makuna nga riting hinain. Siyempre, napapatigla tamit iti kontak na. Nagijay kontak ti SIM card na. When dapat iti napapatigmet nga papapeles na, no, dijay kumay iti naka-installan iti GCash na. When dijay di online bank. Di ba? Ket no, siyempre, no, napukaw king karetan. Di jay GCash pelaing, no, agusar kanto ti samaling pon, nga pang lukatam di jay GCash mo. Urepay no amom di jay, urepay no di jay password kumakit, isunto ti enter mo. Ngayon, nga i-recognize ni GCash, kunana nga masapol nga i-off mo pa di jay ayan ti original nga nga nangi set upam kasano pa nga rod awam meten napukaw meten ngayon madalata mo takit di jay remedyo nga pamayam i-report mo sa iti management kasi ay pero agore ka pa lang ay ti days manen jay panaka-approve na. Kasi iti karigat na iti mapukawan mo naglalo no adarag iti napapatag nga dokumentos iti cellphone mo sila kumarigi jay nagikabilam iti notes, di ba? Ginugikab-kabil kayo iti kasi jay ginunot kayo dito iti cellphone nyo. Ket mapukaw yo ay mari. So nga dapat no ada cellphone yo ken no ada laptop yo dapat i-sync yo amin pasapol nga ada kopya yo ada kopya yo iti kasta ket nadardaras mo lang tag-recover no bilang mapukaw dagiti cellphone yo.
Okay, iti national news tayo, Met. Ito'y Pilipino nga awanan iti trabaho ngimmato kano, iti nasurok nga 2 million. Iti October 2025, sigon dito iti PSA, when iti Philippine Statistic Authority. Ngimmato iti 2.54 million ti bilang dagiti Pilipino nga awanan trabaho wenno negosyo na iti October iti agda mga tawen. Itaket katukad iti 5% nga panagpangato ket na nga sawen 50 manipod iti 1,000 nga tattao iti awan iti trabaho na wenno negosyo na iti nasao nga bulan. Nangat nga to ti nai-record nga unemployed iti October kumparar iti 1.97 million nga nai-record nga unemployed individuals ken October idi napan nga tawen. Inlawlawag iti Philippine Statistics Authority USEC ken National Statistics Claire Dennis Mapa ti panagpangato iti unemployed individuals iti pagilian iti napalawas nga bulan ket gapo iti saan nga naka-absorb iti trabaho iti daduma nga nakipaset iti labor market. Iti year on year na nayunan iti 576,000 nga bilang iti awan iti trabaho na wenno negosyo na idinto nga 463,000 met iti nainayon nga naadaan iti trabaho. Ito ket sigon iti panangilawlawag iti PSA chief nga naapektaran iti timmama nga bagyo iti October iti panagado iti bilang dagiti awanan iti trabaho. Ni dating Senador Bong Revilla, di ba iso na ti may satatang kunay ti ombudsman nga mapilaan iti kaso. So nga ni Senador Bong Revilla nagipila iti counter affidavit na iti Department of Justice. Nagturong ni Senador Bong Revilla iti Department of Justice wenno DOJ tapno ipila na iti counter affidavit na may panggep iti panaglabsing iti Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Second, iti legal counsel na nga ni Attorney Francisca Senga. Awan ti sabali nga kaso nga nakapenpen kontra ken ni Revilla iti DOJ iti agdama. Ket insabay dapay ti panangited karagiti ebidensya nga mapapati nga mangikat iti bileg dagiti aligasyon. Mangnamnama iti kampo ni dati nga senador nga agbalin nga patas iti DOJ iti panag-imbestigar iti reklamo ken saan nga agresulta laeng iti panagipila iti kaso iti korte. Impaganet getmet ni kampo ni Revilla nga agtultuloy nga surutan da iti legal nga proseso ken impatangken da nga agpadada nga saan nga pudno da iti alegasyon ken reklamo kontra iti dating senador. Ni Congressman Pulong ni Paulo Duterte, di ba? Nagkid daw iti travel clearance ni Representative Paulo Duterte. Ket sigon met kini Representative Tinio saan nga rumbeng nga aprobaran iti liderato iti Kamara. Nagpanawagan ni House Deputy Minority Leader ken Act Teachers Party List ni Representative Antonio Tinio ken iti House Speaker Faustino Bucci
dito the third, nga saan nga palubusan ni tikad daw nga travel clearance ni Davao City First District Representative Paulo Duterte. Tapno daytoy ket makabiyahe ka no. Iti sangapulo ket 5 nga pagilian. Manipo din to no December 15, 2025. Aging ganan to into no February 20, 26. Ket sigon ken ni Tinio, tikid daw ni Duterte ket abusado para kadag iti umili nga mangpapasoldo kadag iti elected representatives ken public servants. Impagarat ket ni Tinio nga saan nga napintas no mapalubusan iti personal nga lakad nga agturong iti abroad ni Duterte. Iti panawen nga daan iti session iti Kamara kinunana nga saan nga Miss Universe ni Duterte tapno aglikmot iti naduma-duma nga pagilian tati trabaho na ket iti mangibagi iti distrito na tapno mayduron iti interest ti constituents ken iti committee hearing iti Kamara ken iti plenary. Iti plenary session. Makapadudwa para ken ni Tinio timing iti planong panagbiyahe ti abroad ni Representative Paulo. Iti panawen nga inimbitaran isuna iti Independent Commission for Infrastructure tapno sumungbat iti sumagmamano nga saludsod dagiti public infrastructure project iti distrito na nga gingga ita ket saan pay nga nasungbatan itanyaman nga purom. Impalagip ni Tinio nga saan nga mabalin iti apela ni Duterte nga palubusan ni Suna nga dumaraay kadag iti session ken committee hearing iti virtual ta may palubos laeng data kadag iti emergency situation. Sariyay. Apay ko mga mapanagtor ti unag ti 2 nga bulan kahanmet nga Miss Universe kaya ti saludsod. Kaya napay nga nga mapan kunani sigon kini pulong madlaeng han nga gasto ti gobyerno detoy gastosek personal nga siyak iti pagtawdan iti gastok kuna nawet no ore pay ngem di nga rod gabsent ka ti 2 months, okay lang, agsahod ka mat. Ano niya rin tatati may isang question. Asala ko kini Senador Bato de la Rosa. Sa makabulan nan. No work, no pay kumaangim hamat. Awang kano rin kasjay nga paglintagan iti Senado. Masapul latta kano nga oray no ang kakasumsumrek, awatem latta kano di sahod mo, kaya nagganas kiti na kasiyay. Oray no ang kakasumsumrek iti trabakom, kaya nagsasahod ka latta. Ang kaslakan niya tayo nga oray no agsakit ka, kaya kapilitan nga ikarigatam latta iti sumrek, masayangan ka mo, di mahal dawam. Nagbasbasitan lang aro din. Adurigat mo nga mangipapakat na hindi masahod mo ito nagtimakabulan. Adurigat mo nga mangbimbinat. Pagkatapos ket mabawasan to may laeng. No kasi konakon no agsakit ka. Kaya damat kiti ito sick leave. Ngayon kasanon no naibos mo. 5 lang aldaw mo tayo sick leave. 5 aldaw mo iti vacation leave. No, na-consume mo na niya, o nagtimakatawon na niya. Siyak ka, di si clip ko, talagang ahang kung mo susara, manipod nagtrabaho activity station, jakpay na padasan iti talagang nagidda ka ko mga kasapulam iti agipile. Ngayon, kaya ko lang tamo na niya, oray no, ito'y contribution ko iti PhilHealth. Han ko pa yung nausar, manipod iti. Kaya ko lang tamo tinay, agtintinagin ng sikat yung hospital. Nagrigat mo na niya, kaya't mo nga rin tagsakit mo. Okay, kaya na eksakto alas 11 iti oras na yun.
tiyempo naman nga lipasan tayo iti programa tayo. Dito sumarad nga programa pa iti station tayo. Ket dito Candon City in Action. Dito ket paid broadcast mat dito. Kadwa ko nga pumangada. Manipod iti control. Kanata ni partner Jumari Habab. Ket palang pagayam yo. Nakadkaduayo iti unag iti may isang oras. Alex Molina. May the spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawadwad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag iti letang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing mano wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, iti nananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agngina. Ti Espiritu ti Paskwa adda kuma kadatayo. Agyaman tayo ti Apo nga isu ti puon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo mat ti salunat tayo. Taday to ya panawen ti adu ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Tanaragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kadwak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablaawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too.
So magsikat ng mabuti ka nang kuminhayo at malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem, which shall be followed by an invocation to be led by Brigadier General Daniel D. Tansip, Chief Chaplain Service, Armed Forces of the Philippines. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, tegas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa manlulupi, di ka pasisigil, sa nanagang tugog sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinanang mula, kawin sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y nagumpay na nagkikinig, ang ituloy na araw niya kailan pa may matitigil, lumalang araw ng walang pagsikap, buhay langit sa piling mo, ang hinigaya na pagkay mag-aamig, ang mamatay ng dahil sa'yo. To God be all the glory and praise and thanksgiving. Let us pray. Almighty and ever-living God, source of all wisdom and fountain of all good gifts, we gather before you this day in solemn gratitude and profound reverence. As one family under your loving providence, we honor the journey of the men and women who have completed the major services officers candidate course, individuals who have embraced the noble vocation to serve, to lead, and to defend our beloved nation. Lord, we thank you for guiding these candidates through months of disciplines, formation, and transformation. In their trials and triumphs, you have shaped not only their skill, but their character, not only their intellect, but their conscience, not only their competence, but their willingness to serve with generosity and sacrifice. As we celebrate this significant milestone, we humbly invoke your divine blessing upon this ceremony and upon our distinguished guest of honor and speaker, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines. Grant him clarity of vision, steadfastness of purpose, and the grace of wise leadership as he continues to guide our nation through the challenges of our time. May his example inspire these graduates to serve with honor, loyalty, and integrity. Let the legacy of our heroes, those who have safeguarded our sovereignty through the generation, resound in the heart of these new officers, leaders. May their example instill in them the virtues of discipline, courage, and moral uprightness. Strengthen them with fortitude in moments of danger, with prudence in times of difficult decision-making, and with humility whenever authority is entrusted to them. As they take their oath to serve our people and defend our land, bless them with resilience amidst adversity, compassion for those entrusted to their leadership, and unwavering fidelity to the Constitution and to the ideals that define the armed forces of the Philippines. We lift up to you with grateful hearts the families, mentors, instructors, and communities who have supported, encouraged, and formed these graduates. May they rejoice today in the fulfillment of a shared aspiration
and may your grace be their constant strength as their Lord, as their loved ones embrace a higher calling. Finally, Lord God, as one nation under your watchful care, grant us unity of purpose, steadfastness of spirit, and a hope that does not fail. Illuminate our paths with your guiding light, that together, soldiers and citizens, we may labor for the Philippines that is secure, just, and at peace. In your loving hands, O Father, we entrust this ceremony, this institution, and our beloved nation. All this we ask in prayer. Amen. Please be seated. Good morning. We are gathered here today to celebrate the Major Services Officer Candidate Course Joint Graduation Ceremony. To formally begin our program, may we call on General Romeo S. Browner Jr., Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, to deliver his welcome remarks. To the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., sir. The Secretary of National Defense, the Honorable Gilberto C. Teodoro Jr., officers and enlisted personnel of the Armed Forces of the Philippines, our graduates, members of their families, to our media friends, ladies and gentlemen, good morning. Today is a proud day for the Armed Forces of the Philippines as we welcome a new generation of officers who will carry forward the standards, discipline, and honor of our profession. To the graduates of the Philippine Army, OCC, Bumanawag Class 63-2025, the Philippine Navy OCC Sagmaraya Class 44-2025, and the Philippine Air Force OCC Kahindalian Class 2025, my sincere congratulations. This milestone reflects the strength and diversity of this joint class. 638 graduates, 128 females, and 510 males, comprising of 326 graduates from the Philippine Army, 148 from the Philippine Navy, and 164 from the Philippine Air Force, all proving that excellence in service knows no background, no circumstance, and no limits. What matters is your commitment, your competence, and your character. Sa paglipas ng panahon, baunin ninyo ang mga prinsipyong kalakip na mga pangalang inyong sinasagisag. Bumanawag, buong puso at tapang, mandirigmang makabago ng katihan, nag-aalay ng buhay at nagwawagi para sa lupang sinilangan. In Ilocano, it could mean to get brighter. Bumanawag. Sagmaraya, siklab, alab at gilas, mandaragat at mandirigmang aagapay na may rangal para sa yaman ng Pilipinas. No? Nung research ko din, Sagmaraya in Ilocano means to celebrate. And finally, Kahindalian, kawal ng himpapawid, handang maglingkod sa bayan. Napakaganda. Pero nung research ko, walang ibig sabihin ito sa Ilocano. No? These values will be your compass in moments of uncertainty and challenge. Because leadership in uniform is not measured by the authority you hold, but by the trust you earn and by how your actions inspire courage, conviction, and unity among those under your charge. Every officer needs a constant reminder, a touchstone. It is the truth
you return to when the mission is heavy and the path forward is unclear. As you begin your journey as commissioned officers, remember this: ang bawat opisyal ng Sandatang Lakas ay nanumpa hindi para mamuno lamang, kundi para magsilbi ng may dangal, tapang at malasakit. Let this guide you as you lead, the way you serve and the way you uphold the trust placed upon you by our Constitution, by our Commander-in-Chief, and by the Filipino people. Today marks not just the start of your service as commissioned officers, it is also a celebration of everything you have worked for. On behalf of the Armed Forces of the Philippines, it is my honor to welcome all of you to this joint graduation ceremony. May this day remind you, the graduates, of the dignity of your oath, the weight of your responsibilities, and the promise of the journey ahead. Congratulations to all of you. Mabuhay ang Sandatang Lakas ng Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you, General Browner. And now we shall move on with the presentation of the graduates by the commandants of the Major Service Officer Candidate Schools. For the Philippine Air Force, may we call on Colonel Louis L. Leander, Commandant, Philippine Air Force Officer Candidate School. This shall be followed by the declaration of graduates by Major General Jesus Nelson B. Morales, Commander, Air Education and Training Command. Sir, I have the honor to present to you 164 strong members of Philippine Air Force Officer Candidate Course Kahimdalian Class of 2025. Recommend that they be declared graduates effective this date. With the power vested in me as the Commander of Air Education and Training Command, I hereby declare 164 members of PAP OCC Class Kahimdalian graduates effective this date. Congratulations. Thank you, sir. For the Philippine Navy, may we call on Commander Jess B. Pilar, Commandant, Philippine Navy Officer Candidate School. This shall be followed by the declaration of graduates by Rear Admiral Carl A. Dicapia, Commander, Naval Education and Training Command. Sir, I have the honor to present the 148 strong members of the Naval Officer Candidate Course Sagmaraya Class 44-2025. Recommend that they be declared graduates effective this date. By the authority vested in me as the Commander of Naval Education and Training Command, I hereby declare the 148 members of Naval Officer Candidate Course Sagmaraya Class 44, Class 2025, graduates effective this date. Congratulations. For the Philippine Army, may we call on Colonel Harold M. Cabunok, Commandant, Philippine Army Officer Candidate School. This shall be followed by the declaration of graduates by Major General Michael G. Lohico, Commander, Training Command. Sir, I have the honor to present to you 326 strong members of the Philippine Army Officer Candidate Course, Bumanawag, Class 63-2025. Recommend that they be declared graduates effective this date. By the authority vested in me as the Commander of Training Command, Philippine Army, I hereby declare all 326 members of Philippine Army Officer Candidate Course, Bumanawag, Class 63-25, as graduates effective this date. Congratulations. Thank you very much to the commanders of the Major Service Education and Training Commands.
We shall move on with the conferral of diplomas and presentation of awards to the graduating officer candidates of the Philippine Air Force Officer Candidate Course Kahimdalian, Kawal ng Himpapawid, Handang Maglingkod sa Bayan Class of 2025. May we request our guest of honor, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., to confer the diplomas and lead the presentation of awards. He shall be assisted by Secretary Gilberto C. Teodoro Jr., General Romeo S. Bronner Jr., Lieutenant General Arthur M. Cordura, Major General Ramon P. Flores, and Major General Llewellyn S. Banaag. For graduating at the top of her class, Probationary Second Lieutenant Calios, Probationary Second Lieutenant Maricar Calios. She will also receive the Presidential Saber from His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Probationary Second Lieutenant John Marius T. Munoz. For graduating as number 2 of the class, Probationary Second Lieutenant Munoz shall also receive the Secretary of National Defense Saber from the Honorable Gilberto C. Teodoro Jr. Probationary Second Lieutenant Carl Julian B. Sha. For graduating as number 3 of the class, Probationary Second Lieutenant Sha shall also receive the Chief of Staff Saber from General Romeo S. Browners Jr. Probationary Second Lieutenant Joshua R. Galapon. For graduating as number 4 of the class, Probationary Second Lieutenant Galapon shall also receive the Commanding General Philippine Air Force Saber from Lieutenant General Arthur M. Cordura. Probationary Second Lieutenant Juan Carlos T. Abad, the class president, shall now ceremoniously receive the diplomas on behalf of the class from His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, sirs. You may now be seated, and congratulations to all the graduates and awardees of the Philippine Air Force Officer Candidate Course Kahimdalian Class 2025. May we call on Probationary Second Lieutenant Maricar C. Calios to deliver her valedictory address. To the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sir. To all distinguished officers and guests, to my fellow graduates, proud families, good morning. In a world often dominated by men, the strength of women not only endures, but it prevails. Today marks the culmination of our long and challenging journey in becoming officers of the AFP. As a proud Bicolana, I am deeply honored to represent PAF OCC Class of 2025 and extend our sincerest gratitude to all who made this milestone possible. First of all, I want to greet everyone congratulations. To all loving and supportive families, we offer this achievement to you. We hope we made you all proud. Maraming salamat po. Sa aking mga magulang, Mama Victoria and Papa Romeo, ang bunso nindo sundalo na. Sa bawat takbo ko sa training, kayo ang inisip kong naghihintay sa finish line. Kayo ang aking lakas at inspirasyon.
To my siblings, Kuya Pael, Ate Ren, Kuya Boy, Kuya Nick, Kuya Jun, and Kuya Tel, and to my partner Alex, thank you for your unwavering support and faith in my dreams. To the PAFOX organic officers and personnel, headed by our Commandant, Colonel Louis L. Yander, Philippine Air Force General Staff Corps, sir, you taught us not just the art of war and the science of leadership, but also the values that define a true officer of the Philippine Air Force. To our class, Kahimdalian, kawal ng hipapawid na handang maglingkod sa bayan, the wings of resilience. We cried, we bled, we fought, and we survived, emerging stronger and more capable together. What we have built goes beyond friendship, and what we have become is worth every pain. Above all, to Almighty God, this graduation is testimony of God's goodness. We stood in the same gym last year in white polo shirt, and today we wear the uniform we once prayed for. Indeed, it was God all along. My fellow graduates, the challenges ahead will test our resilience, but let us remain steadfast to our core values: integrity, service above self, teamwork, excellence, and professionalism. Our rank is not a privilege, but a duty, a solemn oath to our country. We will be entrusted with resources and people. Let us lead so they may grow. Let every decision we make honor our uniform, protect our people, and uphold our Constitution. Once again, congratulations OCC Class of 2025. The skies, seas, and lands of our beloved nation is now waiting to our unyielding service. Maraming salamat po. Diyos mabalos. Thank you and congratulations, Probationary Second Lieutenant Maricar C. Calios. This time, we'll have the conferral of diplomas and presentation of awards to the graduating officer candidates of the Naval Officer Candidate Course, Sagmaraya Class 44-2025. May we request our guest of honor, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., to confer the diplomas and lead the presentation of awards. He shall be assisted by Secretary Gilberto C. Chodoro Jr., General Romeo S. Browner Jr., Vice Admiral Jose Ma Ambrosio Q. Espeleta, Major General Ramon P. Flores, and Major General Llewellyn S. Banaag. Probationary Ensign Lemuel D. Jubilia. For graduating at the top of his class, Probationary Ensign Jubilia will receive the Presidential Saber from His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Probationary Ensign Shara May A. Aguado. For graduating as number 2 of the class, Probationary Ensign Aguado shall also receive the Secretary of National Defense Saber from Honorable Gilberto C. Chodoro Jr. Probationary Second Lieutenant Gael V. Hulve, Philippine Navy Marines. For graduating as number 3 of the class, Probationary Second Lieutenant Hulve shall also receive the Chief of Staff Saber from General Romeo S. Browner Jr. Probationary Second Lieutenant Jonathan Tura Bayod, Philippine Navy Marines. For graduating as number 4 of the class, Probationary Second Lieutenant Bayod shall also receive the Flag Officer in Command Saber from Vice Admiral Jose Ma Ambrosio Q. Espeleta. Probationary Ensign Adrian Ray B. Rico Hermoso, the class president, shall now ceremoniously receive the diplomas on behalf of the class from His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Thank you, sirs. You may now be seated. And congratulations to all the graduates and awardees of the Philippine Navy OCC Sagmaraya Class 44-2025. And now, may I call on Probationary Ensign Lemuel D. Hobilla to deliver his valedictory address. We are deeply honored to be joined today by the Commander-in-Chief, His Excellency, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Good morning, sir. Distinguished officers, honored families, fellow graduates, and guests, good morning. Allow me to begin by thanking the Lord who has been our anchor throughout this journey. Today, I stand with gratitude and humility. Finishing as the top graduate of NOCC is not a personal triumph. It is a reflection of the values and the people who carry the weight with me. Ako ngayon ay nagdadala ng mabigat na responsibilidad kasama ng aking mga kapatid sa serbisyo. My brothers and sisters in arms, we carry the weight. When we first arrived at our training schools, everything felt heavy. Our gear, our fears, our hopes, even the uniform that didn't quite fit. But with every challenge, something changed. Hindi lang katawan namin ang tumatag kundi loob. Until one day, the uniform didn't just fit, it belonged. Because once we realized what it stood for, it became more than cloth. It became a symbol of the weight we vowed to carry. We carry the weight of integrity, the weight of accountability, the weight of unwavering principle. Most importantly, we have to keep in mind, this weight is not a punishment, it is a privilege. Because as we stood at attention under the heat of the sun, we learned that the heaviest load we will ever bear is the trust of the Filipino people. Today, as we stand before you, the graduates of the officer candidate schools of the AFP, we know the training is over, but the carrying continues. Our shoulders may be lighter now, but our responsibilities have never been heavier. On behalf of all probationary officers, we thank everyone who supported our journey. Ipadama natin ang ating pasasalamat sa ating mga magulang. Ang aming tagumpay ay inyong tagumpay. Sa aking mga magulang, Mami, Daddy, kayo ang aking ilaw at gabay sa bawat hakbang ng buhay. To my best friend, Jillian, sa iyong napakalalim na pag-unawa at pagsuporta sa akin. Salamat sa aming mga mahal sa buhay na naging sandigan sa aming mga pagsubok. To my squad mates, squad leaders and buddies for exemplifying courage, integrity, and loyalty. To NOCC class, Sagmaraya 44. And to my siblings, Ian, the current regimental commander of PMA, Neil, as Navy 4th classman, and Hannah, our only princess warrior. Your dreams and dedication have become my inspiration. I look forward to serving our country with all of you by my side. As public servants of the country, we make this promise. We will carry the weight of a path guided by virtue, anchored in principle, and faithful to the values of our service. Because true strength is measured by how faithfully we uphold the principles that define who we are. Maraming salamat po. Thank you and congratulations, Probationary Ensign Lemuel D. Hobilla. At this point, we shall proceed with the conferral of diplomas to the graduating officer candidates of the Philippine Army Officer Candidate Course, Bumanawag. Buong puso at tapang, mandirigmang makabago ng katihan, nag-aalay ng buhay at nagwawagi para sa lupang sinilangan. Class 63-2025. Our guest of honor, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., will confer the diplomas and lead the presentation of awards. He shall be assisted by Secretary Gilberto C. Teodoro Jr., General Romeo S. Bronner Jr., Lieutenant General Antonio G. Navarrete, Major General Llewellyn S. Banaag, and Major General Ramon P. Flores. Probationary Second Lieutenant Precious May D. Medrano. For graduating at the top of her class, Probationary Second Lieutenant Medrano shall also receive the Presidential Saber from His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Probationary Second Lieutenant Vicente C. Reyes Jr. For graduating as number 2 of the class, Probationary Second Lieutenant Reyes shall also receive the Secretary of National Defense Sabre from the Honorable Gilberto C. Teodoro Jr. Probationary Second Lieutenant John Robert Z. Opiana. For graduating as number 3 of the class, Probationary Second Lieutenant Opiana shall also receive the Chief of Staff Sabre from General Romeo S. Browner Jr. Probationary Second Lieutenant Glidin B. Simangan. For graduating as number 4 of the class, Probationary Second Lieutenant Simangan shall also receive the Commanding General Philippine Army Sabre from Lieutenant General Antonio G. Nafarrete. Probationary Second Lieutenant Luis Joy S. de los Reyes, the class president, shall now ceremoniously receive the diplomas on behalf of the class from His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, sirs. You may now be seated. And congratulations to all the graduates and awardees of the Philippine Army Officer Candidate Course, Bumanawag, Class 63-2025. And now may I call on Probationary Second Lieutenant Precious May D. Medrano to deliver her valedictory address. To the President of the Republic of the Philippines and the Commander-in-Chief Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sir, good morning, sir. To all officers, enlisted personnel, proud families, and our graduates, maayong aga sa aton tanan. Good morning, everyone. Standing here as top graduate of the Officer Candidate Course, Bumanawag, Class 63 of 2025 of the Philippine Army is not just an honor. It is a humbling reminder of how far service, dedication, and especially faith can take a person. My story began when I first decided to serve for a purpose. Before I wear this uniform, I served as a provincial president of the Youth for Peace Movement, Talbos, Tananlihok, Batanon, ug Sundalo, and served in isolated, disadvantaged, and conflict-affected areas in Cotabato Province. In 2018, I became a CAFGU active auxiliary with the 10th Infantry Aguila Division. Allow me to take this opportunity to acknowledge our CAFGU personnels on our field. Later in 2021, I was enlisted in the Army and the Candidate Sorted Course Masina class of 2021 and served as a Civil Military Operations NCO of the 72nd Infantry Gabay Battalion and later the Community Relations NCO of the 10th Division Public Affairs Office. As I stand here as an officer candidate and soon to be officer of the Philippine Army, I carry with me the experiences, lessons, and cherished people I've met throughout this journey. I share this accomplishment with my mentors, my commanders, in the 72nd Infantry Gabay Battalion and the 10th Division Public Affairs Office and the whole Aguila Division. Ma'am and sir, maraming salamat po. To my comrades, mga bok, maraming salamat. I've always felt the support of Bumanawag mula day one. With all the challenges we've faced, hanggang sa ating pagtatapos, pinakita natin ang ating lakas at pagkakaisa. To my squad, 1-2, mga squad, kung hindi nyo po maitatanong,
tatlo po kami sa squad ang nakapasok sa top 10. To my roomies, 2nd Lieutenant Katembong and 2nd Lieutenant Ruiz, to the Delta Company and the whole Philippine Army Officer Candidate School, led by our Commandant, Colonel Harold M. Kabunok, sir. Thank you, sirs and ma'am. Mahal ko kayo. To my family, my mother, a registered agriculturist, Joy Daquilos Medrano. Mang, you raised me as a single mom and stood as my father since I was 3. This achievement is for you. To my sister, 2nd class Sheena May Medrano of the Philippine National Police Academy, Bingka, you are my motivation for surviving this officer's training course. And above all, to my Lord and Savior, my strength and the owner of this glory, Lord, no words can explain how blessed I am with the grace you have given me. You are my only refuge and strength. You gave me the courage and restored my purpose, a purpose to lead with compassion, to serve with integrity, and to fulfill my duty. To my fellow officer candidates, remember that leadership is not about the rank or the position. It is about inspiring others. Let us serve, build bridges, and lead with heart, courage, and the most especially, faith. Maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng aming paglalakbay. Mabuhay ang Philippine Army. Mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas. And may God bless us all as we continue to serve para sa bayan, para sa kapayapaan. Thank you and congratulations, Probationary 2nd Lieutenant Precious May D. Medrano. Today's graduation ceremony is indeed a milestone for the AFP as it marks the biggest number of officers to be appointed at the same time. A total of 638, 164 from the Philippine Air Force, 148 from the Philippine Navy, and 326 from the Philippine Army. Once again, congratulations to all our graduates and awardees. All graduates are now requested to stand as the commissionship and appointment orders are read by Brigadier General Danilo E. Estraniero, the Adjutant General, Armed Forces of the Philippines. Republic of the Philippines, Department of National Defense, General Headquarters, Armed Forces of the Philippines, Camp General Emilio Aguinaldo, Quezon City. General Orders number 2139 to 2179, published on 28 November 2025, and Special Orders number 664 to 675, published on 28 November 2025. Pursuant to the provisions of Section 13 of Republic Act number 11709, as amended by Republic Act number 11939, series of 2023 and other relevant laws, Probationary 2nd Lieutenant Maricar C. Calios, Philippine Air Force, and 163 other members of the Philippine Air Force Officer Candidate Course Class 2025. Probationary Ensign Lemuel D. Hubilla, Philippine Navy, and 147 other members of the Naval Officer Candidate Course Class 44. And Probationary 2nd Lieutenant Precious May D. Medrano, Philippine Army, and 325 other members of the Philippine Army Officer Candidate Course Class 63. Are commissioned in the regular force, Armed Forces of the Philippines, with the rank of 2nd Lieutenant or Ensign, and assigned Armed Forces of the Philippines serial number effective 01 December 2025, and subsequently ordered to duty in the respective branches of service effective same date. By order of the Secretary of National Defense, Official Romeo Saturnino Browner Jr., General Philippine Army, Chief of Staff. Signed, Danilo E. Estraniero, Brigadier General, Philippine Army, the Adjutant General. Please remain standing for the oath-taking to be administered by General Romeo S. Browner Jr., Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines. Mangyaring itaas ang kanang kamay at sumunod sa akin. Please be seated. Ako si, sabihin ang inyong pangalan.
nang sabihin ang inyong tirahan na itinalaga sa katungkulan bilang sabihin ang inyong katungkulan ay taimtim na nanunumpa na tutuparin kong buhay, buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pang pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Republika ng Pilipinas na ako'y tunay na mananalig at tatalima rito, na susundin ko ang mga batas, mga utos na ayon sa batas, at mga dekreto na pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas at kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito na walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat. Congratulations and thank you, General Browner. Please be seated. At this point, may we call on the National Defense Secretary, Gilberto C. Teodoro Jr., to introduce our guest of honor and keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos, Jr. Thank you to the National Defense Secretary, Gilbert Teodoro Jr. Please take your seats. The AFP Chief of Staff, General Romeo Browner, the major service commanders here present, officers, enlisted personnel, and civilian employees of the Armed Forces of the Philippines, the graduating cadets of the Major Services Officer Candidate Course Class 2025. Also, very important to the success of this day, the proud parents and loved ones of our graduates to the Officer Candidate Course, fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Congratulations to the graduates of the Philippine Army Class Bumanawag, the Philippine Navy Class Sagmaraya, and the Philippine Air Force Class Kahimdalian on this very well-deserved achievement. Today marks a new chapter in your lives as officers of the Armed Forces of the Philippines. After months of training, discipline, and sacrifice, you now assume the responsibility of defending our country and serving our people. Before anything else, let us thank those who have made this day possible. Your families who stood by you through your toughest days, your instructors and mentors who guided you with patience and with purpose. Without them, this day would not have come. To the awardees, congratulations. Your achievements will inspire others to aim ever higher. Remember that success in the AFP is measured not by medals alone, but by how well you serve your fellow citizens.
Alam kong mabigat ang panahon ngayon. The world is changing fast. These changes can create new risks for our country. As such, we must continue to defend our rights in the West Philippine Sea, where our fishermen and our soldiers stand their ground amidst growing challenges. We will stay vigilant against any attempt to weaken our sovereignty or test our resolve. This is why your training will matter even more. You are now part of a new generation of soldiers who must think fast, act smart, work closely with others, whether within our ranks or with partners abroad. More than this, the AFP that you are part of now must always rise above politics. Your loyalty must not be for any individual or any faction, but only to the Republic. The time and effort that you have spent in this course has taught you that by becoming full-fledged officers, your integrity is carried in your uniform and rank. Sa panahon ngayon, kung kailan maraming Pilipino ang nangangailangan ng katapatan at katapangan sa serbisyo, kayo ang unang magiging halimbawa sa kanilang lahat. As your Commander-in-Chief, I promise that this government remains committed to building a modern and professional armed force. We continue to invest in radar systems, ships, aircraft, facilities that will strengthen our deterrence and improve disaster response. We also deepen our partnerships with other countries such as Japan, the United States, Australia, as well as other allies to better protect our shared peace and our stability. Ladies and gentlemen, graduates, wherever you may be assigned, on land, at sea, in the air, remember that your mission will go beyond completing missions. Ultimately, it will be about maintaining peace and building a nation. There will come a time when you will rescue families during floods and earthquakes, secure elections, support government programs that bring service to the most far-flung areas of our country. There will be moments when your integrity will be tested. Corruption and dishonesty can manifest in many forms. Kaya piliin nyo lagi ang tama. Piliin nyo ang bayan. Piliin ninyo ang katapatan at ang kapayapaan. As you take your oaths and wear your insignias, carry with you the pride of your families and the hope of the motherland. Tandaan ninyo na ang inyong tagumpay ay tagumpay ng bawat Pilipino na umaasang ligtas, payapa at maunlad ang ating bansa. Mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you, Mr. President. May we also present a memento for the President for the AFP's grateful appreciation for his presence in today's momentous event. May we request the Honorable Secretary Teodoro to be assisted by General Bronner to present the memento. The memento represents the unity of the AFP's major services, sharing a single purpose to defend the nation, uphold the Constitution, and protect our sovereignty and territory with unwavering dedication. Thank you, sirs. Now, may we request the President for a photo opportunity with all of our graduate officer candidates. Ready? 1, 2, 3. Thank you, Mr. President. That concludes the first part of our program.
To our guests of honor, we thank you for gracing the Major Services Officer Candidate Course Joint Graduation Ceremony. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Indrugik di 2018 katanya kuatana ano manay tamasako lang mayroon kayo so indrugik di 2018 di sumublat ni Christine di 2019 ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya naging tumapay nga ili
tarnotikastan at dan lumasatan ng tao karang ito'y maili ada de parna tidaya. So akasin na po Diyos, ituloy na ang puntuan, nalpas ako kay ito'y rangtay ng tayo inisita at tamagaw. Tata, may da nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag tiya man alaw na napansin da ito'y nga gymnasium Medila Burgos, ket sapay kumbatan. At danto pa'y kurang na ito'y sinanama ka po ngagpatulong to kentuan na nga maddanto manan da ito'y basketball court may tinapinpintas ako. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boy, Vice Mayor Rio, da aming programa, projects na mayat para ti hili nga Burgos. Tama o hindi? Lambat. After the audit, sir. Audit, kaya nga po, tama. Yes, sir. Okay. So papadalhan mo, pag mali, papadalhan mo ng letter of authority para ma-assess ng examiner. Tama ho? Yes, sir. Yes, okay. Ngayon, magpapaliwanag siya kay examiner. Examiner, tama naman. Ito po, binayaran ko. Ito yung resibo ko eh. Hindi ka binibigyan ng examiner. Tama naman pala ito, Mr. Bacani. Ang binayaran ni X-Business Corporation. Tama naman pala. O, hindi ka binibigyan. Paano mo malalaman ngayon na tama yung binayaran niya kung hindi mo tatanggapin? Ikasabi dito, hindi intentional ayaw po ninyong tanggapin. There were no instructions like hindi pwedeng tanggapin, sir. So kaya nga, so wala. So lahat po tinatanggap ninyo. Yes, sir. Yes, sir. Mr. Bacani, remember you're under oath, sir. Yes, sir. Okay? Baka mapasama ka sa baba nila Diskaya. Next question ko po sa inyo, sir, is pag hindi po ninyo kasi tinatanggap, pumupunta kayo sa legal department. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle. Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the... Sa Interpol na magpalabas ng red notice laban sa dating mambabatas sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ng constitutional expert at dating IBP President na si Attorney Domingo Cayosa na ito ang pinakamabilis na paraan para mahuli si Ko at maibalik sa bansa. Bukod dito, kahit pa posibleng may Portuguese passport si Ko,
maaari pa rin hilingin ng Pilipinas sa Portugal na i-extradite ito dahil sa pagkakipagka at iba pang kinakailangan dokumento para sa kanilang medical assistance. Malinaw niya ang nakasaad sa Universal Healthcare Law na may karapatan ang bawat Pilipino, lalo na ang mga indigent o hikaw sa bukay, na magkaroon ng access sa healthcare. Tinukoy din ni Leachon na nagagamit din ng mga politiko ang medical assistance for indigent patient para sa personal na interes na tinawag niyang bagong pork barrel. Pumapantay na yung maipip discretionary funds dun ho sa PhilHealth natin. So ang panukala ho namin, kami mga Syntax Coalition, health advocates, tanggalin na po sa ating government leaders or sa BICAM ito hong discretionary funds, maipip, ayuda, yakap, at lahat ng pondong yan, ibigay natin lahat sa PhilHealth para yung ating kababayan hindi na ho pipila sa politician's office. Sa Pilipinas lang sa buong mundo, mayroong guarantee letter. So tanggalin natin yan kasi yan ang new face of the pork barrel. Isa sa solusyon na nakikita ni Dr. Leachon para mapadali ang proseso sa paghingi ng tulong ay gawing automated ang sistema ng PhilHealth. Nalulungkot din si Dr. Leachon dahil mistulang na mamalimos ng tulong o ayuda na nagmula naman sa pera ng bayan na mula sa buwis sa binabayaran rin ng taong bayan. Tinukoy pa nito ang 60 billion pesos na labis na pondo ng PhilHealth na ibinalik sa ahensya mula sa Bureau of Treasury. Sa batas, ang nagbabayad ng premium niyan ay gobyerno. Nangyari last year, wala man lang silang inambag this year. Kaya nga sabi namin, nung si President Marcos ay nagsabi sa Pabelia Hospital na isosole, dapat ang Treasury gumawa kagad ng cheque at sinole. Ang nangyari, hindi babayaran, 2026 pa, di double jeopardy kasi hindi na nga tayo nabayaran nung utang nilang 60 billion. Kukunin pa ho natin sa taxpayers' money this 2026. Kasama si Health Reform Advocate Dr. Tony Leachon sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Samantala, Independent Commission for Infrastructure tatagal pa ng 2 taon ayon sa komisyon. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido. RMN Live Report. Radyoman Drew, Radyoman Angel, tiwala ang Independent Commission for Infrastructure o ICI na aabutin pa sila ng hanggang 2 taon. Ito'y para tapusin ang investigasyon sa mga umano'y maanumalyang flood control project sa bansa. Ayon kay ICI Chairman Andres Reyes, patuloy na magtatrabaho ang komisyon at gagawin ng kanilang mandato na investigahan ang maanumalyang infrastructure project hanggang sa tuluyang ma-dissolve ito. Anya, aabutin pa sila ng hanggang 2 taon para tuluyang matapos ang investigasyon sa flood control anomaly. For 2 years, but if it's shorter, it's okay. Because there is a new bill that's going to create another commission. That's the act of Senate. It's up to them. Again, that comment on that. Matatandaang sinabi ni Ombudsman Boying Rimulyo noong nakaraang linggo na nasa 1 hanggang 2 buwan na lamang ang itatagal ng trabaho ng ICI bago mailipat sa Office of the Ombudsman ang lahat ng kanilang findings. Samantala, iginiit naman ni Reyes na wala umunong problema kung hindi sila tatagal dahil bubuuin naman ang isang bagong komisyon sa kaling maipasa ang Independent People's Commission. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, Senador haharangin ang balak na pagtapyas sa budget ng edukasyon sa BICAM. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Conde Batak. RMN Live Report. Hindi papayag si Senator Bam Aquino sa napabalitang balak na pagtapyas sa budget ng Department of Education sa pagsalang ng 2026 National Budget sa Bicameral Conference Committee. Sa panayam, inamin ni Aquino na nakatanggap siya ng impormasyon na mayroong nagbabalak na tapyasan sa BICAM ang budget ng edukasyon. Agad na ipinaalam ni Aquino sa kanyang mga kasamahang senador na miyembro ng BICAM ang natanggap na impormasyon na mayroong nagbabalak na bawasan ang budget ng edukasyon na ipinasa ng Senado. Kumpirma rin sa kanya ng ilang kasamahang mambabatas ang natanggap na impormasyon. Naririnig kami na posibleng bawasan ang education budget. So, dahil may gustong ibang pondohan. Ganoon naman yun eh. Pag may babawasan kang isang bagay, tataas mo yung isang bagay, di ba? From the House side, sir? Basta. Mga naririnig natin.
talagang binring up ko yun. Sabi ko, may naririnig akong ganito, other people confirmed it na, nga, may pasabi. Sabi ko, manindigan tayo na hindi mo mabawasan yung education budget. Kasi ito na nga yung, kumbaga ito na yung handog natin eh. This is the response to all of the scandals na nangyayari, no? Tinawag naman ni Aquino na education budget ang 6.793 trillion pesos na 2026 national budget dahil sa laki ng itinaas nito para maisulong ang mga malalaking proyekto sa edukasyon tulad ng mga karagdagang silid-aralan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak Tatak, RMN. Network News. Samantala, pagdinig ng Kamara ukol sa anti-dynasty or anti-political dynasty bill, aarangkada na sa Enero ng susunod na taon. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa ikatlong linggo ng Enero ng susunod na taon ay aarangkada na ang pagtalakay ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ukol sa panukalang Anti-Political Dynasty Act. Inihayag ito ng chairman ng komite na si Lanao del Sur, 1st District Representative Zia Alonto Adjong, matapos maghain ng version ng panukala ang liderato ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Faustino Boji D. III. Ayon kay Adjong, sa ngayon ay 11 anti-political dynasty bills na ang nai-refer sa kanyang komite. The Speaker has already filed his version. So yun lang inaantay natin. So by January, I guess, that would be third week of January ang schedule natin. Para mag-start na tayo ng preliminary na discussion on the anti-political dynasty. And we will consolidate all the various versions of this bill. Di ni Adjong napapanahong talakayin ng panukalang batas upang magkaroon ng tamang kahulugan ang isang dynasty. Binanggit ni Adjong na plano ng komite na bumaba sa ground o direktang makipag-ugnayan sa mamamayan upang ito ay maipaunawa at malaman kung ano ang katanggap-tanggap na lalamanin ng panukala na dapat maisabatas. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. Network News. Posibleng personal na kaligtasan ang nakasalalay kaya hindi nagpapakita sa publiko o pumapasok sa Senado itong si Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito ang paniwala ng abogado ni de la Rosa na si Attorney Israelito Torion kasunod ng ulat na naglabas na ng arrest warrant ang International Criminal Court laban sa Senador. Ayon kay Torion, hindi niya masabi kung tunay na dahilan ang hindi pagpapakita ni de la Rosa at para sa kanya posibleng inaalala nito ang kanyang kaligtasan. Sinabi pa ni Torion na sayon ay wala pang klarong pulisiya o batas sa Pilipinas pagdating sa pagsuko sa ICC at ang paggamit ng extradition sa ilalim ng Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide at Other Crimes Against Humanity. Samantala, binigyan din naman ng constitutional expert na si Attorney Domingo Cayosa sa panayam ng DZXL RMN Manila na maring maharap sa kaso itong si De La Rosa kung patuloy itong absent sa Senado. Ayon pa kay Cayosa, maring sampahan ang kasong administratibo, paglabag sa Senate rules, disorderly conduct behavior at paglabag sa ethical standards for public officials ang matagal na pagliban ni De La Rosa. Dahil medyo mahaba-haba na rin ang kanyang absent at siya siniswelduhan kasama ang buong staff niya, siniswelduhan siya. Maaari hong ma-consider yan under Senate rules na disorderly conduct or behavior. So pwede ho siyang ma-sanction ng suspension o kung anumang mga ibang mga penalties ng kanyang mga kasamahang senador. Pangalawa, kung may maghahain ho ng complaint sa kanya under the 1961 Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yan ho ay considered under that law as gross neglect of duty. Pwede rin ho siyang kasuhan under the more recent ethical standards for public officials as grave neglect of duty. Si Attorney Domingo Cayosa sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Samantala, inamin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isa sa mga namimiss niyang gawin bago maging isang presidente ay ang maayos na pagtulog at magkaroon ng kumpletong tulog. Sa bagong episode ng kanyang podcast, diretsang sinagot ng Pangulo ang tanong ng mga Gen Z kung ano ang mga bagay na hindi na nito nagagawa magmula ng maging presidente. Kwento ng Pangulo, kahit tapos na ang kanyang trabaho ay hindi pa rin siya
makapagpahinga para paghandaan ang gagawin sa mga susunod na araw. Dagdag pa nito, hindi rin anya kalaliman ang kanyang tulog dahil mabilis siyang magising, makarinig lang ng mahinang ingay o kagatin ng lamok. Or ano po yung sa tingin nyo, yung nilet go po ninyo when you became the president? Nga na-miss nyo po ngayong gawin, na hindi nyo na po nagagawa since naging presidente na po kayo? Tulog. Parang hindi lang presidente yung Mahirap matulog. Mahirap buuhin yung tulog. Dahil, kung minsan matatapos ka ng late, pero kahit na matapos ka ng late, mayroon pang counting gagawin, may kailangan kang basahin para mag-ready sa the next day. Tapos dahil marami ka masyadong iniisip, pagka nagising ka, may some noise or something, o kinagat ka ng lamok or whatever, paggising mo, ang hirap nang bumalik sa tulog kasi papasok na naman sa isip mo yung mga kailangan gawin. Yan po ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si Pangulong Marcos umasa ipagpapatuloy ng susunod na Pangulo ang mga reformang sinimulan niya. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may pagpapatuloy ng susunod na presidente ng bansa ang mga reforma o proyektong sinimulan ng kanyang administrasyon. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang makapili ang publiko ng mga susunod na lider na may maayos na pamamalakad para hindi maputol ang mga reforma kahit matapos ang kanyang termino. Araw-arawan niya siyang kumukonsulta sa mga tagapayo para makahanap ng mas epektibong paraan ng pagresolba sa mga problema ng bansa dahil iba na ang hamon ngayon kumpara noon. Every day, we spend hours with my advisors thinking. Think out of the box. Stop thinking the same old way. It doesn't work anymore. My hope, and the reason the structural change is important, is because kahit wala na ako rito, sana yung mga pagbabagong na simula namin o na tumatakbo na, matuloy-tuloy na para hindi na matanggal. Do it in such a way that it will continue, it will even get better, especially if we choose our presidents well. Giit ng Pangulo, kung maayos ang pinipiling presidente, mas lumalakas ang tsansang tumagal at gumanda ang mga pagbabagong nasimulan. Malaking bahagi rin anya ng kanyang pamumuno ang mga aral mula sa kanyang ama, partikular ang paninindigan at pagtsatsaga sa mga layuning makabubuti sa bansa kahit may kasamang sakripisyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, mahigit 20 pamilya apektado sa sumiklab na sunog sa Bacolod. Kasama mo mula sa RMN Bacolod si Radyoman Albert Hiner. RMN Live Report. Sa 22 pamilya o mahigit 40 individual ang apektado sa nangyaring sunog sa Barangay 9 nitong lungsod. Sa report ng Bacolod Bureau of Fire Protection, 5 kabahay ang totally damaged o tinupok ng apoy habang 2 kabahay naman ang partially damaged. Ayon kay Barangay Kagawad Lina Salvacion na isa rin sa biktima ng sunog, nag-umpisa ang apoy sa bahay ni Ramona Maligdong at mabilis kumalat sa mga katabing bahay. Napilitan rin sila na ilabas sa kalsada ang burol ng pamangkin ng kanyang mister na nakalamay sa kanilang bahay. Tinuro naman ng ilang residente sa lugar na ang pumutok na charger sa bahay ni Angel Cabrillos ang pinagmula ng sunog. Tinatayang na sa mahigit 55,000 pesos naman ang pinsala ng sunog habang wala namang naiulat na sugatan sa sunog. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak RMN. RMN Network News. Mula Bacolod, dako tayo sa Cagayan de Oro dahil estudyante patay matapos pagsasaksakin. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. RMN Live Report. Patay na ng madatnan ng mga otoridad ang isang binatilyo sa masukal na lugar sa Upper Gusa, lungsod ng Cagayan de Oro. Ang biktima ay nakilala sa pangalan na si Roylan Lopez, 19 na taong gulang na nakatira sa sitio Kamakawan, Barangay Indahag, isang grade 11 na estudyante. Ang biktima ay nakatali ang mga kamay gamit ang goma. Sa pagsisiyasat ng scene of the crime operative, nagtamo ang biktima ng 6 na saksak sa likod at 2 sa kanyang harapan ng katawan na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Samantala, na-recover naman ng mga otoridad ang ginamit
gamit na motorsiklo ng biktima. Ayon sa mga kaanak ng biktima, huli nilang nakasama ang biktima na nanonood ng Pasko de Oro 2025 sa Gaston Park. Ayon kay Police Lieutenant Natalio Flores Mata, ang Deputy Station Commander for Operation ng Police Station 3 Agora, na posibleng matinding galit ang dahilan ng pagpatay. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyo Manjoana Ricote, Tata Carmen. Network News. Mula Cagayan de Oro, dumako naman tayo sa may Jensan dahil 3 persons of interest tinututukan sa pagpatay sa babaeng graduating student. Kasama mo mula sa RMN General Santos, si Radyoman Brian Onyate. RMN Live Report. Tinututukan ngayon ng kapulisan ng General Santos City Police Office ang 3 person of interest kaugnay sa pagpaslang sa 21 taong gulang na graduating student ng Mindanao State University General Santos na si Miyuki Kim, na natagpo ang patay sa loob ng kanilang bahay sa may Purok DBP, Barangay Apupong noong Disyembre 8, 2025. Ayon kay General Santos City Police Office Director Police Colonel Nicomedes P. Olivar Jr., kinumpirma niyang naimbitahan na ng pulisya ang 3 person of interest para sa verifikasyon at mas malalim na investigasyon. Ayon kay Police Colonel Olivar, robbery ang pangunahing tinitingnan na motibo matapos madiskubrihan na nawawala ang pera sa kwarto ng biktima. Wala namang natanggap na ulat na ginahasa ang biktima, subalit hinihintay pa rin ng pulisya ang opisyal na resulta ng autopsy upang matukoy ang buong pangyayari. Matatangdaang natagpo ang duguan at tadtad ng saksak ang biktimang si Yuki. Tiniyak naman ni Police Colonel Olivar na ginagawa nila ang lahat upang agad na marisolba ang kaso at maibigay ang hustisya sa biktima na isang graduating student ng Bachelor of Science in Fisheries sa Emesio Jensen. Samantala, nagpalabas rin ng pagkundina ang universidad na pinag-aaralan ni Yuki. Ayon sa statement ng Mindanao State University Jensen, nadasal nila ang agarang pagresolba sa kaso ng kanilang estudyante. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Brian Onyate, Tatak RMN. RMN Network News. Mga balitang dapat pang abangan. Philippine National Police at Philippine Coast Guard naghahanda na para sa pagpapatupad ng seguridad ngayong Kapaskuhan. At para po sa ating RMN IFM Christmas sa Pinas, mga giant parol na gawa sa recyclable materials pinailawan na sa Can-Avid Eastern Samar. Sobrang alam mo ba na 27% ng isda kinakain natin? May budag Pilipinas sa idupos. 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito na ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia. Magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag hanap buhay. Ay paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandataw, basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poisilao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. Ako si Leonido Moralde, sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Ride Program.
Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, bagong kaganapan sa Northern Mindanao ng Department of Agrarian Reform at abogadong agraryo, todo serbisyo sa beneficiaryo program, pag-uusapan kasama si Radyoman Elmar Acol. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. At ngayon, ating makakasama po ang Regional Director ng Department of Agrarian Reform Region 10, ang Regional Director Zuraida Makadindang Al-Haj. Magandang araw po sa inyo, Attorney, at welcome po sa RMN Network News. Assalamualaikum, greetings of peace and solidarity. Magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig. Isa pong karangalan na maimbita po sa isa sa mga leading radio stations po dito sa Pinas. At magandang araw din po sa inyo. Direktor, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung ano po yung pinakabagong kaganapan ho dyan sa inyong rehiyon? Balita ko po kasi last week lamang ay may distribution pong naganap dyan, pinangunahan mismo ni DAR Secretary Conrado Estrella III, ma'am. Yes, that's right. And dito po yung naganap sa Cagayan de Oro City. So the total number of CLOAS, e-titles, and Cochrane distributed is 6,442, covering 6,935.32 hectares of land, distributed to a total of 6,589 ARBs. And I am happy to inform you that DAR Northern Mindanao has reached 98% accomplishment based on the total CARP scope. So the remaining 2% are all problematic, but we are moving heaven and earth for each accomplishment. Direktor, curious lamang kami kung pwede niyo bang ibahagi din sa amin kung paano po sinasagawa dyan sa Northern Mindanao. Ang programa, ang tawag nga dito ay Abogadong Agraryo, Todo Serbisyo sa Benepisaryo. At bilang isa po sa mga personal mismong nakadalo sa ilang mga aktibidad nito, ano po ang inyong mga naging obserbasyon at nakita ninyong epekto nito sa ating mga benepisaryo, lalo na po dyan sa Region 10, Director or Ma'am? Very effective. Actually, since I assumed office as the Regional Director of DAR Northern Mindanao, we have launched this Abogadong Agraryo, Todo Serbisyo sa mga beneficiaryo. Ito yung nagbibigay ng pag-asa sa ating mga agrarian reform beneficiaries na ma-resolve ang kanilang mga problema sa lupain o yung tinatawag natin na agrarian dispute. So, ang ginagawa po natin ay lahat ng mga provinces, may mga legal chief, mga abogado, mga paralegal officer na nag-entertain or yung lahat ng mga problema ng ating mga agrarian reform beneficiaries are sinasolve nila, binibigyan sila ng ways kung paano ito i-resolve, anong gagawin nila, kailangan na i-advise sila. They will be advised on what to do, particularly in resolving their alley cases or yung tinatawag natin na agrarian law implementation. So lahat ng mga provinces contributed, yung mga chief legal, mga legal officers, so lahat yun sila nagtulong-tulong. So
So last October 22, nagkaroon tayo ng legal clinicing based on this abogadong agraryo, todo serbisyo sa mga beneficiaryo, wherein yung mga problematic natin ng mga agrarian reform beneficiaries ay pumupunta doon mismo sa place na nandoon yung mga abogado natin and asking for advice at nire-resolve ang kanilang mga problema. On that note, Director, ano ang inyong mensahe naman sa ating mga tagapakinig kasama yung ating mga viewers, lalong-lalo na po sa ating mga mahal na agrarian reform beneficiaries, Madam? Sa lahat ng aming mga agrarian reform beneficiaries nationwide and particularly here in Dar Northern Mindanao, mahal po namin kayong lahat. Sabi nga ng ating kalihim na si Secretary Conrad Estrella, the farmers are the backbone of the food security. If there is a threat to the food security, there is a threat to the national security. So my message to you is to cultivate the land efficiently and effectively and make it productive. Not only the lands, pati yung mga support services na pinamimigay ng DAR, alagaan po natin lahat ito dahil ito po ang pundasyon or ito ang basis na magiging successful tayo sa ating mga endeavors. Ayun, maraming pong salamat sa pagpapanlak nyo sa ating programa, Direktor. Maraming salamat din po. Kalat po ng aming kalihim si DAR Secretary Conrado M. Estrella III mula po rito sa DAR Northern Mindanao Region 10. Taos puso kami nagpapasalamat sa pagkakataong makasama kayo sa programang ito. Naway magpatuloy ang ating pagkakaisa sa pagtutulungan para sa kapakanan ng ating mga magsasaka at sa patuloy na pag-unlad ng agraryong reforma sa ating bansa. Muli, maraming salamat po. Shukran. Muli, nakasama po natin ang Regional Director ng Department of Agrarian Reform, dyan po naman sa Region 10, ang Regional Director mismo, Zoraida O. Makadindang Alhaj. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. RMN Network News. Mga kasama, 14 na araw bago ang Pasko, naghahanda na ang Philippine Coast Guard at ang Philippine National Police para sa seguridad ngayong holiday season. Para sa Oplan Biyaheng Ayos, Pasko 2025, ipinag-utos si PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan na ilagay sa heightened alert ang lahat ng Coast Guard District, station at substation sa buong bansa simula yan December 20 hanggang January 4, 2026. Bunso dito na inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa mga pantalan upang ipagdiwang ang Pasko at bagong taon sa kani-kanilang lalawigan. Makikipag-ugnayan din ang PCG sa Department of Transportation, Philippine Ports Authority at Maritime Industry Authority para mas lalong mapalakas ang pagbabantay at seguridad hindi lamang sa mga pantalan kundi maging sa mga tourist destination. Full alert status itataas ng PNP sa December 15 bilang bahagi ng Ligtas Paskuhan 2025. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report. December 15 ay inaasahang magtataas ng alerto ang Philippine National Police bilang bahagi ng Ligtas Paskuhan 2025. Kasabay nito ang pagsisimula ng tradisyonal na simbang gabi o Misa de Aguinaldo sa buong bansa. Ayon kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Menesh Nartates Jr., inatasan na nito ang mga police commanders sa pagpapaigting ng presensya sa mga key area upang maagapan ang posibleng krimen bago pa ito mangyari. Kaugnay nito, inaasahan na mag-deploy ang PNP na mahigit 70,000 na mga PNP personnel kasama ng mga auxiliary units assets para magbantay sa mga simbahan, pangunahing kalsada, terminals, malls, pasyalan at sa mga tinakdang fireworks zones. Dagdag pa na ahensya, maglalagay rin sila ng mga kapulisan sa mga tourist spots at bentahan na maputok. Inimok naman ni Nartates ang publiko na maging alerto at makipagtulungan para sa ligtas at mapayapang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. Ngayong tanghali
tanghali mga kasama, mamamasko tayo dyan po sa bayan ng Canavid, ang Christmas capital ng Eastern Samar. Ating silipin ang kanilang Giant Lantern Festival, mga naglalakihang parol na kanilang ibinida sa recyclable materials pala ginawa. Tara, panoorin po natin ang RMN IFM Christmas sa Pinas special report ni Radyoman Will Amazona ng RMN Tacloban. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Canavid dahil ngayon ay formal nang pinailawan ang mga naglalakihan at naggagandahang mga giant lantern para sa 8 Lamrag Giant Lantern Festival. Gamit ang mga recyclable materials kagaya ng mga disposable cups, spoon and fork, mga empty plastic bottles at ilang indigenous materials na para sa iba ay patapon na, inipon ito at sama-samang gumawa ng naglalakihang lantern ang 13 sa 28 mga barangay ng Canavid para sa 8 Lamrag Giant Lantern Festival upang magbigay saya hindi lamang sa mga bata pati na rin sa matatanda. 8 taon simula ng pasimula nito ng local government units, ito ay patuloy nilang sinasagawa dahil ito ang nagbibigay sa kanila ng pagkakakilanlan bilang Christmas capital ng Eastern Samar. Maliban sa mga residente ng Canavid na nag-aantay sa Giant Lantern Festival, ito rin ay inaantabayanan ng mga residente mula sa mga karating bayan. Barangay, nagkadi ka pa Canavid to. Ang Giant Lantern ng Canavid ay hindi lamang nagbibigay saya kundi inspirasyon din sa mga residente. Nakagaya ng recyclable materials na kanilang ginamit, pira-piraso, pinagsama-sama, inayos at dinisenyohan upang ang dati sana'y itatapon na lamang ginawang simbolo ng pagkamalikhain, pagbibigay saya at pag-asa. Ang mga higanting parol na ito ay hindi lamang nagbibigay ng liwanag kundi paalala na rin na kapag pinili nating muling gamitin ang mga bagay, mas pinapaliwanag nito ang mundo. Kasama mo sa RMN Tacloban para sa RMN Christmas sa Pinas, Radyoman Will Amazona, Tatak RMN. Bundag Pilipinas, ito po 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Drew San Fernando at magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and... Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag nabuhay. Ay paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Posilao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. Ako si Leonido Moralde sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing
Barangay Sulamagi, Cabugawin ako, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Ride Program. RMN Entertainment News. Sa ating balitang showbiz, veteran actor na si Eddie Gutierrez, isa sa ilalim sa spine operation abroad. Kasama mo sa balita si Myra Jane na sayaw. Kinumpirma ng aktres na si Rufa Gutierrez na isa sa ilalim sa spine operation abroad ang kanyang ama na si Eddie Gutierrez. Sa kanyang post sa Instagram, ibinahagi ni Rufa ang ilang larawan kasama ang ama at inang si Annabel Rama, maging ang kapatid na si Raymond Gutierrez para sa paghahanda sa operasyon ng kanilang padre de pamilya. Mababasa naman sa caption ang paghingi ng aktres ng panalangin para sa successful procedure at mabilis na paggaling ng kanilang ama. Una nang sinabi ni Annabel sa isang panayam na wala siyang ingranding plano ngayong Kapaskuhan, maliban sa pag-aalaga sa asawang sumasailalim sa gamutan. At yan ang aking showbiz chika. Ako si Myra Jane Nasayaw, Tatak RMN. RMN Network News. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ko po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula po rito sa RMN Broadcast Studio sa Atlanta Center, Manila, 14 na araw na lang, Pasko na. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Palagi ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Drew San Fernando at magbabalik po ang RMN Network News mamayang 5:30 ng hapon. Oras mga kasama, 12:43 na.
Tagudin, Ilocos Sur. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito yung naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for with us this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas and Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone.
mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ganito ang ganap ng isang restaurant dito sa Ilocos Sur. Hindi ka mainip sa pag-aantay sa order mong masarap na lunch. Dahil habang naghihintay ka, abay, may entertainment silang pakwela. Pong ginapong kamatis paryata. Pakbetet no parbangon, balunek mapantalo. Itibiggat na agsaka, agkatang-katang dari kay kawa. At damit tarong kamatis parya, magmasinggap-gat sa salita. Kinunang tarong tanaakwada. Masakara kaya singumpat garut ibet-bet na barya ay gayang tarong na balangwat ka yan di ka matisingit lae ay gagayang puti kayang barbe tarong at naakit titileng-teng na hindi mas mali pong ginapong kamatis barya tarong pakpetit no barbang Gusto mo bang malaman ito? Tara na! Samahan nyo kami, ang tropa ng Bida Ka Food Trip upang ating alamin ang napaka-nostalgic na resto na ito.
alam nyo ba na bumiyahe pa kami ng mahigit 1 oras para lang masaksihan at matikman ang kanilang ipinagmamalaking pinakbet? At eto na nga, nandito na tayo, Pinakbet Farm! Ang home ng authentic Ilocano pinakbet dito sa Kawayan, Ilocos Sur. At siya si Hernanit Pacada, ang manager ng Pinakbet Farm. Alam niyo ba, ang Pinakbet Farm pala ay mismong ideya ni Mayor Jeremy Singson Gollard. And yes, ito ay managed by the local government unit of Kawayan. Isa itong paraan upang matulungan ang mga vegetable farmers ng bayang ito. And take note, maging ang mga farm ay may sariling garden upang ang kanilang mga customers, kung trip nilang mag-picking ng ilulutong pagkain, pwede nilang gawin dito. Di ba, Julieta? Ito yung isa sa mga garden ng Pinakbet Farm. Pero medyo binagyo lang, pero dito nila kinukuha yung mga fresh ingredients ng kanilang pinakbet recipe. Ngunit ang maganda sa Pinakbet Farm, may cultural show sila. Siya si Mario, siya si Maria. At ito ang kanilang grupo ng cultural show. O, di ba? Pati ang costume, napaka-Ilocanong oldies. At sila ang isa sa mga rason kung bakit dinarayo ang farm kahit matatagpuan ito sa mas liblib na barangay ng bayan. Mga sir, mga ma'am, sample naman dyan! Biyayat di may sanabi, nasang sabit yan hasmin. Gas na sabot kapagod kurat, iti bulan iti abri. Biyayat di may sanagan, agalalong duwag kabaw. Napait, napait, napait na makasukat. Napait, napait, napait na makasukat. Manang pinay, ilog ang bumang, sabi sana ikalumpapang. Nakitaan ta ang kinayawang ay mataya kuno kinakasyan. Sino ka maglabas-labas, di atin ko nga bagay hayama. Ang mga luna balasana, sa bumiliryo di pa'y nagokrak. Sige matin ka, pitilin ka, sa tatu sa Laguna. Aga na tanto, buwes magakit, lansones pa'y ato akita. Nung nga di mo sundali, nung nababati mo gawatin, nung maritrit di mo pinupitin, labas-labasa, tupay lahi. Nagtipan niyo, umaritrit ko, makamidol, isong pinanto, talang marka, itinagan ko, at nagpundapay, sinan puso. Manang pinay, ilog ang bumaan, tapos sanang di kalumpapang. Nakitaan ka, kinayawang ay mataya kuno dinakasyan. Manang biday, manang biday, manang biday. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen.
Agyaman na kada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos tiyagina. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ti Espiritu ti Paskwa at dako mga kadatayo. Agyaman tayo ti Apo nga iso ti poon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo mat ti salunat tayo. Taday to ya panawen ti ado ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Tanaragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablaawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Ligo, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Ito ang pinakbet, ang pinaka-ultimate dish ng Pinakbet Farm. Siya si Chef Marcos, ang legendary na tagapagluto ng pinakbet. Teka nga, nandun yata si Julieta kasama si Chef Marcos at magluluto sila ng pinakbet in the best Ilocano way. Kasama natin ngayon si Chef Marcos at ito ang ingredients ng kanyang lulutuing pinakbet. Okay, nandito tayo ngayon sa kusina ng Pinakbet Farm at ipapakita sa atin ni Chef Marcos kung paano lutuin ang kanilang pinakbet. Lalagyan natin ng puting tubig para paglulutuan ng gulay. Pakukuluin natin pag kumulo, saka lalagyan ng gulay. Pag-ulit kayo nagluluto dito sa Pinakbet Farm? Mag-umpisa nung sinagsahin. Ito, kumulo na siya, ilalagay na yung mga gulay ng pinakbet. Una, talong. Tapos, sitaw.
konti lang, mga lima, ganyan. 5 minutes, preparasyon. Nakaano. Siguro, another 50 kasi may kasama pa rin kasi mas tapos tilapia, yun ang kasama. Kaya kung minsan, tinatiming, pagluto na yun, tinatiming. Mag-isa ka lang po ba dito sa, na-cook dito? Hindi po. Tatlo. Kung minsan, 4 kami pa. Kukuha nyo sa mga pero sa service. Pag marami. Sino naman po nakaisip yung ganito? Paglagyan ng Sino naman yun? Kasi nung dumating ako dito, nagawa na lahat yan, nakaread na, magbubukas na lang, magbubukas na lang ako, nakapos na din. Tapos na lang po, sa mga ilang oras po bago okay na po yung pinakbet? mga 10 to 15 minutes. 10 to 15 minutes po. Etong isang ganito po, ilan naman po yung tao na kaya pakainin ng ganito? Ito yung hinanda ko kanina, pang-apat na lang. Luto na yung pinakbet, ilalagay na natin dito sa pinaka-serving plate niya. Itong kawayan. Ito na ang bagong lutong pinakbet. Ayan, maraming salamat, Julieta, sa heads up natin about pinakbet. Anyway, andito naman si Ma'am Hernani at makichika tayo about their authentic pinakbet. At pati na rin ang iba pang recipes dito sa kanilang resto. Pinakbet, di ba, kasi Ilocano ngayon, di ba? Alam natin na Ilocano pa naman. Yung kasing specialty natin na Ilocano is pinakbet po. Okay. Kaya napangalanan na pinakbet po. Sarap, lahat ba ng menu natin o recipe dito? Meron din po. Hindi, Ilocano dishes lahat. Opo. Okay. Yun talaga yung pupuntahan ng mga tao dito. Opo. Tulad ng, aside from pinakbet. May grilled yam po, may grilled chicken, at saka may grilled tilapia po. Oh, okay. Vegetable. Dinengdeng, meron bang dinengdeng dito? Wala po. Yung authentic pinakbet lang. Okay. Yun sir, pero pag natikman nila yung pinakbet namin, yung authentic na pinakbet namin, Authentic. kahit malayo yung lugar, pupuntahan pa rin sir. Okay. Tsaka hindi lang yun sir, hindi lang yun ang ulam namin dito. Meron ding grilled yam po, grilled chicken, at saka grilled tilapia. Yung tilapia is fresh po from the river po. Okay. Naku guys, very recommended ng Bida Ka Food Trip ang resto na to. Talaga namang hindi kayo maiinip sa kaantay ng kanilang pinakbet.
napalayan, ay napalayan na lalagyan. Di ka magpagnabantukan, iba niya yeso may taiwan, ay tasumarising ka. Ay napalayan na babayan, hinalayan mo pagkumitan, ay nagtalan na nakalalagyan. Sa ising na kasatay kawin, inutulong na kape, nga aking nabalaan sumime, at ito'y kusang kinayin. Di maiyan lenge, apalayan, ako nga nasa tama. Kas pangmasigit, hintay pa natin na apalayan. Apalayan, apalayan, yakin na utama. Marang-ragsa, pamiliwan, pinatupong na handa. Oh, bukas marami pa tayong matutuklasan tungkol sa Pinakbet Farm dito lang sa Bida Ka Food Trip. Sa Bida Ka Ilocano, pwede na ninyong mapanood ang ating mga nagdaang episode dito sa Facebook page. Punta lang kayo dito sa Bida Ka Ilocano, search nyo yan at makikita na ninyo ang mga nagdaan naming mga episode, yung mga kakaibang kwento, magagandang kwento, minsan nakaka-relate sa atin, o kung minsan iniidolo natin, o kaya yung mga kinakain natin na parang bago o kaya dati na sa atin. Nandito lahat yan sa Bida Ka Ilocano Facebook page. So tara na, search na yan at i-like na! Ipay ko di Nabara Kablao ko, iti daytoy a Paskwa,